Lahat magsabi ng Praise the Lord. Minsan pa pong palakpakan po natin ating pinakamamalas ng Praise God. Muti ba lahat ng pinagwatas sa pagpuri, paglalat ay pagdadakilay sa ating pinakamamalapang Jesus. Double honor. Dubli paggalang mo sa Pastor Willie Estrada Almeida sa mga pag-aalala, hinuunturo, tingin San Pastor Lina Sanbertian whole family of Almeida children, maging sa ating mga beloved elders, ating mga beloved workers in Praise God, at sa lahat po maminamahal ng ating mga kapatiran dati anon baguan in Praise God, at sa lahat po maminamahal ng nanonood po, maminamahal ng ating live webcast, maminamahal maging sa YouTube, maging sa Facebook page, maminamahal. Magandang Luzon, Visayas, Mindanao, hanggang sa ibayang dagat, magandang oras po dyan. In Praise God, at magandang gabi na po sa mga oras na mahal, lalo sa ating mga kapitbahay na nakakarinig na tinig ito, magandang gabi na po in Praise God, na tayo maminamahal, muli maminamahal, magsasagawa ng ating pag-overnight, na may hiniling ko po sa lahat ng ating mga kapatid na rin nakabihis na maminamahal, na tayo magkatipon-tipon na sa kalagitnaan. Praise God. At tayo na po yung mag-umpisa na sa ating balgawin mga ngunit bago tayo mag-umpisa maminamahal, bumasa tayo lang mga talata maminamahal. Dito po mayroon sa mga Hebrew, Gs 25, nasabi rito na lagi nating binabasa ito maminamahal upang hindi natin makaligtaan o makalimutan ang tagubilin ng ating pinakamamalapay. Si Presgan, nasabi rito ang ganito po pagkasabi maminamahal sa Hebrew Gs 25, na huwag natin pabayaan ang ating pagkakatipunagay na ugali ng iba, kundi magkakaralan sa isa't isa, lalo kung mamalas na malapit na ang araw. Praise God, na talaga na rin maminamahal, na alam natin maminamahal, na pagulo ng pagulo maminamahal, yung ating mundo na ating ginagalawan. Praise God, na maminamahal na iba't iba, maminamahal na gawa ng kaaway, maminamahal, pagkatapos ng lindol, yung nasusunog ng mga kabundukan, nasusunog ng kabahayan. Praise God. Pagkatapos naman ng nasusunog maminamahal, ngayon na naman, meron na naman maminamahal, praise God, panibagong maminamahal na pandemya na ginagawa ng kaaway, na talagang nariyan maminamahal, ay talagang sabi ko nga maminamahal, ay pagulo ng ating ginagalawang mundong ito. Praise God, kaya kinakailangan maminamahal tayo po, maminamahal ay sabi nga lagi tayong maminamahal na dumalo dahil dito maminamahal, dito tayo pagpapalain, dito tayo bibigyan ng kapangyarihan ng ating pinakamamalapay Jesus upang mapaglabanan lahat ng gawa ng kaaway. Lahat magsabi ng Amen. Lahat magsabi ng Praise the Lord. And praise God, sa mga oras na maminamahal, habang hinintay po natin mga kapatiran, praise God, tayo po na mag-umpisa na mayroon bago tayo mag-umpisa maminamahal, magkaisa tayong manalangin maminamahal, na nayara maminamahal na tayo magkaisang manalangin upang patnubayan sa bayan tayo, gabayan tayo ng ating pinakamamalapay sa lahat ng isasagawa sa kanyang banalubasan. Pero sa mga oras na maminamahal, tayo po tumayo maminamahal. Igalang po natin ang salita ng ating pinakamamalapay sa Praise God, na nayara tayo tumayo maminamahal, na tayo maminamahal ay magtaas ng ating mga kamay bilang patandang pagsuko sa ating pinakamamahal. Sa ating manalangin, hallelujah. Dakilang mapagpala po ng mga Diyos, makapresela sa pangalan ng Jesus, narito kami, haloy nagpupuri, nagpapasalamat sa lahat po maminamahal na aming mga kapatiran na rin, hallelujah, na narito maminamahal na kami pinagkatipon-tipon mo, pinag-ingatan mo kami, hallelujah, sa iyong paglalakbay, pinarating na malhati sa Wilgawain. Salamat po, pinakamamalapay Jesus. Minsan pa sa mga orso, kami po ay nagkakaisa, nagsama-sama, nakatipon-tipon, na humining habag, kapatawaran sa iyong pagkukulang pagkakamali. Sa mo kami nangasumpungan, nagkulang, nagkasala, bawat sa amin, patawarin mo kami, pinakamamalapay sa hallelujah. Hugasan mo kami ng iyong dugo na umagos din sa cross ng Kalbaryo. Minsan pa sa mga orso, sa unat panalangin namin ginagalang Malapastor Willie Estrada Almeida, narin lang isang buong bayo kitong balgawain sa iyong pag-uumpisa, sa iyong pag-MC, opening prayer, pag-awit ang mga po solemn song, narin ibus mo po ay yung matamis wala presensya sa aming kaligitnaan at minsan pa malpasalila sa mga buhay matutulong mga kapatiran, awitin ng mga different choir at sa mga alay na kanilang iaalay mga awitin. Praise God, minsan ka bang kumilos sa aming kaligitnaan, malabas halilya. Sa ibigay ito, isusin ng pagpapala, bigyan mo kami ng puso may katapatan, malabas halilya. Lalo tigit ang pangangaral, ang salita na rin, halilya. Kailangan ng aming mga kaluluwa, ang pagkain ng
nagugutom namin mga kaluluwa. Malamang salamat. Minsan pa kung paano kami inangatang pinarating malhati sa Balgawan. Ganun din po sa lahat pa ng mga kapatiran na riyan naglalakbay patungo sa Balgawan, Luzon, Visayas, Mindanao, sa ibayang dagat na nagdadaos ng overnight prayer. Minsan pakaingatan mo po lahat ng iyong mga anak parating malhati at sama-sama po rin sinasaway lahat ng uri gawa ng kaway hadlang sa pagdalo ng aming mga kapatiran na sa una pala Pastor Evanyo Kasal. In Jesus' name. Lahat magsabi ng praise the Lord. And praise God sa mga oras na minamahal, bago tayo mamilang mag-awit ng mga malumanay na awitin, masayang awitin, praise God, tayo mawit ng isang malumanay na awitin sa pinakamalap si praise God. Hallelujah. Cube G. As we gather in His Spirit, Word within us, as we gather in, we glorify Your name, knowing well that my heart begins to worship, will be blessed because we came here. Will be blessed because we came. As we gather, may Your Spirit work within us. As we gather, may we glorify Your name, knowing well that my heart begin to worship, will be blessed because we came. Will be blessed because we came. As we gather, may Your Spirit work within us. As we gather, may we glorify Your name, knowing well that my heart begin to worship, will be blessed because we came. Will be blessed because we came. The steadfast love of the Lord never ceases. His mercies never come to an end. They're new every morning, new every morning. Great is Thy faithfulness, O Lord. Great is Thy faithfulness. Kung sa ngalan mo kami magsama-sama, kumikilos ka sa aming pagsama, at sa aming pagdalo'y pagpapalain ang mga buhay namin, ang mga buhay namin. Pag-ibig ng Diyos ay di nagmamahalin, biyaya niya ay hindi nagwawakas, at ito'y laging bago sa bawat
dumaga ang katapatan mo, O Diyos. Dakila sa lahat, ibilang Diyos ay di namamali. Biyaya niya ay hindi nagwawakas, at ito'y nagbago sa bawat umaga. Ang katapatan mo, O Diyos, dakila sa lahat, dakila sa lahat, dakila sa lahat. Ang puso ko masaya pagkasama ko kay sa Diyos umiibig. Puso ko'y masaya kasama ko kay Diyos umiibig. Kahit papas na kanyang danawin, ang Diyos ang pinupuri na ko'y masaya kasama ko kay. Tanging sa Diyos ay umiibig ang puso pagkasama sa Diyos umiibig. Puso ko'y masaya pagkasama sa Diyos umiibig. Kahit hapamasdan ng kanyang tanawin, ang Diyos ang pinupuri na ko'y masaya kasama ko kay. Tanging sa Diyos ay umiibig ang pag-ibig na banal na nagbubuhat sa Diyos. Ang sa puso natin ay nagbubuklod, dahil naranasan natin na ang kay Kristo'y manali. Sa papilya ng Diyos ay napalapit. Ang puso ko'y masaya pagkasama ko. Diyos umiibig, puso ko'y masaya kasama ko kay Diyos umiibig. Kahit napamasdan niyang tanawin, ang isang pinupuri natin, o ako'y masaya pagkasama ko kay. Tanging sa Diyos ay umiibig, araw ay nalalapit at tayo ay dadalhin sa lagi tunay na tahanan natin. Ating nang makakapiling ang naunang pumanaw, upang di na muli pang magkahiwalay. Ang puso ko'y masaya kasama ko kay Diyos umiibig. Puso ko'y masaya kasama ko kay Diyos umiibig. Ay ang pamasdan ng kanyang tanawin, ang Diyos ang pinupuri natin, o ako'y masaya kasama ko kay. Ang sa Diyos ay umiibig, ang pag-ibig na banal na nagbubuhat sa Diyos. Ang sa puso natin ay nagbubuklod, dahil naranasan natin
sa pamilya ng Diyos ay napalapit. Ang puso ko'y masaya pagkasama ko. Diyos umiibig, puso ko'y masaya pagkasama ko. Diyos umiibig, kahit ang pagmasdan ng kanyang tanawin. Ang Diyos ang pinupurin natin, o ako'y masaya pagsama ko kayo. Ang sa Diyos ay umiibig, araw ay nalalapit, at tayo ay dadalhin sa langit tunay na tahanan natin. Ating nang makakapiling ang naunang pumanaw, upang di na muli pang magkahiwalay. Ang puso ko'y masaya pagkasama ko sa Diyos umiibig. Puso ko'y masaya kasama ko sa Diyos umiibig. Ay nang pangmasdan ng kanyang tanawin. Ang isang pinupunin na ako'y masaya magsama ko kayo. Nang sa Diyos ay umiibig, isipin mo ito'y kamangmangan. Hindi ako nahihiya, nasala ko kay Kristo, pinahugasan sa Diyos karapatan panlaan. O ipinanganak na nga ako muli, si Jesus sa aking lumubos. Ipinanganak na nga ako muli, ngayon yan ang nahinao ng Diyos. May lalaki na lumapit kay Jesus, nagulong ang isip niya. Haniya guro, nagbuhat ka na sa Diyos. Kay Kristo ay nanalig siya. O ipinanganak na nga ako muli, kasi Jesus sa akin lumubos. O ipinanganak na nga ako muli, ngayon anak na rin ako ng Diyos. May lalaki na lumapit kay Jesus, nagulong ang isip niya. Haniya guro, nagbuhat ka na sa Diyos. Kay Kristo ay nanalig siya. Huwag pinanganak na ako muli, kasi Jesus sa akin lumubos. Huwag pinanganak na ako muli, ngayon anak na rin ako ng Diyos. Isipin mo ito'y kamangmangan. Hindi ako
nahihiya. Sala ko kay Kristo pinahugasan, sa Diyos karapatan paglaan. Huwag pinagtatandaan ako muli, Jose Jesus sa akin lumubos. Ako uli, iwinak na rin ako ng Diyos. Meron akong nakilala, isang tunay na kaibigan. Ako'y kanyang minamahal, inalay sa kalungkutan. Pumasok siya sa puso ko, binago niya ang buhay ko. Ngayon ko lang natagpuan, tunay na kaibigan ko. Ikaw ba'y naghahanap ng tunay na pagmamahal? Kay Jesus lang matatagpuan. Pag-ibig ay walang hanggan, pumasok siya sa puso ko, binago niya ang buhay ko. Ngayon ko lang natagpuan ang tunay na kaibigan ko. Meron akong nakilala, isang tunay na kaibigan. Ako'y kanyang minamahal, hinalin sa kalungkutan. Pumasok siya sa puso ko, binago niya ang buhay ko. Ngayon ko lang natagpuan ang tunay na kaibigan ko. Ikaw ba'y naghahanap ng tunay na pagmamahal? Kay Jesus lang matatagpuan. Pag-ibig ay walang hanggan, pumasok siya sa puso ko, binago niya ang buhay ko. Ngayon ko lang natagpuan ang tunay na kaibigan ko. Ikaw ba'y naghahanap ng tunay na pagmamahal? Kay Jesus lang matatagpuan. Pag-ibig ay walang hanggan, pumasok siya sa puso ko, binago niya ang buhay ko. Ngayon ko lang natagpuan tunay na kaibigan ko. Meron akong nakilala, isang tunay na kaibigan. Ako'y kanyang minamahal, hinalin sa kalungkutan. Pumasok siya sa puso ko, binago niya ang buhay ko. Ngayon ko lang natagpuan ang tunay na kaibigan ko. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos lamang. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos. Ito ang pag-ibig, tunay na pag-ibig, ang kanyang anak binigay. Namatay dahil sa ating kasalanan. Ito ang tunay na pag-ibig. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig ay nagmumula
Diyos lamang. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos. Ako ang umibig ng mahal ng tapat at laging nasa isip gawin araw. Si Jesus, alam kong mahal niya ako at mahal ko rin siya, at laging kay nais ng presensya. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos lamang. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos lamang. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos. Kung ikaw ay nalilito, di alam kung paano ka payapaan, matanong lumapit ka lang kay Kristo. Ibibigay sa iyo ngayon, sabihin mo, tinatanggapin na Jesus, nagkapaligtasan para ako. At tanging ikaw lamang ang Diyos, ay tinanggal harawan at darama. Kapayapaan ay nasa iyo, nakamtan mo ang biyaya sa Haring Kristo dakila. Ngayon sabihin mo, tinanggapin ka, Jesus, nagkapaligtasan para ako. At tanging ikaw lamang ang Diyos, meron pa bang ibig na magbibigay sa iyo ng kapayapaan sa buhay, kundi si Jesus ang tunay na sa iyo'y magkapagbibigay. Ngayon sabihin mo, tinanggap kita, Jesus, nagkapaligtasan para ako. At tanging ikaw lamang ang Diyos. Kung ikaw ay nandito, di alam kung paano kapayapaan ay lumapit ka lang kay Kristo. Hiling mo ang ibibigay sa iyo. Ngayon sabihin mo, tinanggap kita, Jesus, nagkapaligtasan para ako. At tanging ikaw lang ang Diyos, ngayon iyong tinanggap. Ano ang nadarama, kapayapaan ay nasa iyo, nagkamtan mo ang biyaya sa Haring Kristo dakila. Ngayon sabihin mo, tinanggap kita, Jesus, nagkapaligtasan para
ako. At dahil ikaw lamang ang Diyos, kung nais mong makamtan tunay na pagmamahal, Jesus, pumatang nagtuwang pagkat siya ang tunay na nagmamahal. Sino bang hihigit sa Kanya? Wala na, pagkat siya ang namahal upang ikaw ay mabigyan ng walang hanggang kalayaan. Kung ikaw ay bigo, ay huwag mong kalilimutan, si Jesus lang ang iyong malalapitan. Pagkat siya ang tunay na nagmamahal, sino bang hihigit sa Kanya? Wala na, pagkat siya ang namagay upang ikaw ay mabigyan ng walang hanggang kalayaan. Kung nais mong mag-iwan ng magandang halimbawa, palagi ang tumingin kay Jesus, pagkat siya ang tunay na nagmamahal. Sino bang hihigit sa Kanya? Wala na, pagkat siya ang namahal upang ikaw ay mabigyan ng walang hanggang kalayaan. Nang ako ay malayo pa sa'yo, di alam kung saan ang tungo. Isipan ay laging litong-lito. Diyos, ikaw nga ba ay dulo? Landas ko ay nasa kadiliman, dinihan ang nilalabanan. Hirap at lungkot ay laging pasan, tila ba wala nang hanggan sa loob ng si Kristo aking natagpuan. Lahat ng hirap ay naparang, buhay ko'y dati binago niya tunay. O Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. At ngayon di ako'y dasal. Buhay ko si Kristo ang may hawak. Liwanag niya nanglaw sa aking landas. Pag-ibig niya lahing namamalaso. Nang si Kristo aking natagpuan, lahat ng hirap ay naparang, buhay ko'y dati binago niya tunay. O Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. Nang si Kristo'y aking natagpuan, lahat ng hirap ay naparang, buhay ko'y dati binago niya tunay. O Kristo, salamat sa iyong pagmamahal.
Di alam kung saan ang tunay. Isipan ay laging lipuno. Diyos ikaw na may tunay. Landas ko ay sa kadiliman. Diriyan ang nilalakasan. Hirap at lungkot ay langasan. Di lamang katapusan ko. At si Kristo'y aking natagpuan. Lahat ng hirap ay naparang. Buhay ko'y dati binago niyang tulad. O Kristo's, salamat sa iyong pagmamahal. Nang si Kristo'y aking natagpuan. Lahat ng hirap ay naparang. Buhay ko'y dati binago niyang tulad. O Kristo's, salamat. O Kristo's, salamat. O Kristo's, salamat sa iyong pagmamahal. I'll just keep trusting now as I walk alone. I'll just keep trusting now. Forgive me some. The song louder can stop. Whatever be well. I'll just keep trusting now. He would never fail. He's a faithful friend. That's a faithful friend. I can count on you till the very end. Good song louder can stop. Whatever be well. I'll just keep trusting now. He would never fail. And he's a faithful friend. That's a faithful friend. I can count on you to the very end. Good song louder can sound. Whatever be well. I'll just keep trusting now. He would never fail. I'll just keep trusting my Lord as I walk alone. I'll just keep trusting my Lord, working on the song. The song louder can sound. Oh, whatever be well. I'll just keep trusting my Lord. He would never fail. And it's a faithful friend. That's a faithful friend. I can count on you to the very end. Good song louder can stop. Oh, the heavenly prayer. I'll just keep trusting my Lord. He will never fail. It's a faithful friend. Such a faithful friend. I can count on you to the very end. Good song louder can stop. Oh, the heavenly prayer. I'll just keep trusting my Lord. He will never fail. I'll just keep trusting my Lord as I walk alone. I'll just keep trusting my Lord. Forgive me some. Good song louder can stop. Oh, the heavenly prayer. I'll just keep trusting my Lord. He would never fail.
That is the faithful friend. That is the faithful friend. I can count on Him to the very end. Good song louder against love. Oh, the heavenly realm. I'll just keep trusting my Lord. He would never fail. Kay Kristo'y pananalig sa habang panahon. Kay Kristo'y mananalig kahit kailan, kahit kailan. Mag-iliw ang kalangitan, Kristo'y mananalig, hindi magbabago. Pananalig siya, ang kaibigan ko. Pagtiwala siya ng buong puso, kahit bumagyo pa man o magdilim ang kalangitan. Kahit Kristo'y mananalig, hindi magbabago. Panaligan siya, kaibigan ko. Pagtiwalaan siya ng buong puso, kahit bumagyo pa man o magdilim ang kalangitan. Kay Kristo'y mananalig, hindi magbabago. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love Him more and more. But Jesus saves and gives me, and it's the one I'll live for. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love Him more and more. But Jesus saves and heals me, and it's the one I'm living for. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love Him more and more. But Jesus saves and heals me, and it's the one I'm living for. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Walking with Jesus, walking every day, walking all the way. Walking with Jesus, walking with Jesus alone. Walking in the sunlight, walking in the shadow, walking every day, walking all the way. Walking with Jesus, walking with Jesus alone. Once I was lost and sin, I have a peace with Him to save my weary soul. I know that but Jesus came to me, and by His grace I'm free. Oh, now it's different. Oh, so different now. It's different now. Since saved my soul, it's different now. By His blood and more, Satan tempted me, but Jesus rescued me. Oh, now it's different. Oh, so different now. I live for Jesus day after day. I live for Jesus who come one me. That sweet Holy Spirit, well, I will
Highway waters, Jesus, they are floating. The loving kindness is better than love. The loving kindness is better than love. Mountains shall praise thee, that's will outlast thee. The loving kindness is better than life. I'll leave my hands up, hold to thy hand. I'll leave my hands up, hold to thy hand. Mountains shall praise thee, that's will outlast thee. Leave my hands up, hold to thy name. Oh Jesus, the joy of living is everything to me. I will lose the cold and sweet, and her will is our home. He is the joy of living, it's everything to me. Jesus, the joy of living, it's everything to me. Oh, Jesus, the joy of living, it's everything to me. I will do a sickle pass, everyone is our home. He's the joy of living, he's everything to me. Jesus is the joy of living, he's everything to me. Oh, Jesus is the joy of living, he's everything to me. I will do a sickle pass me, and the world is our home. He is the joy of living, he's everything to me. Jesus is the joy of living, he's everything to me. As for me, I will behold thy face and righteousness, will be satisfied with all with life. I want to be just like you, my Lord. As for me, I will behold thy face. As for me, I will behold face and righteousness, will be satisfied with all with lies. I want to be just like you, my Lord. As for me, I will behold thy face. As for me, I will behold thy face and righteousness. I will be satisfied with all with lies. I want to be just like you, dear Lord. As for me, I will behold thy face. Aming Diyos, inasa ang mukha mo'y mapagmasdan. Pagising ko sana, ikaw sa piling ang nais ko ay matulad sa'yo, Diyos, sa kabanalan mo. Aming Diyos, inasa mukha mo'y mapagmasdan. Pagising ko sana, ikaw sa kapiling ang nais ko ay matulad sa'yo, Diyos, sa kabanalan mo. And to thee, O Lord, oh, leave on my soul. And to thee, O Lord, oh, leave on my soul. Yes, oh my God, I ransom thee.
Oh, let me not be ashamed, let my enemies triumph over me. Yell in the night way, oh, dear be ashamed. Yell in the night way, oh, dear be ashamed. Yes, oh my God, I do answer thee. Oh, let me not be ashamed, let my enemies triumph over me. Thou ways, oh Lord, teach me thy paths, thy paths so long. Yes, oh my God, I do answer thee. Let me not be ashamed, let my enemies triumph over me. Remember now that sins of my youth. Remember now that sins of my youth. Yes, oh my God, I hear answer thee. Let me not be ashamed, let my enemies triumph over me. And to thee, O Lord, oh, leave, oh, my soul. And to thee, O Lord, oh, leave, oh, my soul. Yes, oh, my God, I hear answer thee. Let me not be ashamed, let my enemies triumph over me. Oh, great is the Lord, and is greatly to be praised, and the city over God in a mountain of His holiness, beautiful celebration, the joy of God who heard. The Zion, the sign of the door of the city, oh, the great King. Is no sign, the sign of the door of the city, oh, the great King. Oh, great is the Lord, and is greatly to be praised. And the city overcome, in the mountain of His holiness, beautiful celebration, the joy of God who heard. He's the Zion, the sign of the door of the city, oh, the great King. He's the sign of the door of the city, oh, the great King. Blessed be the Lord God, the God of Israel. Blessed be the Lord God, the God of Israel. Only do it wondrous things, who only do it wondrous. And blessed be His glorious name forever. And let who work with me, with His glory. Amen, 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 amen. Blessed be the Lord God, the God of Israel. Blessed be the Lord God, the God of Israel. Only do it wondrous things, only do it wondrous things. Let blessed be His glorious name forever. And let who work with His glory. Amen, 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 amen. Evil to my words, oh Lord. Consider my meditation, hearken to the voice of my cry. My King and my God, pray to Thee
will I pray? My voice shall thou heed her morning. You, Lord, heed upon him. Will I break my firm hand to thee, and we look up, evil to my words, oh Lord. Consider my meditation, hearken to the voice of my cry. My King and my God, perhaps to thee will I pray. My voice shall know heed the morning. To Lord, heed the morning, will I break my friend, and to thee and will look out. Come, let us worship and bow down. Let us kneel before the Lord our God, the Maker. Let us worship. Come, let us worship and bow down. Let us kneel before the Lord our God, who made us. For He is our God, and we are the people of His pasture, and the sheep of His hand. Just a sheep of His hand. Oh, how I love you, how I adore my friend, my sunshine, my only Lord, the great Creator, became my Savior, and all that's fullness will let it. Oh, how I love you, how I adore my friend, my sunshine, my only Lord, the great Creator, became my Savior, and all that's fullness will let it out. Promise, Lord, we have a living story. My God, oh Savior's King, and Jesus His name. Born in a manger, who sold us through angel, and model soldiers and now, holy, oh how I love you, how I adore you, my friend, my sunshine, my only Lord, the great Creator, became my Savior, and all that's fullness will ever be. Created me and me, oh hallelujah. Carry your right spirit, read and read. Created me and me, oh hallelujah. Carry your right spirit, read and read. Oh, casting not away from thy presence, O Lord, and taking not the Holy Spirit from me. Restore how to be that joy about salvation, and with your right spirit, read and read. Created me and me in our heart, oh yeah.
can renew our spirit within me. Creating me and me. Oh, hallelujah. Can renew our spirit within me. Who can steal out away from thy presence so long and take the light of Holy Spirit from me? Restore unto me the joy of my salvation. Your spirit within me. Isang pusong papa ang sa'kin ay likay. Binigyan mo isang pagdamdamin. Isang pusong papa ang sa'kin ay likay. Binigyan mo isang pagdamdamin. Ang siyong harapan, huwag mo akong paalisin. Ang Spiritong Banal mamanghain sa'kin. Ang galang na tulod na iyong pagliligtas, ibalik mo ko at gawin mo tapat. Ang siyong harapan, huwag mo akong paalisin. Ang Spiritong Banal mamanghain sa'kin. Ang galang na dulot ng iyong pagliligtas, ibalik mo ko, gawin mo tapat. Noong nag-iisa, buhay ko'y magulo, walang umaalalay, walang gumagabay. Hirap at suliranin ang aking daglan. Sinikap kong lutasin ko bihong tunay. Ngayon kasama ka, buhay ko'y kumanda. Binigyan mo ng kulay, pinuspos ng pag-asa. Hirap at suliranin dumating sa buhay. Jesus, ikaw ang nagbibig ng sigla. Binigyan mo ako ng awit, awit na buhay. At ang lupa iyong pinawit. Kaya't ang awit kong ito'y alay sa'yo. Binigyan mo ako ng awit, awit na pag-asa, ng pag-ibig, ng pagpupuri. Pasasalamat sa pag-ibig mo, o aking Jesus. Puso ko'y sumaya, lungkot ay naglaho. Binigyan mong katiyakan itong aking buhay. Hirap at suliranin dumating sa buhay. Jesus, ikaw ang nagbibigay ng gabay. Binigyan mo ako ng awit, awit na buhay. At ang lupa iyong pinawit. Kaya't ang awit kong ito alay sa'yo. Binigyan mo ako ng awit, awit na pag-asa, ng pag-ibig, ng pagpupuri. Pasasalamat sa pag-ibig mo, o aking Jesus.
nag-iisa. Buhay ko'y magulo, walang umaalalay, walang gumagaba. Hirap ang suliranin ang aking tanlan. Sinikap kong lutasin ngunit bigong buhay. Ngayon kasama ka, buhay ko'y gumanda. Binigyan mo ng kulay, binuspos ng pag-asa. Hirap ang suliranin dumating sa buhay. Jesus, ikaw ang nagbibigay ng sigla. Binigyan mo ako ng awit, awit ng buhay. At ang lupa iyong pinawit, kaya't ang awit kong ito alay sa'yo. Binigyan mo ako ng awit, awit ng pag-asa, ng pag-ibig, ng pagpupuri. Pasasalamat sa pag-ibig mo, o aking Jesus. Napakahuli mo sa akin, hindi ko maunawaan ang lawak ng pag-ibig mo. Hilang pasasalamat ang iahagod sa'yo. Minsan ako'y nalulungkot, nadarama natatakot sa aking paglalakbay. Ngunit ang pag-ibig mo kailan may laging tapat. Dakilang pasasalamat ang iahagod. Karapat-dapat kang purihin, purihin ka o Diyos. Walang kasing dakila ang pag-ibig mo, Diyos. Para sa iyo ang aking awitin. Buhay ko dati-dati puro ng tulog. Hindi alam ang pinatulan, lalo higit ang patutunguhan. Subalit ang nakilala kita na ang katotohanan ng buhay. Ano pa ang aking hahanapin? Lahat ay iyong ibigay, matulot mo'y masaganang buhay. Dakilang pasasalamat ang iyahandog kultura. Dakilang pasasalamat ang iyahandog. Karapat-dapat kang purihin, purihin ka o Diyos. Walang kasing dahilan pag-ibig mo, Diyos. Para sa iyo ang aking awitin. Dakilang pasasalamat ang iahanggon. Karapat-dapat kang purihin, purihin ka o Diyos. Walang kasing dakilan pag-ibig mo, Diyos. Para sa iyo ang aking awitin. Di ko man maunawaan ang iyong kabutihan. Ang puso ko'y nagagalang at di ko ito mahihayag. Oh, ikaw lamang ang tanging kagalakan. At ngayon
ako'y natutong umawit ng pasasalamat sa Diyos na tagapagligtas. Ikaw lamang ang ibigin at paglilingkuran ng tapat. Dakilang pasasalamat ang ihahandog. Narapat-dapat lang purihin Ikaw, Diyos. Walang kasing dahilan pag-ibig mo, Diyos. Para sa iyo ang aking awitin. Dakilang pasasalamat ang ihahandog. Narapat-dapat kang purihin Ikaw, Diyos. Walang kasing dahilan pag-ibig mo, Diyos. Para sa iyo ang aking awitin. Hindi dapat sasayang ang lahat ng kapangkuran. Ato ay hirang luluha. Papahirin niya ang luha sa ating mga mata. Huwag kay labing ng mangyayari at buong makihuli. Kaya siya yun ang kapilin. At sa araw niyo siya'y magkapit. Sa araw niyo hinag mo ang langit ay ganda. Wasdan mo at naroon siyang liwanag kay ang lahat. Siya'y sisikat magpakailan. Sa araw niyo hinag mo ang langit na kay ganda. Wasdan mo at naroon siyang liwanag ng lahat. Siya'y sisikat magpakailanman. Hindi naman sasayang ang lahat ng napagunan. Ako ay hirang luluha. Papahirin niya ang luha sa ating mga mata. Kung kay lapit ng pangyayari at buong makihuli. Kaya siya yun ang kapilin. At sa araw niyon siya'y magkapit. Sa araw niyon hinag mo ang langit ay ganda. Wasdan mo at naroon siyang liwanag niya ng lahat. Siya'y sisikat magpakailanman. Sa araw niyon hinag mo ang langit na kay ganda. Wasdan mo at naroon siyang liwanag niya ng lahat. Siya'y sisikat magpakailanman.
O purihin ka, purihin ka, Panginoong Jesus. Hindi ako magsasawa sa pagpupuri, hindi ako mapapago. Purihin ka, purihin ka, Panginoong Jesus. Hindi ako magsasawa sa pagpupuri, hindi kami mapapago. Gumawa ka ng himala, mga sakit pinagaling, nagugulo, pinakain, mga pilay pinalagan, nakakita ang mga ulan, masasamang espiritu pinalayas. Purihin ka, purihin ka, Panginoong Jesus. Hindi kami magsasawa sa pagpupuri, hindi kami mapapago. O purihin ka, purihin ka, Panginoong Jesus. Hindi kami magsasawa sa pagpupuri, di kami mapapago. Tayong lahat ay binuhos sa kasalanan, nilinis, bagong buhay ibinihis. Kami yung pinagpala pagkat kami nagtiwala sa salita mo, aming Diyos na dakilan. Kaya purihin ka, purihin ka, Panginoong Jesus. Hindi kami magsasawa sa pagpupuri, di kami mapapago. Kaya purihin ka, purihin ka, Panginoong Jesus. Hindi kami magsasawa sa pagpupuri, di kami mapapago. Gumawa ka ng himala, mga sakit pinagaling, nagugutom, pinakain, mga pilay pinalagan, nakakita ang mga bulan, masasamang espiritu pinalaya. Kaya purihin ka, purihin ka, Panginoong Jesus. Hindi kami magsasawa sa pagpupuri, di kami mapapago. O purihin ka, purihin ka, Panginoong Jesus. Di kami magsasawa sa pagpupuri, di kami mapapago. Magagawa din o ang lahat alang-alang sa Panginoong Jesus. Isang bagay na di magagawa, di magagawa magsama. At kung tayo'y magsama-sama, hiwag sinabi ng problema. Isang magandang kinabukasan sa buhay na wala kang magagawa. Din ang lahat ng bagay alang-alang sa Panginoon. Isang bagay na di magagawa magsama. At kung tayo'y magsama-sama, hiwag sinabi ng problema. Isang magandang kinabukasan sa buhay na wala kang magagawa. Din ang lahat ng bagay alang-alang sa Panginoong Jesus. Isang bagay na di magagawa,
di magagawan magsa. At kung tayo'y magsama-sama, iwaksin natin ang problema. Isang magandang kinabukasan sa buhay na walang hanggan. O di ba Diyos ay buhay, di ba Diyos ay buhay, o di ba Diyos ay buhay, nagkaramang sa buong katawan. O di ba Diyos ay buhay, di ba Diyos ay buhay, di ba Diyos ay buhay, nagkaramang sa buong katawan. Nagkaramang sa kamay, nagkaramang sa isip, nagkaramang sa puso, nagkaramang sa buong katawan. O di ba Diyos ay buhay, di ba Diyos ay buhay, di ba Diyos ay nagkaramang sa buong katawan. Di ba Diyos ay buhay, di ba Diyos ay buhay, di ba Diyos ay nagkaramang sa buong katawan. Nagkaramang sa kamay, nagkaramang sa isip, nagkaramang sa puso, nagkaramang sa buong katawan. Di ba Diyos ay buhay, di ba Diyos ay buhay, di ba Diyos ay buhay, nagkaramang sa buong katawan. May kagalakan sa aking puso, may kagalakan sa aking puso. Pag wala nang tanggapin ko si Jesucristo, may kagalakan sa aking puso. May kagalakan sa aking puso, may kagalakan sa aking puso. Pag wala nang tanggapin ko si Jesucristo, may kagalakan sa aking puso. Ang aking puso ay may kagalakan sa paglilingkod sa ating Panginoon Jesus. Kagalakan, nag-aawitan sa kamang-kamang kaniyang gawa. Sinangakong babalik dito upang tayo kukunin niya, dadalhin niya sa kaharian, sa kalangitan, doon sa buhay na walang hanggan. Ang aking puso ay may kagalakan sa paglilingkod sa ating Panginoong Jesus. May kagalakan, nag-aawitan sa kamang-kamang kaniyang gawa. Sinangakong babalik dito pang tayo kukunin niya, dadalhin niya sa kaharian, sa kalangitan, doon sa buhay na walang hanggan. Ang aking puso ay may kagalakan sa paglilingkod sa ating Panginoong Jesus. May kagalakan, nag-aawitan sa kamang-kamang kaniyang gawa. Sinangakong babalik dito upang tayo kukunin niya, dadalhin sa kaharian, sa kalangitan, doon sa buhay na walang hanggan. Ang aking puso ay may kagalakan sa paglilingkod sa ating Panginoon. May kagalakan, nag-aawitan sa kamang-kamang kaniyang gawa. Sinangakong babalik dito upang tayo kukunin niya, dadalhin niya sa kaharian, sa kalangitan, doon sa buhay na walang hanggan. Si Jesus ay di nagbabago, di nagbabago, di nagbabago. Si Jesus ay di nagbabago, walang man magpakailan pa man. Oh, hallelujah, hallelujah, oh, hallelujah, oh, hallelujah, hallelujah, oh, hallelujah. Jesus ay tagapagligtas, tagapagligtas, tagapagligtas. Jesus ay tagapagligtas, araman, magpakailan pa man. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Yes, ay di nagbabago, di nagbabago, di nagbabago.
Jesus ay di nagbabago, alam magpakailanman. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Ang araw na ito ay gawa ng Diyos. Tayo'y magsiya at purihin siya. Ang araw na ito ay gawa ng Diyos. Tayo'y magsiya at purihin siya. Ang araw na ito ay gawa ng Diyos. Ang gabi na ito ay gawa ng Diyos, Tayo'y magsiya at purihin. Ang gabi na ito ay gawa ng Diyos, Tayo'y magsiya at purihin siya. Ang gabi na ito ay gawa ng Diyos. Lakad wag uurong, si Jesus ang siyang katulong. Lakad wag lumigo, tagumpay ay mayroon. Lakad wag uurong, si Jesus ang siyang katulong. Lakad wag lumigo, tagumpay ay mayroon. Dinig ang magawitan, siyang narinig kawal ng katotohanan. Siyang nananaig sa larangan ng digmaan. Watawat ay pag-ibig, hayop makisama. Lakad wag uurong, si Jesus ang siyang katulong. Lakad wag lumigon, tagumpay ay mayroon. Unang kalalakihan, siyang nangunguna sa lahat ng nangangaroon sa iglesia. Ang mga kabahihan, siyang pangalawa, hayot makisama. Lutag, hallelujah. Lakad wag lumurong, si Jesus ang siyang katulong. Lakad wag lumigon, tagumpay ay mayroon. Lakad wag lumurong, si Jesus ang siyang katulong. Lakad wag lumigon, tagumpay ay mayroon. Dinig ang pag-awitan, siyang katotohanan, siyang sa larangan ng digmaan. Watawat ay pag-ibig, hayop makisama. Lakad wag lumurong, si Jesus ang siyang katulong. Lakad wag lumigon, tagumpay ay mayroon. We come to glorify His name, come to glorify His name. We come to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name. We come to praise Him, come to praise. We come to praise our coming King. We come to praise Him, come to praise. We come to praise our coming King. Oh glory, hallelujah, is the coming King. Oh Jesus Christ, the King of Kings. Oh glory, hallelujah, is the coming. Oh Jesus Christ, oh Lord, in the name of Jesus, in the name of Jesus, we have the sure victory. In the name of Jesus, in the name of Jesus, demons will have to flee far away. In the mighty name of Jesus, tell me who can stand before. In the mighty name of Jesus, we have the victory. Oh, victory, victory. Hallelujah, high praises give me glory, glory, hallelujah. He's all and for me. Well, I'm so glad I belong to Jesus. I'm so glad I belong to Jesus. So glad I belong to Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord, amen, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord.
Praise the Lord, amen, amen. Praise the Lord, amen. Hallelujah, praise the Lord. It's not by might, nor by power, by the Spirit, said the Lord. It's not by might, nor by power, by the Spirit, said the Lord. This mountain shall be removed. This mountain shall be removed. This mountain shall be removed. By the Spirit, said the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. Oh, praise the Lord. Praise His holy name. Praise the Lord. Praise His holy name. Praise the Lord. Praise His holy name. Oh, praise the Lord. Jesus must you go. Praise His holy name. Jesus must you go. Praise His holy name. Jesus must you go. Praise His holy name. Oh, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that's within me. Bless His holy name. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that's within me. To bless His holy name. To bless His holy name. Palakpakan po natin ng malakas ang ating mga lahat. Magsabi ng Praise the Lord! And praise God dito taas mo yung mahal. Ang pagpupuri mo yung masayang awitin sa ating pinakamahal pa si Praise God. At tayo dadako na sa ating mga malumay na awitin Praise God. At habang naghanda po ating beloved elder, ating beloved brother Alvin Reyes, Praise God, sa kanyang panguna po sa malumay na awitin Praise God. Tayo muna yung manalangin muli sa ating pinakamahal pa si Praise God. Dakila mo po ng mga Diyos ang Praise God. Minupupuri na papasalamat sa morso, hallelujah. Sa mga noon ng yung balang gawain, hallelujah. Maraming salamat po. Ginabayan mo kami, sinawam mo kami, hallelujah. Sa pagpupuri, hallelujah. Ngunit bangong lahat, narito kami, hallelujah. Muli, humingi ng habag kapataruan sa pagkukulang pagkakamali sa mo kami na sumpuan nagkasala, lalo na sa aming mga kawatiran na rin, hallelujah, na huli sa kanilang pagdating, patawarin mo po ang bawat isa amin, hallelujah. Pakalinisin mo kami ng, hallelujah, sa iyong banal harapan, hallelujah. Hugasan mo kami ng iyong dugo ng magusin sa krus ng Kalbaryo. Minsan pa, sa mga oras, hallelujah, sa pag-awitan po namin ng malumanay, nawitin, hallelujah, bilang daluyan ng iyong matamis sa banal na presensya. Samahan mo kami sa iyong pagpupuri, hallelujah, sa mga oras do, hallelujah, pangunahan mo po kami. Ikaw pong mauna sa amin, malapis, hallelujah. At minsan pa, pong dinadalangin, hallelujah, sa aming mga kapatiran na rin pa, hallelujah, naglalakbay, patungo sa iyong balang gawain, hallelujah, Luzon, Visayas, Mindanao, sa hibayong dagat na rin, nagdadaos po ng overnight prayer, ay yung mga kapatiran naglalakbay, pakaingatan po sa masama po ng sinasaway, lahat ng uri gawa ng kaaway, hadlang sa pagdalo ng aming mga kapatiran, at sa pagdama ng matamis sa blood pressure, sa una pa lang yung ganal mga Pastor Revenue Kasaut, in Jesus' name, hallelujah, praise the Lord, hallelujah. Sa moros na minamahal, ibinibigay po pagkakataon maminamahal sa ating beloved elder, ating beloved brother Alvin Reyes, ang pangunguna po sa pangawitan, maminang malumalag, awitin, praise God, hallelujah. Praise the Lord. Purihin po ang ating mong pinakamamahal na Jesus. God bless po sa ating beloved brother Janjan Aquino sa pangunguna po sa atin sa mga joyful songs. At patuloy po tayo mga minamahal magpuri sa ating pong pinakamamahal na Jesus. Amen.
salamat po, Panginoon. Ang tulad ko'y inibig mo, nilinis at inako mo lahat ng sala ko. Hindi ko kayang mabayaran ang iyong pagmamahal sa tulad kong dukha lamang. O Panginoon, gamitin mo ang buhay na hiram ko sa'yo bilang ganti sa kabutihan mo na aking natamo. Kaya ngayon aking laan ang panahon at kalakasan. Iniwan ang kalayawan dito sa libutan. Kung dumating man ang sandali na ako'y pupugin na kung sa iyong kaharian na siyang inilaan. Hindi ko kayang mabayaran ang iyong pagmamahal sa tulad kong dukha lamang. O Panginoon, gamitin mo ang buhay na hiram ko sa'yo bilang ganti sa kabutihan mo na aking natamo. Hindi ko kayang mabayaran ang iyong pagmamahal sa tulad kong dukha lamang. O Panginoon, Panginoon, gamitin mo ang buhay na hiram ko sa'yo bilang ganti sa kabutihan mo na aking
nang makilala ka. Sa lungkot ng nakaraan, ngayon naging masaya. Salamat po, Panginoon. Ang tulad ko'y inibig mo, nilinisan, inago mo lahat ng sala ko. Hindi ko kayang mabayaran ang iyong pagmamahal. Sa tulad kong dukha lamang, O Panginoon. Panginoon, gamitin mo ang buhay na hiram ko sa'yo bilang ganti sa kabutihan mo na aking natamo. Panginoon, gamitin mo ang buhay na hiram ko sa'yo bilang ganti sa kabutihan mo na aking natamo. Hindi ko kayang mabayaran ang iyong pagmamahal. Sa tulad ko, dukha lamang, O Panginoon. Panginoon, gamitin mo ang buhay na hiram ko sa'yo bilang ganti sa kabutihan mo na aking natamo. Hindi ko kayang mabayaran ang iyong pagmamahal. Sa tulad kong dukha lamang, O Panginoon. Panginoon, gamitin mo ang buhay na hiram ko sa'yo bilang ganti sa kabutihan mo na aking natamo. Hindi ang tagumpay mayaman na buhay, hindi katanyagan ang aking inaasal. Hindi ang biyaya o ang pagpapala, hindi lahat
katanyagan ang aking inaasam. Hindi ang biyaya o ang pagpapala, hindi lahat ito, pagkat Jesus, ikaw ang mahal ko. Mahal kita, Panginoon, mahal kita sa buhay ko ito. Oh, sa'yo lamang maglilingkod, sa'yo ako ay susunod, sa'yo Panginoon. Hindi karangyaan o kaalaman, hindi karangalan ang aking inaasam. Hindi ang biyaya o ang pagpapala, hindi lahat ito, pagkat Jesus, ikaw ang mahal ko. Mahal kita, Panginoon, mahal kita sa buhay kong ito. Oh, sa'yo lamang maglilingkod, sa'yo ako ay susunod. Mahal kita, Panginoon, mahal kita sa buhay kong ito. Oh, sa'yo lamang maglilingkod, sa'yo ako ay susunod, sa'yo Panginoon. Hindi ang tagumpay o yaman sa buhay, hindi katanyagan ang aking inaasam. Hindi ang biyaya o ang pagpapala, hindi lahat ito, pagkat Jesus, ikaw ang mahal ko. Mahal kita, Panginoon, mahal kita sa buhay ko ito. Oh, sa'yo lamang maglilingkod, sa'yo ako ay susunod. Mahal kita, Panginoon, mahal kita sa buhay ko ito. Oh, sa'yo lamang maglilingkod, sa'yo ako ay susunod, sa'yo Panginoon. Hindi karangyaan o kaalaman, hindi karangalan ang aking inaasam. Hindi ang biyaya o ang pagpapala, hindi lahat ito, pagkat Jesus, ikaw ang mahal ko. Mahal kita, Panginoon,
sa'yo lamang maglilingkod. Sa'yo ako ay susunod, sa'yo Panginoon. Walang dahilan upang iwanan ka. Kahit anong bigat ng pagsubok, sumisigla ang buhay ko, nagkakulay dahil sa'yo, di ko ipagpapalit kahit kanino pa. Walang dahilan upang balikan ko. Samantalang ligaya sa mundo, pag-ibig mo'y walang hanggan. Paano ko malilimutan? Sa'yo'y mananalig, sa'yo ay susunod. Walang ibang ligaya kundi ang pagkapiling ka. Dulot mo ay pag-asa, wala nang hahanapin pa. Sa piling ko'y ligtas Ng buhay, bakit pa ako lalayo? Nasa'yo na ang lahat, ikot sa aking mga hanap. Ika'y higit pa sa sapat, aking Panginoon sa buhay ko. Walang dahilan upang iwanan ka. Kahit anong bigat ng pagsubok, sumisigla ang buhay ko, nagkakulay dahil sa'yo, di ko ipagpapalit kahit kanino pa. Walang dahilan upang balikan ko ang pansamantalang ligaya sa mundo. Pag-ibig mo'y walang hanggan. Paano ko malilimutan? Sa'yo'y mananalig, sa'yo ay susunod. Walang ibang bigaya kundi ang makapiling ka. Dulot mo ay pag-asa, wala nang hahanapin pa. Sa piling mo'y ligtas ang buhay, bakit pa ako lalayo? Nasa'yo na ang lahat, tungkol sa aking mga hanap. Ika'y higit pa sa sapat, aking Panginoon sa buhay ko. Walang ibang ligaya kundi ang makapiling ka. Dulot mo ay pag-asa, wala nang hahanapin pa. sa piling ko'y Ligtas ang buhay, bakit ako lalayo? Nasa'yo na ang lahat, sa aking mga hanap. Ika'y higit pa sa sapat, aking Panginoon sa buhay ko. Hinahanap ko dahil katalakan ang tamis ng pag-ibig ko sa'yo noon. Nasasabi akong muli, sa puso ko'y maranasan. Ligayang dulot mo, Jesus, na walang kapantay.
Unang pag-ibig ko sa'yo ay di ko ipagpapalit. Ang manigas na paglilingkod ay di ko rin ipagkakain. Iyo ang puso ko ngayon sa'yo'y nagmamalik. Magmula ngayon hanggang doon sa langit. Unang pag-ibig ko sa Diyos ay di ko ipagpapalik. Ang manigas na paglilingkod ay di ko rin ipagkakain. Iyo ang puso ko ngayon sa'yo'y nagmamalik. Magmula ngayon hanggang doon sa langit. Hinahanap ko dating kagalakan, ang tamis ng pag-ibig ko sa'yo noon. Nasasabik akong muli, sa puso ko'y maranasan. Ligayang dulot mo, Jesus, na walang kapantay. Sa aking pag-iisa, naisip ko din na bakit ko nagawa ang magbago pa. Di ba sabi ko sa'yo noon, ikaw lang kasamang panahon. Mamahalin, sasambahin at paglilingkuran. Unang pag-ibig ko sa Diyos ay di ko ipagpapalit. Ang manigas na paglilingkod di ko rin ipagkakain. Iyo ang puso ko ngayon sa'yo'y nagkamali. Magmula ngayon hanggang doon sa langit. Unang pag-ibig ko sa Diyos ay di ko ipagpapalik. Ang manigas na paglilingkod ay di ko rin ipagkakain. Iyo ang puso ko ngayon sa'yo'y nagmamalik. Magmula ngayon hanggang doon sa langit. Unang pag-ibig ko sa Diyos ay di ko ipagpapalik. Ang manigas na paglilingkod ay di ko rin ipagkakain. Iyo ang puso ko ngayon sa'yo'y nagmamalik. Magmula ngayon hanggang doon sa langit. Unang pag-ibig ko sa Diyos ay di ko ipagpapalik. Ang manigas na paglilingkod ay di ko rin ipagkakain. Iyo ang puso ko ngayon sa'yo'y nagmamalik. Magmula ngayon hanggang doon sa langit. Ikaw ay aking tanggapin. Naging bahagi ka na nitong aking damdamin. Mula nang tayo'y magkasama, puso ko ay laging masaya. Tunay ngang pag-ibig mo, wagas sa totoo. Hindi
nagbabago at hindi naglalaho. Mananatili ito hanggang sa wakas nitong mundo, Panginoon, sadyang kay buti mo. Panginoon, dakila katapat sa dalangin ko. Ako'y inibig mo kahit ako ay ganito. Walang katapusan ang pagmamahal mo. Walang pinipili ang puso mo. Kahit minsan ako'y lumalayo sa'yo, minsa'y nadarapa itong buhay ko. Ngunit kailanman di mo ako iniwan. Ang awa mo'y laging nakalaan. Panginoon, dakila katapat sa dalangin ko. Ako'y inibig mo kahit ako ay ganito. Walang katapusan ang pagmamahal mo. Walang pinipili ang puso ko. Panginoon, dakila katapat sa dalangin ko. Ako'y inibig mo kahit ako ay ganito. Walang katapusan ang pagmamahal mo. Walang pinipili ang puso mo. Panginoon, dakila kang tapat sa dalangin ko. Ako'y inibig mo kahit ako ay ganito. Walang katapusan ang pagmamahal mo. Walang pinipili ang puso mo. Mula nang ikaw ay aking tanggapin, naging bahagi ka na itong aking damdamin. Mula nang tayo'y magkasama, puso ko ay laging masaya. Tunay ngang pag-ibig mo'y wagas sa totoo. Hindi nagbabago at hindi naglalaho. Mananatili ito hanggang sa wakas nitong mundo, Panginoon, sadyang kay buti mo. Panginoon, dakila katapat sa dalangin ko. Ako'y inibig mo kahit ako ay ganito. Walang katapusan ang pagmamahal mo. Walang pinipili ang puso mo. Panginoon,
Pag-ibig mo sa aking walang hanggan. Inibig mo ako noon pa man. Kahit kailan di ka nagulang. Biyaya mo sa akin laging lahat. Pag-ibig mo sa akin walang hanggan. Inibig mo ako noon pa man. Ikaw ang siyang pag-asa ko, tanging ikaw ang buhay ko, Jesus. Kahit ako'y nangangamba, basta't ikaw ang sasama, panatag na. Kahit kailan di ka nakulang, biyaya mo sa akin laging lahat. Pag-ibig mo sa akin walang hanggan. Inibig mo ako noon pa man. Kaya't ika'y sasambahin, paligid man ay magdilim, Jesus. Kahit may suliranin man, ang lagi kong tatawagan, ikaw lamang. Kahit kailan di ka nakulang, biyaya mo sa akin laging lahat. Pag-ibig mo sa akin ay walang hanggan. Inibig mo ako noon pa man. Kahit kailan di ka nakulang, biyaya mo sa akin laging lahat. Pag-ibig mo sa akin walang hanggan. Inibig mo noon pa man. I can only imagine what it will be like when I walk by your side. I can only imagine what my eyes will see when your face is before me. I can only imagine
Whoever worship you, I can only imagine. I can only imagine. Surrounded by your glory, what will my heart feel? Will I dance for you, Jesus? Or in all you be still? Will I stand in your presence? Or to my knees will I fall? Will I sing hallelujah? Will I be able to speak it all? I can only imagine. Yeah, I can only imagine. Yeah, yeah. Surrounded by your glory, what will my heart feel? Will I dance for you, Jesus? Or will all you be still? Will I stand in your presence? Or to my knees will I fall? Will I sing hallelujah? Will I be able to speak at all? I can only imagine. Yeah, I can only imagine. Yeah, yeah. Surrounded by your glory, what will my heart feel? Will I dance for you, Jesus? Or will all you be still? Will I stand in your presence? Or to my knees will I fall? Will I sing hallelujah? Will I be able to speak at all? I can only imagine. I can only imagine. Mundo man paangkin mo, kung mawawala sa'yo, kahit maghirap man ako, wag lang malalayo sa'yo. Amen. Hallelujah. Matatapos piling ko sa oras ng pagbabalik mo. Kung magpatuloy lang ako sa paglilingkod sa'yo. Kaligayahan ko ang paglilingkod sa'yo. Ang pangako mo, ang siyang panghahawakan ko. Buhay ko'y binago mo nang lumapit ako sa'yo. O Jesus, tingin mo at panghawakan mo ako. Tatalikod man ako, saan ako tutungo? Ikaw lang ang buhay ko.
siyang panghahawakan ko. Kaligayahan ko ang paglilingkod sa'yo. Ang pangako mo ang siyang panghahawakan ko. Mundo may maangkin ko kung mawawala sa'yo. Kahit maghirap man ako, wag lang malayo sa'yo. Matatapos din ito sa oras ng pagbabalik mo. Kung magpatuloy lang ako sa paglilingkod sa'yo. Kaligayahan ko ang paglilingkod sa'yo. Ang pangako mo ang siyang panghahawakan ko. Kaligayahan ko ang paglilingkod sa'yo. Ang pangako mo ang siyang panghahawakan ko. Ang siyang panghahawakan ko. I'll just keep trusting my Lord as I walk alone. I'll just keep trusting my Lord, for He gave me a song. No storm clouds are in the sky over the heavenly trail. I'll just keep trusting my Lord, He will never fail. He's a faithful friend. That's a faithful friend. I can count on Him till the very end. No storm clouds are in the sky over the heavenly trail. I'll just keep trusting my Lord, He will never fail. I'll just keep trusting my Lord as I walk alone. I'll just keep trusting my Lord, for He gave me a song. No storm clouds are in the sky over the heavenly trail. I'll just keep trusting my Lord, He will never fail. He's a faithful friend. Just a faithful friend. I can count on Him till the very end. No storm clouds are in the sky over the heavenly trail. I'll just keep trusting my Lord, He will never fail. Every day with Jesus is better than the day before. Every day with Jesus, I love Him more and more. Jesus saves and gives me, and
before. Every day when there is Jesus, I love Him more and more. Jesus saves and gives me, and it's the one I'm living for. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Holy, holy is your name, Almighty God and King. Your goodness shows from ages past, and now it touches me. Oh Jesus, my dear Jesus, the promise of God to His people. Jesus, my dear Jesus, the promise of God to me. There's happiness within my soul, for God has chosen me to be part of His master plan. How glorious this will be. Oh Jesus, my dear Jesus, the promise of God to His people. Jesus, my dear Jesus, the promise of God to me. I have even life for thee in this world I'm living in. I have done forbidden things I shouldn't do. I asked the beggar along the way if he could tell me where to stay, where I could find real happiness and the love that's true. Stay across that bridge, there's no more sorrow. Stay across that bridge, there's no more pain. The sun will shine across the river, and I'll never be unhappy again. Follow the footsteps of the King till I hear the voices sing. They'll be singing on the glory of the land. The river Jordan will lead in, sound of trumpets you will hear. You'll behold the most precious name ever known to man. Stay across the bridge, there's no more sorrow. Stay across the bridge, there's no more pain. The sun will shine across the river, and I'll never be unhappy again. I'm satisfied with just a cottage below, a little silver and a little gold, but it that's hidden where that ransom will shine. I wanna go to on that silver line. I've got a mansion just over the hilltop in that bright land where we'll never grow old, and someday yonder we will never wander, but walk that street that our purest gold. Often tempted, tormented and tested, and like the prophet, my pillow was stone. And though I find here no permanent dwelling, I know He'll give me a mansion my own. I've got a mansion just over the hilltop in that bright land where we'll never grow old, and someday yonder we will never wander, but walk the streets that our view is gone. Oh Cristo, pangako mo, di ako iiwanan.
sa akin, saan man ako pumaroon. O Kristo, pangako mo'y di ako iiwanan. At ika'y sa akin, saan man ako pumaroon. Kahit saan man ako pumaroon, di ako mangangamba dahil kasama ka. Ako'y laging may tiwala sa'yo, O Diyos. Nalalagi ka sa'kin pinaan. O Kristo, pangako mo'y di ako iiwanan. At ika'y sa akin, saan man ako pumaroon. Bless the Lord, His angels, bless His holy name. Bless the Lord, His minister, that to His flesh shine. Bless the Lord, oh my soul, and forget not all His benefits. Bless the Lord, bless His holy name. Bless the Lord, His angels, bless His holy name. Bless the Lord, His ministers, that do His pleasure. Bless the Lord, oh my soul, and forget not all His benefits. Bless the Lord, bless His holy name. Who forgive all our iniquities, who heals all our diseases, who redeem life from distraction, who crown with loving kindness and tender mercy. Oh, bless the Lord, His angels, bless His holy name. Bless the Lord, His ministers, that do His pleasure. Bless the Lord, oh my soul, and forget not all His benefits. Bless the Lord, bless His holy name. I was sinking deep in sin, far from the peaceful shore, very deeply stayed within, sinking to rise no more. But the master of the sea, her mind is purified from the waters lifted me. Now say, am I want to tell you that love lifted me. Oh, love lifted me. When there's nothing else to help, love lifted me. I want to tell you that love lifted me. Hallelujah. Love lifted me. When there's nothing else to help, love lifted me. All my heart to Him my give, ever to Him my give. In His blessed presence live, ever His praises sing. Oh, love so mighty and so true, mirrors my soul's pure song. Faithful loving service to Him belongs. I want to tell you that love lifted me. Hallelujah. Love lifted me. When there's nothing else to help, love lifted me. I want to tell you that love lifted me. Oh, love lifted me. When there's nothing else to help, love lifted me. Oh, this is the day that the Lord has made, that the Lord has made. Oh, let us rejoice, everybody rejoice and be glad in it. Hallelujah. For this is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it.
Oh, let us rejoice, everybody rejoice and be glad in it. Hallelujah. For this is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it. This is the day that the Lord has made. It's the Holy Ghost and fire that keeping me alive, keeping me alive, keeping me alive. It's the Holy Ghost and fire that keeping me alive. My Jesus keeping me alive. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord. It's all over me and it's pumping up inside, pumping up inside, pumping up inside. It's all over me and it's pumping up inside. Hallelujah, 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 praise the Lord, praise the Lord, oh my soul, praise the Lord, oh my soul. That is within me, bless His name, bless His holy name. Hallelujah, hallelujah, bless His holy name. Praise the Lord, hallelujah, purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Tunay mga minamahal na talagang napakasarap umawit at magpuri sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Purihin ang ating dakilang Diyos. Salamat sa kagalakan at sa kanyang matamis at banal na presensya na talagang ipinapadama ng ating dakilang Diyos, ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord, hallelujah, at welcome po nga muli ang bawat isa. Salamat sa ating dakilang Diyos na binigyan na naman tayo ng pribilehiyo. Amen, praise the Lord, privilege na tayo ay nandito mga minamahal na taglay ang kalakasan, ang kalusugan galing sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen, praise the Lord. At sa kapahintulutan ng ating beloved ordained preacher, beloved Brother Bobby Neer, aking pinapaabot ang pinakamataas na papuri, pagsambat, pagdakila ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord. Ating sabay-sabay munang palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord. Hallelujah. At yung ating pagpalakpak, mga minamahal, talagang panatilihin natin yan na talagang sa ating pagpalakpak, nandyan ang ating kagalakan na talagang nanggagaling sa ating puso. Amen, praise the Lord, purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At welcome, beloved brethren, sa ating Friday overnight prayer na kung saan muli tayo ay tinipon ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na talagang ang bawat isa, mapalad ang bawat isa na tayo mga minamahal ay talagang mahal na mahal natin ang ating kaligtasan. Amen. Na kung saan ipinagtatrabaho natin ang ating kaligtasan. Amen. Praise the Lord. At aking pinapaabot ang mapagpalang gabi sa ating iginagalang na Ebanghilista, Pastor Willis Rada Almeida, at sa buong beloved Almeida children, beloved Almeida family, sa kanilang mga apo, sa kanilang mga manugang, at sa mga hindi nating makalimutang turo at aral ng ating assistant pastor, Lina C. Almeida, at sa inyong lahat, beloved brethren, mga minamahal, sa ating beloved visitors, praise the Lord, hallelujah, welcome po kayo sa gawain ng ating dakilang Diyos. Dito po sa outreach
ng San Carlos City, Pangasinan at maging sa ating minamahal at mga ginigiliw na live webcast viewers na talagang ang mula umpisa ng ating pananambahan ay talagang nandyan sila mga minamahal na nakaantabay saan man kayo Dacos, Luzon, Visayas, and Mindanao at maging sa iba yung dagat. Pagpalain po kayo ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at maging sa ating mga beloved elders na ating kasama ngayon sa pangangasiwa ng ating beloved ordained preacher at maging sa kanilang beloved daughter, Sister Vines, isang mapagpalang gabi sa bawat isa sa atin. Amen. Praise the Lord. At higit sa lahat, sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord. Hallelujah. At tayo mga minamahal, dadako na po sa pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo mga minamahal na kung saan mga minamahal na muli ating mapasalamatan, ating marinig, mapakinggan at ipahayag ng ating mga beloved pinagpalang kapatid na magpapasalamat sa ating dakilang Diyos na kung saan mga minamahal ang ating mapakinggan na kanilang mga patotoo mga minamahal ay ito ay maging kagalakan sa atin dahil ito ay patotoo ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Dito natin mapakinggan mga minamahal kung paano po sila binago, kung paano po nila nakilala ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at kung paano sila pinagpala at ng ating dakilang Diyos. Amen. Kaya napakahalaga na mainam na pakinggan natin ang kanilang mga buhay at pinagpalang patotoo mga minamahal dahil ang sabi dito mga minamahal sa aklat ng 2 Thessalonians chapter 2 verse 13 ang sabi, but we are bound to give thanks always to God for you, brethren, beloved of the Lord, because God had from the beginning chosen you to salvation through sanctification of the Spirit and the belief of the truth. Ngunit kami ay nararapat magpasalamat sa Diyos dahil sa inyo, mga kapatid na minamahal ng Panginoon sa pagkahirang sa inyo ng Diyos, buhat ng pasimula sa ikaliligtas, sa pagpapabanal ng Espiritu at pananampalataya sa katotohanan. Amen. Praise the Lord. Atin muna sabay-sabay na palakpakan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na ang sabi dito mga minamahal na tayo ay talagang nararapat na magpasalamat sa ating dakilang Diyos na ang sabi na nung pasimula pa lamang mga minamahal, ikaw, tayo ay pinili na ng ating dakilang Diyos na sa kabila ng ikaw tayo ay pinili ng ating dakilang Diyos na ang sabi mga minamahal na tayo ay nararapat magpasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Na ito ay ayon sa ating pananampalataya na tayo mga minamahal ay nasa talagang buong-buong katotohanan. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at atin pong pinaghahanda po mga minamahal ang mga sumusunod, ang ating mga beloved kapatid na sila ang pinagpalang magpapasalamat sa ating dakilang Diyos, ating pinaghahanda po. First 5 po sa ating beloved sisters. Amen. Praise the Lord. Ating pinaghahanda po ang ating beloved
Sister Elisa Munda Cruz, Sister Alma Melo, Sister Jenica Datuin, Sister Mirasol De Vera, Sister Miriam Reyes. Praise the Lord. Hallelujah. Sila mga minamahal ang first five sa ating beloved sisters na magpapasalamat sa ating dakilang Diyos at sa ating mga beloved brothers naman mga minamahal. First five sa ating mga beloved brothers. Atin pong pinaghahanda po ang mga sumusunod. Ating pinaghahanda ang ating beloved brother June Sabangan, beloved brother Mario Fernandez, beloved Brother John Carlo Rosario, beloved Edward Padua, and beloved Brother Romel Morante. Amen. Praise the Lord. At sa ating beloved sisters, mga minamahal, from number 6 down to number 11, atin pong pinaghahanda ang ating beloved Sister Abigail Villaruz, beloved Sister Trixie Ann Bigaong, beloved Sister Christine Cualquera, Sister Junaline Milan, beloved Sister Elena Pebinito, and lastly po na magpapasalamat sa ating dakilang Diyos, ating pinaghahanda, ang ating beloved Sister Hannah Villaruz. Praise the Lord, hallelujah. At sa ating beloved brothers, from number 6 up to 11, hanggang 11 mga minamahal, ating pinaghahanda ang ating beloved brother Pedro Rosario, beloved Janjan Aquino, beloved brother Arman Rondelios, beloved brother Josein De Vera, beloved beloved brother PD Castillo, at ang huli po na magpapasalamat ating pinaghahanda ang ating beloved brother Samuel Villaruz. Praise the Lord, hallelujah. Atin sabay-sabay na palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi na praise the Lord. Amen, praise the Lord. Lahat po ba ay nakahanda ng makinig sa buhay at pinagpalang patutuo ng ating mga beloved brethren? Lahat ay magsabi ng Amen. Amen, praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at ating formal na buksan, mga minamahal, ang pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo at atin na pong tinatawagan at ibinibigay ang buong pagkakataon po sa ating beloved Sister Elisa Munda Cruz at sundan po siya ng ating beloved brother June Sabangan. Praise the Lord. Hallelujah. Ating mainam pong pakinggan ang kanilang mga buhay at pinagpalang patuto. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Ako po ay bumabati po ng magandang gabi po sa lahat po ng ating mga beloved brethren, sa lahat po ng ating mga beloved elders, sa lahat po natin mga beloved pastoral workers, at dobling paggalang po sa atin pong beloved evangelist pastor Wilder Estrada Almeida at sa kanila pong beloved family. And we always remember the blessed memories and teachings of our dearly beloved assistant pastor Lina C. Almeida, at ang pinakamataas po na pagpupuri, pagluluwalhati, pagdadakila, pagpapasalamat at pagpaparangal ay para lamang po sa atin pong pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Amen. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord.
Ako po ay nagpupuri po, nagpapasalamat sa ating pinakamamalapesos dahil kami din po na aking buong sambahan ay kinahabagan po niya upang amin po makilala ang ating pinakamamalapesos dahil tunay po mga minamahal, 3 sekta po noon ang aming pinanggalingan. Subalit, hindi po namin kilala ang ating pinakamamalapesos. Tunay po na napakabuti po na ating pinakamamahal na Panginoon dahil po sa dinami-dami po ng mga tao sa mundong ibabaw mga minamahal. Isa din po kami sa aking buong sambayan na amin pong makilala ang ating pinakamamalapesos na Diyos na buhay, Espiritu at katotohanan mga minamahal. At tunay din po na pinapasalamatan ko po laging ating pinakamamalapesos dahil tunay po mga minamahal, ang sakit ko po noon mga minamahal ay chronic depression, demon possessed. Nababaliw po ako mga minamahal. Tunay po mga minamahal, hindi po ako napagaling ng doktor at ng gamot mga minamahal. 3 sektang aking pinanggalingan mga minamahal sa Roman Catholic, sa El Shaddai at sa Couples for Christ. Tunay po na dinadalan ko pong 3 aking sekta mga minamahal para makamtan ko po ang aking kagalingan at ako din po ay nagsisisi mga minamahal kapag nagsisimba, dumadalo po ako mga minamahal. Ngunit sa kabila po noon mga minamahal ay hindi po ako pinagaling ng ating pinakamamalapesos at hindi rin po tumugon ang mga malalaking ribulto mga minamahal. Tunay po mga minamahal, may nag-invite sa akin mga minamahal sa 2 sekta mga minamahal sa Marriage Encounter Group at sa ibang iglesia ng Diyos. Ngunit sa kabila po noon mga minamahal, kami din po ay nag-aaral ang banal na salita ng Diyos. Nanatili po yung aking karamdaman mga minamahal. Hanggang sa ako'y pumunta po sa mga iba't ibang albularyo mga minamahal na sumasangguni sa Diyos-Diyosan. Hindi rin po ako napagaling ng mga albularyo mga minamahal. Hanggang sa nagpatuloy po yung aking karamdaman mga minamahal. Kahit na ako'y balisang-balisa mga minamahal noon, nanonood po ako sa TV at sa radyo mga minamahal. At sumasabay po ako sa panalangin po ng mga iba't ibang mga aral mga minamahal. Sila din po ay born again Christian mga minamahal. Jesus din po ang pangalan ng Diyos na kanilang sinasamba mga minamahal. Ngunit hindi po tumugon ang ating pinakamamalapesos. Tunay po na nagpatuloy po yung aking karamdaman mga minamahal. Balisang-balisa po ako mga minamahal. Hindi ko na po pinapakain yung aking mga beloved na anak mga minamahal. Ako na po yung inaalagaan po na aking beloved son mga minamahal. Tunay po mga minamahal, nung wala pa po akong karamdaman mga minamahal sa kabagan po nating pinakamamalapesos ay mayroon din po silang tagapag-alaga mga minamahal. Ngunit nung nagkaroon po ako ng karamdaman mga minamahal, hindi ko po sila maalagaan mga minamahal. Bagamat marami po akong pera sa bangko mga minamahal, hindi ko po naalagaan talaga aking mga beloved na anak mga minamahal. Ngunit napakabuti po na ating pinakamamalapesos dahil sa pagpapatuloy ko na pakikinig ng banal na salita ng Diyos sa radyo mga minamahal. Kinabagan din po ako ng malapit na pakinggan ko ang kanyang banal na gawain sa radyo mga minamahal sa Jesus Miracle Hour mga minamahal. Tunay po na napakinggan ko po ang mga beloved brethren na nagpapatuto. Mga minamahal, sila po ay pinagaling ng ating pinakamamalapesos at tunay po mga minamahal sa radyo po mga minamahal ay tinanggap ko ang malapay noon bilang Diyos, Hari at tagapagligtas po ng aking buhay. At ako po ay nagsisi mga minamahal at ako po ay pumunta po dito po sa may dako po ng San Carlos City, Pangasinan ng December 17, 2008 upang magpabautismo sa tubig sa kanya pong banal na pangalan. Tunay po na sa isang hapon po mga minamahal, sa isang iglap mga minamahal ay pinagaling po ng ating pinakamamalapesos ang aking Praise karamdaman the Lord, mga minamahal. hallelujah. Tunay po na doon ko po napatunayan na totoo ang ating pinakamamalapesos dahil ako'y walang ininom na gamot mga minamahal. Tunay na pinapasalamatan ko po ang ating pinakamamalapesos dahil tunay po mga minamahal halos 15 years na po mga minamahal, loobin po sa December 17, 2023 mga minamahal, mag-15 na po kami na aking beloved family. Tandang-tanda ko po mga minamahal na nung ako po'y pinagaling na ating pinakamamalapesos, nagkaroon po ako ng kagalakan at kapayapaan sa aking puso at isipan at muli ko pong naalaga na aking mga beloved na anak mga minamahal. Tunay po na pinapasalamatan ko po ng lubos ang ating pinakamamalapesos dahil habang ako po'y may karamdaman noon mga minamahal, may karamdaman din po yung aking mga beloved na anak mga minamahal. Tunay po na dahil po sa hindi pa po kami noon nakakilala mga minamahal, ang kanyang beloved lola ang bumibili mga minamahal or kami din po mga minamahal. Ngunit yung pag-take niya ng gamot, hindi po ito
tama sa oras mga minamahal dahil nga po sa depressed po ako mga minamahal, ngunit napakabuti po na ating pinakamamahal na Jesus dahil masasabi ko po mga minamahal na ang ating pinakamamahal na Jesus na po ang nag-alaga po sa aking beloved daughter dahil tandang-tanda ko po mga minamahal dahil po sa aking kabalisan mga minamahal, nahulog po siya noon mga minamahal sa kanyang pagkakaupo mga minamahal, ngunit napakabuti po na ating pinakamamahal na Jesus dahil kung sa makasanlibutan po mga minamahal kapag nauuntog po yung ulo ng bata mga minamahal sa kanya pong pag-aaral ay mahina po ang kanyang yung karunungan po niya mga minamahal, ngunit dahil po sa ating pinakamamahal na Jesus, tunay po na hindi po dito sa ating pinakamamahal na Jesus basta't matakot ka po sa ating pinakamamahal na Jesus at magtapat po mga minamahal sa kabagan po na ating pinakamamahal na Jesus kapag hihilingin po natin na pagkalubon po sila ng karunungan po ang ating mga beloved na anak. Pagkakaluban po sila ng karunungan, kaya ito'y labis ko pong pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Jesus sa pag-iingat po niya habang may karamdaman po ako mga minamahal. At tunay po na pinapasalamatan ko din po ang ating pinakamamahal na Jesus dahil ang aking pong beloved daughter, mga minamahal, ay nagkasakit din po siya ng grabing taas na lagnat, mga minamahal. Tunay po nung kinahabagan na po kami mga minamahal, hindi ko na po siya pinapatik ng gamot mga minamahal. Tunay po na sinasabihan ko po siya na magsisi mga minamahal dahil tunay po mga minamahal, sa kabagan po natin pinakamamahal na Jesus, bata pa po siya mga minamahal. Nagbibigay na rin po siya ng may katapatan sa ating pinakamamahal na Jesus. Ngunit ang kasalanan po niya sa ating pinakamamahal na Jesus dahil bata pa po siya nun mga minamahal, pag hindi po ako nagkakamali mga minamahal, grade 3 po niya mga minamahal. Kapag may magtuturo ng banal na salita ng Diyos sa ibang sekta, hindi po siya pinapalabas mga minamahal, bagamat sinasabi na po niya ang magtuturo sa kanila na lalabas or mag-i-excuse, hindi po siya pinapalabas mga minamahal. Kaya nakakapakinig po siya ng ibang aral, doon po siya nagkasakit mga minamahal. Tunay po na pinapasalamatan ko po ang ating pinakamamahal na Jesus dahil sa unang panalangin po ng ating beloved pastor, mga minamahal, ang sakit po niya na grabing taas na lagnat. Ito po ay pinagaling na ating pinakamamahal na Jesus. Nagpapasalamat din po ko sa ating pinakamamahal na Jesus dahil mula po nung kami kinabagan na ating pinakamamahal na Jesus, mayroon na pong tagapagpagaling kapag may karamdaman po kami na aking beloved family. Nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Jesus dahil tunay po na pinagkakalabon din po niya ng karunungan ng aking beloved husband at anak sa kanilang pagtatrabaho bilang isang mekaniko po mga minamahal. At pinapasalamatan ko din po ang ating pinakamamahal na Jesus sa karunungan din po ng aking beloved daughter sa kanya pong pag-aaral ng banal na salita ng Diyos at ganon din po sa kanyang pag-aaral mga minamahal. At nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Jesus sa pag-provide po niya ng aming pangangailangan. Pinapasalamatan ko din po ang ating pinakamamahal na Jesus sa pagpapagaling po niya sa aking beloved na ina po mga minamahal kapag may karamdaman din po sila. At pinapasalamatan ko din po ang ating pinakamamahal na Jesus sa buhay at kalakasan na patuloy pong pinagkakalob ng ating pinakamamahal na Jesus sa atin pong lahat. At pinapasalamatan ko din po ang ating pinakamamahal na Jesus sa kanya pong pag-iingat sa amin sa daan mga minamahal dahil tunay po sa daan mga minamahal, mabibilis po yung mga nakakasalubong po namin, ngunit napakadakila na ating pinakamamahal na Jesus dahil iniingatan po niya kami mga minamahal. At tunay po na pinapasalamatan ko din po mga minamahal ang ating pinakamamahal na Jesus dahil naka-encounter din po kami ng aksidente mga minamahal, ngunit iningatan po kami ng ating pinakamamahal na Jesus. At pinapasalamatan ko din po ang ating pinakamamahal na Jesus sa pag-iingat din po niya sa naka-aksidente sa amin mga minamahal. Tunay po na natumba po siya mga minamahal. Grabe pong sakit ang kanyang naramdaman, ngunit tunay po na nandoon pa rin yung pag-ingat natin pinakamamahal na Jesus dahil hindi po nauntog yung kanyang ulo mga minamahal. Tunay na pinapasalamatan ko po ang ating pinakamamahal na Jesus dahil kami po dumalangin sa ating pinakamamahal na Jesus at tunay po na nagsambit kami ng hallelujah, praise the Lord. Tunay po na sa kabagan po nating pinakamamahal na Jesus ay umuwi pong nakadrive po ang nakabangga sa amin at hanggang sa kasalukuyan dahil po sa kabutihan ng ating pinakamamahal na Jesus dahil
Hindi po siya tumawag sa amin mga minamahal. Kahit ako'y labis na nagpapasalamat sa grabing kabutihan ng ating pinakamamalap Jesus. Nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamalap Jesus sa lahat po ng mga biyaya na patuloy pong ipinagkakalob sa atin ating pinakamamalap Jesus. Maraming salamat po sa ating pinakamamalap Jesus sa kanyang dakilang pag-ingat sa atin pong beloved pastor, sa kanya pong beloved family, sa biglasya ng Diyos, at ganon din po sa aking mga beloved loved ones. Hanggang dito na lamang po mga minamahal. Ang pinakamataas po na pagpupuri, pagluluwalhati, pagdadakila, pagpapasalamat at pagpaparangal ay para lamang po sa atin pong pinakamamalapan ni Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Yeah, hallelujah, praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. God bless po sa ating beloved Sister Elisa Munda Cruz sa kanyang pinagpalang patotoo mga minamahal na talagang grabe mga minamahal ang kapangyarihan ng ating dakilang Diyos, ang ating beloved kapatid na tunay mga minamahal na yung kanyang karamdaman ay hindi lang po yun ordinary na karamdaman, hindi lang ordinary na sakit, mga minamahal. Bakit yung ating napakinggan mga minamahal na ang sabi niya na hindi siya mapagaling ng doktor, hindi siya gumaling sa mga gamot mga minamahal dahil yung kanyang karamdaman mga minamahal ay yun po ay kagagawan ng kaaway ng Diyos, walang iba kundi si Satan mga minamahal. Na alam natin mga minamahal John 10:10 na ang kaaway ay pumarito upang siya ay mangwasak at pumatay. Amen. So purihin ang ating dakilang Diyos, ang ating beloved kapatid na pakinggan niya sa radio program mga minamahal, ang mga buhay at pinagpalang patotoo ng ating mga beloved kapatid at napakinggan ang pangangaral ng ating iginagalang na ebanghilista na ang ating kapatid mga minamahal ay mainam niya o hinanap niya, pinuntahan ang banal na gawain ng ating dakilang Diyos doon pa po sa dati sa may Bonifacio. At totoo muli ang salita ng ating dakilang Diyos na kung siya ay mainam nating hanapin at siya ay ating masumpungan, ay makatatanggap tayo ng lingap ng Panginoon. Ang ating beloved kapatid, mga minamahal, yung kanyang karamdaman, mga minamahal, talagang nung siya mga minamahal ay talagang tuloy-tuloy na dumalo at nagpabautismo sa tubig sa makapangyarihang pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ang ating beloved kapatid, yung kanyang karamdaman, ito ay pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Tunay mga minamahal na ang gawain ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, na hindi lamang sa mga magagaling na pananalita ng bawat mga ngaral, mga extension ng ating beloved pastor, mga minamahal, dahil ang sabi nga mga minamahal na ang kaharian ng Diyos ay hindi lamang sa salita, kundi ito ay may kalakip na kapangyarihan. At iyon ang ating nakita mga minamahal na nung time na tayo ay dumalo dito at nagpatuloy mga minamahal at tinanggap ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus bilang ating Panginoon at sariling tagapagligtas. Ating nakita na pinagaling ng ating dakilang Diyos ang ating mga karamdaman. Amen! Yung mga karamdaman na tinanggihan na ng mga doktor, mga wala ng pag-asa, mga bedridden na mga minamahal, talagang 50-50 na ang buhay nung tinanggap nila ang paanyaya mga minamahal na sila ay dumalo dito mga minamahal. Pinagaling sila ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen! Praise the Lord! Hallelujah! Dahil talagang grabe mga minamahal na dito natin makita
kapangyarihan ng ating dakilang Diyos na talagang patuloy na kumikilos dahil totoo ang pangako ng ating dakilang Diyos. Amen. Na ang sabi nga mga minamahal na lahat ng mga ngaral, mga minamahal na talagang tinawag ng ating dakilang Diyos, mga minamahal na sila ay nagbahagi ng salita ng ating dakilang Diyos, pumaroon sa lahat ng dako at hanggang dito sa dako ng San Carlos tayo ay naabot ng kanilang pangangaral, naabot tayo ng panalangin ng propeta ng ating dakilang Diyos. Tayong lahat ay pinagaling at hindi lang tayo pinagaling, tayo ay pinagpala ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Atin sabay-sabay mga minamahal na palakpakan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Salamat sa ating dakilang Diyos. Praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah, purihin ang ating dakilang Diyos at tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal sa pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo at atin na pong ibinibigay ang buong pagkakataon po sa ating beloved brother June Sabangan at sundan po siya ng ating beloved sister Alma Melo. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Praise the Lord po, ang pinakamataas na pagpupuri, pagluluwalhati, pagbudakilay sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Praise the Lord. Ako'y Hallelujah. nagpapabot ng dobling paggalang at pagbati sa ating minamahal at ginagalang na Pastor Wildy Estrada Almeida. Ganun din po sa ating di malimutang aral at turo ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ganun din po sa buong beloved Almeida family, sa ating beloved pastoral workers, sa ating mga beloved elder na kapiling natin ngayon, at sa inyong mga kapatiran, baguhan manudatian. Ako'y bumabati ng magandang hating gabi na po sa ating lahat. Muli po ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon upang mabigyan muli ng pagkakataon upang ipahayag ko rin po ang kabutihan ng ating pinakamamahal na Panginoon sa buhay. Nakilala ko ang ating pinakamamahal na Panginoon sa pamamagitan po ng isang krusada kung saan nagdaos ang Jesus Miracle Crusade ng isang krusada sa dako ng Luneta na kung saan ako rin po ay nasa dambuhalang reliyon ng aking nakagisnan na kung saan ay hindi rin ako naniniwala sa mga itong gawain, lalong-lalo na sa mga patutuno. Dito sabi ko hindi ako naniniwala dahil napaka-imposible po yung mga kanilang mga nababanggit na mga sakit nila, mga karamdaman nila, napakalulubha po. Ngunit sila ay pinapagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus na walang ginagamit na gamot. Kaya sabi ko, ang akala ko noon ay ito ay isang kulto. Sabi ko, hindi ito totoo. Sabi ko sa aking sarili. Ngunit nandyan ang kahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoon na nung ako'y nagpatuloy sa paglilingkod nito, ito'y sinaliksik kong mabuti na hindi rin ako basta-basta nagpabautismo rito. Umabot din ako ng buwan bago ako nagpabautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Ngunit nandyan ang kahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoon na ako'y naniwala at nagtiwala sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Nais ko rin pasalamatan ng ating pinakamamahal na Panginoon dahil sa gawain ito talagang nandyan din na ito ay nagbabago ng buhay ng tao, nagpapagaling talaga ng sakit na yun ay aking naranasan na talagang nandyan na nagkaroon din po ako ng sakit na dahil sa aking pagkukulang sa ating pinakamamahal na Panginoon, nandyan na ako'y pinalalahan ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Nagkasakit po ako ng napakataas na high blood po. Ako po ang aking dugo po ay umaabot siya ng 180/100 at yun po ay nagkaroon po pa ako ng mild stroke at nandyan na ako'y nagsumamo sa ating pinakamamahal na Panginoon
nandyan din po na ako'y nagresita na sa akin ng doktor na talagang pinayuhan na talaga ako na ako'y mag-maintenance na habang buhay dahil daw sa pangalawang stroke ko po baka sa puso na yung tama at ako'y mabalda na dahil baka kalahating katawan ko daw po ay mamatay kaya hindi na pwede na ikaw ay hindi mag-maintenance sabi sa akin dahil yan ay hindi basta-basta sakit, yan ay silent killer, sabi niya sa akin. Ngunit nandyan na ang pagtitiwala ko sa ating pinakamamahal na Panginoon, nandyan na napaisip sa akin ng katuruan ng ating beloved pastor na tayo ay dumalo lagi sa banal na gawain, mag-alay ng ayuno, magsisi sa ating mga kasalanan. Nandyan na, yun po ay sinunod ko, sabi ko sa aking sarili na nanalangin sa ating pinakamamahal na Panginoon na mahal na Panginoon, ibalik mo lang muli ay yung dati kong physical na katawan. Talagang nandyan na muli akong maglilingkod sa iyo. Nandyan na tinupad ko yung aking pangako sa ating pinakamamahal na Panginoon at hindi naglaon. Ako po'y pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Namasa ko ang Hallelujah. kagalingan mula nang ako'y na-diagnose 2012 hanggang ngayon. Ang kalakasan ng aking pangangatawan, yun po ay pinapasalamatan ko sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Pinapasalamatan ko rin ang mga nandyan na pagsubok na dumating sa aking buhay, ang mga pag-uusig ng aking mga pamilya dahil ako lang sa aming pamilya, ako lang po yung naglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon. Magamat yung mga anak ko talagang dati rin silang naglingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon, ngunit yung aking beloved na asawa, nandyan na napakatigas po ng kanyang puso po para lumapit sa ating pinakamamahal na Panginoon. Ngunit nandyan pa rin ang aking pananalangin, hindi ako nawawalan ng pag-asa na muli kaming maglingkod muli sa ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya ako po'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Walang dahilan upang hindi ako magpasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Nagpupuri, nagpapasalamat din ako sa ating pinakamamahal na Panginoon. Nandiyan ang patnubay ng ating pinakamamahal na Panginoon mula sa mga biyayang kanyang pinagkakaloob. Nandiyan ang pinakamamahal na Panginoon. Nagpapasalamat din ako sa ating pinakamamahal na Panginoon sa patuloy niyang paggamit sa akin bilang mga awit niya. Hindi man karapat-dapat, ngunit niya nilarapat ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Kaya ang lahat ng kapurihan, pasasalamat, ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus po lamang. Praise the Lord. Hallelujah. Atin na sabay-sabay mga minamahal na palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord. Hallelujah. God bless po sa ating beloved Brother June Sabangan. Salamat sa ating dakilang Diyos na talagang napakabuti mga minamahal ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Alam niyo mga minamahal, karamihan o mostly na problema, sakit mga minamahal ay yung high blood mga minamahal na alam natin na sa ating buhay, sa buhay ng tao, hindi natin alam kung kailan aatake yan mga minamahal yung mataas na presyon mga minamahal. Kung ating titingnan mga minamahal, maraming kababayan natin, mga tao na talagang binabawian ng buhay. Kamakailan lamang mga minamahal, doon sa aming lugar talagang umatake ang kanyang high blood, mga minamahal, na siya ay may ginagawa mga minamahal. Alam niyo mga minamahal, yung ating kapatid mga minamahal na siya ay binawian ng buhay doon sa itaas ng kawayan dahil siya ay
kumukuha ng kawayan at doon siya inabutan ng high blood at doon na siya nalagutan ng hininga, mga minamahal. Mabuti na lang at may nakakita na nandoon siyang nakahiga sa itaas ng kawayan, mga minamahal. So sa ating beloved kapatid, mga minamahal, yung kanyang problema, mga minamahal, yung kanyang high blood. Ngunit ano ang ginawa ng ating beloved kapatid, mga minamahal? Nagkaroon siya ng vow sa ating dakilang Diyos na siya ay maglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. From the time na siya ay naglingkod, mga minamahal, yung kanyang karamdaman na talagang problema niya na high blood, mga minamahal, talagang ito ay pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Dahil totoo ang sabi ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, Jeremiah chapter 29, verse 12, ang sabi dito, mga minamahal, "Then shall ye call upon me, and ye shall go and pray unto me, and I will hearken unto you. At kayo'y magsisitawag sa akin, at kayo'y magsisiyaon, at magsisidalangin sa akin, at didinggin ko kayo." Ito ang pangako, mga minamahal, ng ating dakilang Diyos, na tayo ng mga minamahal na talagang sumusunod sa panukala, sa kalooban ng ating dakilang Diyos, na ang sabi na kung tayo ay magsitawag sa Kanya at tayo ay magsiyaon at magsidalangin, mga minamahal. Kaya itong ating ginagawa, pagpupuyat, pag-overnight, mga minamahal, ito ay sa kabutihan ng bawat isa. Ito ay sa kabutihan natin, mga minamahal. May kanya-kanya tayong mga suliranin, maaring may kanya-kanya tayong may mga karamdaman na nais nating pagalingin ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Ano ang sabi ng ating dakilang Diyos? "Aking didinggin kayo." Amen. Ating palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At gagawin lamang natin, mga minamahal, tayo ay magtiwala sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, dahil sa ating dakilang Diyos, walang imposible sa Kanya, mga minamahal. Ang sabi ng ating dakilang Diyos, "Walang mahirap sa akin." Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At tayo po ay magpatuloy na po, mga minamahal, sa pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo. Atin na pong ibinibigay ang buong pagkakataon po sa ating beloved Sister Alma Melo, at sundan po siya ng ating beloved brother Mario Fernandez. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati at pagdakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Praise the Lord. Amen. Ako po'y nagpapabot ng dobling paggalang at pagbati sa ating minamahal at ginagalang na Pastor Will D. Almeda. At yun din po sa mga di malilimutang aral at turo ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda. Ganon din po sa buong beloved Almeda family, sa ating pong beloved pastoral workers, at sa inyo rin po, mga minamahal na kapatiran, isang magandang hating gabi na po sa ating lahat. Nagpapasalamat ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil sa gabing ito, ako po'y kanyang kinahabagan upang may pahayag ang lahat ng mga dakilang gawa ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa aming buhay. Dahil noon po, nung kami po'y hindi pa po nakakilala sa gawain ito, andyan na napakagulo po ng aming buhay, wala po itong kapayapaan. Dahil po, ang aming amahin dyan po na talagang punong-puno po siya ng bisyo, mga minamahal, hindi po sa pagbababa po sa kanila, andyan na. Tuwing gabi po, mga minamahal, andyan na, nung bata pa po kami, talagang dyan yung takot namin sa aming mahal na Ama. Dahil pag nalalasing po yan, andyan na, talagang nanghahamon po yun ng gulo po, mga minamahal, kapag hindi po niya nagustuhan yung inihain ng aming mahal na Ama, ina na
pagkain dyan na talagang tinatapon niya po yan sa harapan ng aming ina. Andyan na isa-isa niya po kaming tinatawag, pinapagalitan. Kahit na tulog na po kami, talagang gigisingin niya po kami, mga minamahal. Andyan na, ganun din po, pag umiinom po sila, kahit sarado na po yung tindahan, talagang uutusan niya kami kahit na gabing-gabi na po, mga minamahal, para lamang makainom po ng alak, mga minamahal. Ganyan po ang aming buhay nung kami po hindi pa po nakakilala sa gawain ito. Andyan din po na palagi po silang nagtatalo ng aming mahal na lola dahil naririnig niya po yung pagmumura niya po sa aming mahal na ina dahil nasasaktan po ang aming lola. Kaya palagi po silang nagtatalo noon, mga minamahal. Subalit, sa kahabagan ng ating pinakamamahal na Jesus, andyan na ang una pong nasib po ang aming mahal na uncle, mga minamahal, dyan po sa dako ng Maynila. Nung naraman po niya yung mga ganyang nangyayari sa aming buhay, talagang sinira niya po kami, mga minamahal, kaya nagpapasalamat kami sa ating pinakamamahal na Jesus. Dahil po naabot po kami ng dalangin sa pangunguna't panalangin ng po na ating mahal na pastor dyan na kami po inaabot ng panalangin. Dahil andyan din po ng mga panahon na yon, dyan na dumadalo po kami, mga minamahal, ganyan po yung aming mahal na ama. Pag umuwi po kami sa bahay dyan na gano'n din po, mga minamahal, talagang umiinom pa rin po sa katigasan ng ulo ng aming mahal na ama. Talagang gano'n po yung ginagawa nila. Subalit kami talagang nagpatuloy, nanampalataya at umasa sa ating pinakamamahal na Jesus na babaguhin po ang aming mahal na ama. Alam niyo po, mga minamahal, napakatagal na panahon na aming hinintay na sila po'y magbago po. Alam niyo po, gumawa ang mahal na Panginoon ng kaparaanan. Diyan na dumating yung araw na sila po'y napaalalahanan, mga minamahal. Diyan na nagkaroon po sila ng sakit na talagang hindi po namin naasahan dahil hindi po namin alam na talagang magkakaroon po sila ng sakit sa puso dahil bigla na lamang pong nanikip ang kanilang dibdib na hindi po sila makahinga, nahihirapan po silang huminga. Diyan na talagang hindi na po nila kaya yung sakit na nararamdaman nila, kaya kami po ay pumunta sa hospital upang ipa-check up po sila, mga minamahal. At ang findings po ng doktor ay meron silang sakit sa puso at gusto po silang i-confine. Subalit, ayaw po ng aming mahal na ama dahil andyan din po, mga minamahal, dahil po sa hirap ng aming buhay, sa kakulangan po ng financial po, mga minamahal. Noong oras na yon, talagang nagdesisyon po ang aming mga magulang na umuwi po sa bahay at talagang ang ginawa po nila, mga minamahal, ay pumunta po dito sa pastoral upang mag-alay ng ayuno, magpuri sa ating pinakamamahal na Jesus. Alam niyo po, mga minamahal, pagkatapos nilang mag-ayuno, dyan na sa kahabagan lamang po ng ating pinakamamahal na Jesus at sa pangunguna't panalangin po ng ating minamahal na pastor, dyan na yung karamdaman po nilang sakit sa puso na yan ay pinagaling ng ating pinakamamahal na Jesus. Praise the Lord, Andyan din po hallelujah. yung kanila pong bisyo, mga minamahal, na dati-rati po ay talagang hindi po nila maalis-alis. Diyan na ito po ay instant na inalis ng ating pinakamamahal na Jesus. Binigyan niya po ng kapayapaan at kaayusan ng aming buhay, mga minamahal. Kaya lubos namin pinagpapasalamat yan sa ating pinakamamahal na Jesus. Nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Jesus dahil po nung ako po ay bata pa, andyan na talaga pong mayroon din po akong sakit na allergy sa aking katawan na pasintabi po sa mga kumakain kapag talagang na umatake po ito, mga minamahal, talagang ito po ay nagnanana po, mga minamahal, kumakalat po sa aking kamay hanggang sa kumalat din po sa aking sa mukha po, mga minamahal, at umabot din po yung time na hanggang sa aking ulo at ako po'y kinalbo ng aking mahal na ina dahil talagang dyan po na puno po ito ng sugat, mga minamahal, at nandyan din po na nag-stop po ako ng 1 taon sa aking pag-aaral dahil nga po nahihiya po ako kasi po kinalbo po ako ng aking mahal na ina. Alam niyo po, mga minamahal, pina-check up din po ako ng aking mahal na ina sa doktor. At may binigay din po na gamot. Sabalit ang mga gamot na yun ay pansamantala lamang na kagalingan po, mga minamahal. Kaya ang ginawa po ng aking mahal na ina dyan na sila po ay nag-ayuno po, mga minamahal, nanampalataya. Andyan na yung
yung sakit ko pong yan, mga minamahal, ito po'y unti-unting nilinis ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Talagang ito po'y hindi na po umatake po, bumalik sa akin hanggang sa ngayon po, mga minamahal. Kaya lubos-lubos kong pinagpapasalamat yan sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil nung na-share ko lamang po yung aking mahal na anak na panganay dyan na nung siya po ay nagkaroon po ng rashes po sa kanyang katawan, talagang andyan na dumadaing po siya sa akin na nahihirapan daw siyang huminga, nahihilo po siya. Talagang sabi niya, Mama, masakit yung dibdib ko. Sabi niya dahil talagang yung pantal po, mga minamahal, talagang hanggang sa kanyang mukha. Buong katawan po niya, mga minamahal, talagang pulang-pula po yan, mga minamahal. Diyan na bilang isang ina, diyan din po yung pangamba at takot po. Kaya noong oras na yon talagang pumunta po kami sa hospital upang ipa-check up siya. Noong mga oras na yon diyan na inobserbahan po yung aking mahal na anak dahil puting-puti po yung kanyang bibig. Talagang ibang-iba na po yung itsura ng aking anak at talagang tinignan po yung kanyang oxygen level po. Talagang ito po ay napakababa po, mga minamahal, dahil 76 lamang po yung kanyang oxygen level po, mga minamahal, at ang normal daw po ay 90. Kaya talagang ang sabi ng doktor ay gusto nilang i-confine po ang aking mahal na anak. Subalit hindi po ako pumayag, mga minamahal. Diyan na sabi niya, dito na lamang muna kayo dahil obserbahan natin ang yung anak, sabi niya. Noong mga oras na yon talagang may itinusok po sa kanya, mga minamahal, na para po yung kanyang pantal ay mawala po, mga minamahal. Ganyan din po sa kanyang paninikip ng dibdib. Alam niyo po, noong mga oras na yun, talagang umuwi po kami, mga minamahal. At nung mga oras din po yun, ito po ay naalis din po, mga minamahal. Subalit, pagkalipas po ng 2 araw, kung hindi po ako nagkakamali dyan, na bigla na naman po yung lumabas, mga minamahal. Talagang kung ano po yung dami po ng una, mas biglaan po talaga itong mga minamahal na talagang napakabilis pong kumalat sa kanyang katawan dyan na andyan na nung oras na yun talagang yung anak ko natakot po siya, mga minamahal, dahil nasubukan niya pong mahirapang huminga. Kaya sabi niya, Mama, may pantal na naman sa aking katawan. Sabi niya, nung oras na yun talagang sabi ko sa aking anak, halika, sabi ko, pumasok tayo sa kwarto, magpuri tayo sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Walang imposible sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, sabi ko. Alam niyo po, mga minamahal, nung nagpupuri kami ng aking anak dyan na talagang damang-dama niya po ang banal na presensya ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Talagang umiiyak po yan, mga minamahal. Sabi ko, magsisi ka sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Sabi ko, walang imposible, pagagalingin ka niya, sabi ko sa kanya. Noong mga oras na yun, nung pagkatapos namin nagpuri, talagang inilihans po namin yan, mga minamahal. Andyan na, yung anak ko po, mga minamahal, ay talagang payapa po siyang nakatulog, mga minamahal. At talagang nung oras din po yun, mga minamahal, nung tinignan ko po yung katawan niya, andyan na lahat ng katawan niya po sa mukha, sa braso, sa sa likod, sa paa, andyan na punong-puno po ito ng pantal. Sa kanyang dibdib po talaga ay wala po itong pantal, mga minamahal. Talagang yung pantal po parang umiwas po, mga minamahal, sa kanyang dibdib dahil pag umabot daw po yun sa kanyang dibdib, talagang baka may chance po na talagang mahirapan na naman po siyang huminga, mga minamahal. Subalit, nagpapasalamat ako sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil iningatan niya po ang aking mahal na anak. Praise At the dyan din Lord, po na hallelujah. nung mga oras na yun, talagang yung pantal pong yan ay talagang unti-unti pong pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Kaya nagpapasalamat Amen, po ako hallelujah. sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa lahat ng mga pagpapalang ipinagkakaloob niya, sa pag-iingat niya po sa aking mga mahal sa buhay. Andiyan din po sa kalakasang patuloy na pinagkakaloob niyo po sa aking mga mahal sa buhay. Nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Jesus dahil bagamat hindi po ako karapat-dapat, ako po'y kanyang patuloy na kinakahabagan bilang isang mangawit sa kanyang banal na ubasan. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan, pasasalamat at pagdakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. God bless po sa ating beloved Sister Alma Melo sa kanyang buhay at pinagpalang patotoo. Alam niyo, mga minamahal, na talagang sa
ating buhay sa ating mga ibang beloved kapatiran. Iyon ang problema nila, na karamihan na problema nila, mga minamahal, ang walang kapayapaan sa kanilang buhay, mga minamahal, na ang ating beloved kapatid na talagang matagal na panahon na kanilang panalangin na talagang magbago ang kanilang beloved Father, mga minamahal, ngunit talagang napakadakila ng ating dakilang Diyos dahil tinugon ang kanilang panalangin. Sila ay talagang nagpatuloy na naglingkod, sila ay nag-ayuno, mga minamahal, at ating nakita na tinugon ng ating dakilang Diyos ang kanilang mga panalangin at ang sa kanilang family, sa kanilang beloved Father, talagang hinipo ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at talagang nagkaroon ng kapayapaan. Amen. Nakamtan nila ang kapayapaan, mga minamahal, dahil ang sabi sa salita ng ating dakilang Diyos, sino ang Prince of Peace? Walang iba kundi ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. So wala tayong ibang malalapitan, mga minamahal, kundi ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Tayo lamang, mga minamahal, ay magtiwala sa ating dakilang Diyos. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At bago tayo dumakos sa susunod na magpasalamat sa ating dakilang Diyos, tayo muna, mga minamahal, ay umawit sa ating dakilang Diyos at ating ipagpag, mga minamahal, ang ating inaantok na diwa. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Si Kristo lang ang buhay ko magpakailanman. Siya'y pumasok sa puso ko at kaluluwa. Hallelujah! Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At tayo, mga minamahal, ay manatiling gising ang ating diwa upang ating mapakinggan ang mga buhay at pinagpalang patotoo ng ating mga beloved brethren. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At tayo po ay magpatuloy na po, mga minamahal, sa pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo, at atin na pong ibinibigay ang buong pagkakataon po sa ating beloved brother Mario
Fernandez at sundan po siya ng ating beloved Sister Jenica Datuin. Praise the Lord! Hallelujah! Praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagwalhati at pagdakila ay sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Praise the Lord! Ako'y Hallelujah! nagpapaabot ng dobleng paggalang at pagbati sa ating minamahal at ginagalang Pastor Wildy Estrada Almeida. Ganon din po sa di malilimutang aral at turo ng ating beloved Assistant Pastor Linas Almeida. Sa buong beloved Almeida family, sa ating pong beloved pastoral workers, beloved elders, pangasiwa po ng ating beloved ordained preacher. At sa inyo po lahat kong minamahal kong kapatid, magandang ating gabi na po sa ating pong lahat ng minamahal. Mga minamahal, muli ko na pasalamatan ang ating pinakamalapang ni Jesus sa gabing ito upang dakilain, sariwain mga himala nangyari sa aking buhay. Buhat nung ako'y nakakilala sa ministry ito, mga minamahal, na yung pong aking malasawang nagdala po dito sa akin sa katotohanan po, na siya ang unang nasib noon, minamahal, bagamat siya'y kinuha na ng ating pinakamahal na Panginoon. Na noon po, minamahal, nung ako po'y nasa makasilbutang panggawain, minamahal, andyan ang mga layaw sa laman ng aking ginagawa sa aking buhay. Andyan yung pag-inom po ng alak, pagpunta po sa mga di kaaya-ayang lugar, minamahal. Subalit nung ako'y nakumberte bilang isang Kristiyano, minamahal, ay dito po ako binago po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kaya't nagpapasalamat ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na ako'y napabilang sa ministeryo ito, mga minamahal, na bilang kinahabagan po ng ating pinakamahal na Panginoon. Andyan, minamahal, sa aking buhay, minamahal, na insidenteng hindi ko inaasahan, minamahal, sa aking pong pagsundo dito sa ating gawain, minamahal, nung kami po ay pinagkaluban po isang bagong sasakyan tricycle, minamahal, na kami po ay sinundan na 4 na kalalaki ang magkakarnap po ng sasakyan tricycle, minamahal, at natapat po mismo dito sa ating gawain ng taon na yun, minamahal, na paghintong ko po dyan sa ating driveway po, minamahal, na yung pong isang lalaki, minamahal, ang sabi po niya, dito lang pala siya pumupunta sa Jesus Miracle Crusade, sabi po niya, minamahal. At nung araw na yun, minamahal, kami po'y pinag-ingatan po ng ating pinakamahal na Panginoon. Amen. Praise the na wala Lord. pong anumang Hallelujah. nangyari sa aming sambayan nung araw na yun, minamahal. Kaya't napakalaking pasalamat ko sa ating pinakamahal na Panginoon sa pag-iingat niya po sa atin, minamahal, tuwing tayo aalis ng tahanan, minamahal. Andyan din, minamahal, pangalawang insindi po, minamahal. Sa aming pong barangay, minamahal, ay may kasiyahan po, minamahal. Buwan po ng December noon, minamahal, nang pagkadinig ko po sa aming tahanan po ay binato po. Subaling ang ito ay aking nilawan, minamahal. Ito ay legaw na bala na tumama po sa tapat po ng aking higaan, minamahal. At nung gabi din na yun, minamahal, kami din po ay pinag-ingatan po ng ating pinakamahal na Panginoon na wala pong anumang tinamaan sa aming sambayan nung gabi na yun, minamahal. Kaya't napakalaking salamat ko sa ating pinakamahal na Panginoon sa pag-iingat niya po sa atin, minamahal. Andyan din, minamahal, nagpapasalamat ako sa ating pinakamahal na Panginoon sa aking pong pagtatrabaho sa bukid, minamahal. Bagamat andyan, minamahal, na inaabot po ng ulan, minamahal, andyan yung physical na pangatawan na pinagkakalob po ng ating pinakamahal na Panginoon. Andyan din, minamahal, nagpapasalamat ako sa ating pinakamahal na Panginoon sa aking pamilya, minamahal. Bagamat bihira ko silang makapiling, andyan din yung physical na pangatawan na pinagkakalob din po sa kanila, minamahal. Kaya't nagpapasalamat ako sa ating pinakamahal na Panginoon sa lahat po ng pagpapalang aking natatanggap nagmumula sa ating pinakamahal na Panginoon. Mula sa physical, pinansyal at higit sa palang spiritual. Kaya't hanggang dito na lang po ang lahat ng kapurihan pasalamat ay tanging sa ating pong pinakamamahal na Panginoon po lamang. Amen. Praise the Lord. Muli po nating palakpakan ng ating mahal na Panginoon. God bless pinagpalapatong ating pong beloved Brother Mario Fernandez. Salamat sa mahal na Panginoon at tunay nga minamahal na sa ministeryo ito minamahal ang Diyos ay siyang Diyos na nagpakilala na totoo at buhay, mga minamahal, kayang magbago ng magulong buhay, masamang pag-ugali ay kayang baguhin ng mahal na Panginoon dahil yung ating mahal kapatid noon ay grabing mang-uusig ng kanyang mahal na asawa
bagamat ipinatututuan ng kanyang malasawa na ang Diyos dito ay nagpapagaling, ang Diyos dito ay nagbabago ng magulong buhay o nag-aayos ng magulong buhay, nagbabago ng masamang pag-uugali, ay noon hindi siya talagang sumasampalataya at siya mismo ang nagiging hadlang na talagang mahirapang makadalo ang kanyang malasawa. Subalit, ayon sa patutuo ating mga kapatid na talagang isang araw ng muntikan ng pagtangkaan ng ilang mga kalaki ng kanyang buhay, doon niya nakita na siya po ay pinag-ingatan ng mahal Panginoon. Doon niya naalala na dahil sa kanyang mahal asawa ay siya talagang iniligtas ng mahal Panginoon hanggang minamahal sa pagkakataong siya na po mismo ay nakasama natin, nakasama ng kanyang mahal asawa, naglingkod at siya na po ang nagpapatutuo ngayon na totoo pala ang Diyos ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, mga minamahal, dito ay buhay, nakikinig ang ating mahal Panginoon, tumutugon sa anumang dalangin, hindi bingi ang Diyos, hindi natutulog ang Diyos ng taga Jesus Miracle Crusade International Ministry sapagkat siya rin po, mga minamahal, ay pinaghimalaan ng mahal Panginoon at nariyan po, mga minamahal, na sila po ay ating kasama po, mga minamahal, na talagang sila na po ay isa sa witness o saksi po, mga minamahal, sa kabutihan ng mahal Panginoon. Kaya kailanman, mga minamahal, hindi tayo ipahiya ng mahal Panginoon sa mga bawat isa atin na laging nagsishare po, mga minamahal, ng Ebanghelyo ng Kaligtasan. Ay huwag po kayong mag-alala kung marahil hindi pa ngayon sila ay tinatawag ng mahal Panginoon. Subalit yung inyong ginagawa na pag-share ay darating din ang time na kapag sila ay magkaroon ng problema, magkaroon ng pangailangan, maalala nila na doon sa Jesus Miracle Crusade ay may Diyos daw na handang tumugon ng anumang dalangin, kayang magbago ng buhay. At doon sa pagkakataong iyon, mga minamahal, tulad ng ating mga kapatid, sila po ay magkaroon ng pagkakataon, maglingkod sa ating Diyos na buhay. Higit sa lahat, magkaroon ng kaligtasan, buhay ng walang gan. Purihin ang ating mahal Panginoon. May salamat po natin palakpakan ng ating Diyos na buhay. Hallelujah! Praise the Lord! Amen! Ang lahat ng kapurihan ng kalutian sa ating mahal Panginoon Jesus lang. Amen. At tayo po tuloy-tuloy mga minamahal, atin naman pong ibinibigay ang buong pagkakataon sa ating bubilad Sister Jenica the Twin. Amen. Atin pong pakinggan paano sila pinagpanamal Panginoon. Sundan sila ating pong beloved brother John Carlo Rosario. Amen. Hallelujah. Ang pinakamataas na pagpupurit, pagdakil at pagsamba ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon Amen. Jesus po Praise the lamang. Lord. Hallelujah. At ako din po ay nagpapaabot ng dobleng paggalang sa ating pong minamahal ginagalang na Pastor Wilda Estrada Almeda at atin din pong inaalala ang mga ginintuang turo at aral ng ating beloved Assistant Pastor Nina si Almeda at ako din po ay nagpapaabot ng dobleng paggalang sa kanila pong mga beloved children, sa buong Almeda family and sa ating pong beloved ordained preacher Bubinier and sa mga ating pong mga beloved workers and sa ating pong mga webcast viewers and sa inyo po mga beloved kapatiran. Hallelujah. Ako po ay nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. Sa pagkakataong muli na pinagkaloob po sa akin upang siya po ay aking mapapurihan, mapasalamatan sa kanyang mga kabutihan. Hallelujah. Na hallelujah, mula noon hanggang sa mga oras po na ito. Hallelujah. Nagpapasalamat po ako, hallelujah, sa patuloy niya po sa aming, hallelujah, paggabay, hallelujah, hallelujah, sa dami po ng kabutihan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Talagang hindi ko po alam, hallelujah, kung saan po magsisimula, ngunit una po sa lahat, hallelujah, lubos ako pong pinapasalamatan na sa dinami-dami po ng mga tao, hallelujah, kasama po kami, hallelujah, kasama po tayo sa pinili ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, hallelujah. Talaga pong hallelujah, bata pa lang po ako, nakumpara ko na po yung aming pamumuhay. Hallelujah, bagamat andyan po na hindi po sa karangyaan, hallelujah, nakita ko po ang kapayapaan na dulot ng ating pinakamamahal na Panginoon sa aming tahanan, hallelujah. Dahil kapag po nagbabakasyon po ako, hallelujah, sa mga relatives ko, hallelujah, talagang hindi ko po makita yung kapayapaan na nandun po sa aming tahanan. Hallelujah. Kaya napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. Dahil dati-rati po, saksi po yung aming mga kapitbahay, mga kamag-anak, kung ano po yung pamumuhay ng aking mga beloved magulang. Hallelujah. Na andyan po ang kanilang pag-aaway. Hallelujah. Kapag po sila ay nag-aaway, mga minamahal, sila po ay nagbabatuhan po ng mga gamit. Hallelujah.
Ngunit sa kahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, hallelujah, lahat po yan hindi ko na po nasaksihan, hallelujah, dahil sila po ay nakakilala sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa pamamagitan po ng Hallelujah Jesus Miracle Crusade, hallelujah, na ang aking beloved tatay po ay aksidente lang po na mahilig po siyang maglipat ng channel at napanood niya po sa telebisyon ng ating beloved pastor na nangangaral, hallelujah. Talagang andyan po yung doubt po ng aking beloved father sa ating beloved pastor. Andyan po yung parang, hallelujah, and, nag-observe po siya, pero lagi po tuwing hapon talagang may tumutulak sa kanya na magpunta sa channel na yon, hallelujah. Hindi po niya alam na siya din po pala ay tatawagin ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, hallelujah. Dahil siya po nun ay may mga karamdaman, andyan po na wala po siyang paniwala sa mga gawain na ganito po, hallelujah. Ngunit isang araw po, mga minamahal, on national TV, that time po is El Nino daw po, hallelujah. Ang aking pong beloved tatay ay, andyan po yung, sabi po niya, siya po ay nayayabangan po sa ating beloved pastor. Ngunit on national TV, talagang pinakita po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa dalangin ng ating beloved pastor, hallelujah, na tunay na on national TV, umulan po at dyan po naniwala ang aking beloved father, hallelujah. Yan po yung simula nang siya po ay naniwala sa ating beloved pastor sa kanyang pinapangaral dahil siya po ay nagtawag ng iba din pong mga mangangaral upang manalangin, ngunit on national TV, tinugan po yan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Kaya lubusan ko pong pinasasalamatan yung pangyayari po na yan dahil doon po tunay na naniwala at nakakilala ang aking beloved father, hallelujah, na pinagaling din po ang kanilang mga karamdaman, hallelujah. Bagamat ako po, mga minamahal, ay ito na po yung gawain na nakalakihan ko, hallelujah, ito na po yung namulatan ko mula pagkabata, hallelujah. Diyan na nag-children's choir pa po ako, mga minamahal. Ngunit bilang naging kabataan din po, ako din po, mga minamahal, ay nakasama sa sanlibutan, asal sanlibutan din po, mga minamahal, may kasuotang sanlibutan. Nagkakating po ako, nung high school po ako. Ngunit tunay na napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil tunay po pala na kahit po mga bata lang po tayo na isinasama ng mga parents natin, mga minamahal, natatamnan po pala tayo ng mga salita, pati ng mga patotoo na naririnig natin. Sa kahabagan po nating pinakamamahal na Panginoon, binigyan niya po ako ng pagkatakot, hallelujah, na kahit po nasa sanlibutan po ako, ang lagi ko pong naiisip, what if bumalik ang mahal na Panginoon Jesus? Ganyan po lagi po akong may guilty feeling, hallelujah. Sa kahabagan po na ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, hallelujah, hallelujah. Ako po unti-unti niya pong binigyan ng desire na makasunod sa Kanya dahil nung ako po yung nag-grade 5, nawala nga po ako sa pagpapagamit, na-share ko nga po na matapos ko pong mawala sa children's choir, talaga pong pagbalik ko po, hindi na po ako umaalis sa upuan, hindi na po halos ako nagsasalita hanggat wala po sa akin kumakausap. Hindi po ako tatayo kahit nauuhaw po ako or nagugutom or nasi-CR dahil andyan po yung sobrang hiya ko na po na gumalaw po sa gawain. Ngunit napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus na hallelujah, na unti-unti po binigyan niya po ako ng desire, hallelujah, na hallelujah, that time na magpagamit po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus na tuwing hindi po ako isasama ng aking mga beloved magulang sa church. Pag alis po nila, hallelujah, umiyak po ako sa CR, tas sinasabi ko po na ba't hindi nila ako inaaya, hallelujah, hallelujah, pero sa kabagan po sa kabutihan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, bigla isang araw, inaya po ako ng aking beloved father ulit, at ako po'y dire-diretso na po ulit na nakadalo, mga minamahal. Unti-unti po ako nagkaroon ng desire. Bagamat andyan po na nahihirapan po ako, mga minamahal, na makasunod. Hallelujah. Especially po sa pananamit, mga minamahal. Hanggang nag-college po ako, hindi po ako nakasunod sa pananamit po na may kabanalan, mga minamahal. Ngunit isang araw ako po ay napaalalahanan. Hallelujah. Bago po yan, nanalangin po ako noon na
hindi ko po kaya sa sarili ko, kaya sabi ko, mahal na pa ikaw na po ang gumawa ng pamamaraan. Yun po yung ginawa niyang kapamaraanan, mga minamahal. Hindi po ako nakakatagal sa paglakad, sobrang sakit po ng aking mga paa. And that day din po, puro ipikasen po, yung huling pajama po na suot ko. Dahil sa kahabagan ng mahal na Panginoon Jesus, that night din po, nagsimula na po ako magsuot ng palda hanggang sa mga oras na ito. Sa kabutihan po na ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. And hallelujah, hindi po mabilis yung hallelujah, pagbabago na ginawa ng pinakamamahal na Panginoon Jesus. Unti-unti din po yun. Napakabuti po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Na-share ko din po nung ako po ay nasa dako ng Maynila. Batid niyo po, mga minamahal, hallelujah, yung pandemic, hallelujah, 3 months po akong na-lockdown doon, pero sa kabagan natin pinakamamahal na Panginoon, bago po ang lockdown, hallelujah, ako po ay na-regular, meaning to say, kahit wala pong trabaho, ako po ay tumatanggap ng kompletong sahod sa kahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah, pagkatapos naman po ng lockdown, hallelujah, nagkaroon po ng mga PCR testing, rapid testing sa aking clinic na pinagtatrabahuan. Lahat po ng magpa-positive on the spot, ako po yung kumakausap, nag-i-inform. Lahat po ng mga bumabalik na galing quarantine dahil nag-positive, ako po yung humaharap. Pero sa kahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, yung every 2 weeks po naming testing sa mga employee, lahat po ng test ko, negative po sa kahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. Andyan po yung pagkatakot ng aming mga nurse, mga doktor, sa akin. Sila po'y natatakot para sa akin. Ngunit that time po wala po akong paniniwala sa COVID. Hallelujah. Pero tunay po nung 2021 po, hallelujah, naranasan ko din po, mga minamahal, yung hallelujah, yung mga sintomas po ng COVID-19. First time po nangyari yon sa tanang buhay ko po, na mawalan po ako ng panlasa at hallelujah, pang-amoy, mga minamahal. Nauna po pala yung aking pinsan. Di ko po alam na pati po pala yung kapatid ko na kasama ko sa bahay. Wala din po pala siyang panlasa. Hindi lang po kami nagsasabihan, mga minamahal. Ngunit sa kabagan po na ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, hallelujah, yung gana ko po sa pagkain, hindi ko po inalis para po makarecover po agad ako, pero isang gabi lang po ako nilagnat sa kabagan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. And dire-diretso nakapasok pa po kami sa school. Gayon din po, mahigpit po yung school na pinagtatrabahuan ko po, doon po sa Nueva Ecija. Takot po sila sa COVID, hallelujah. Diyan po na konting may symptoms ka lang po, mga minamahal, hindi ka na po makakapasok. Pero sa kahabagan po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, sa ilang taon ko po, mga minamahal, tuwing bare months po, yung aking lalamunan po, talagang may sipon po ako, meron po akong tonsillitis kapag po bare months, mga minamahal, dahil po sa panahon. Ngunit sa kahabagan po nating pinakamamahal na Panginoon Jesus, mula po nung nag-start yung pandemic, napansin ko po na tuwing bare months, hindi na po ako nagkakaroon ng ganon, hallelujah, dahil nga po kapag may ganon ka po sa trabaho, automatic hindi ka po makakapasok. Kaya napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, hallelujah. Amen. Dahil sabi ko, wala kaming sipon, wala kaming ubo, dahil pag po may ganun, automatic hindi na po kami papapasukin. Ngunit salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon sa kanyang pag-iingat and kalakasan na pinagkaloob po sa amin, hallelujah. Bagamat na-experience po namin yung mga symptoms na yan na dati po talaga nung lockdown, hindi po ako naniniwala sa COVID. Pero nung naranasan ko po, hallelujah, tunay po pala talaga yung virus na yan. Pero tayo po, hallelujah, ay nananatili po na andito pa rin po at pinalakas ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah, napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Sabi pa nga po dun sa shinare po ng isang kapatiran na maaaring kalooban yun ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus para daw po maging immune tayo sa kung ano man pong virus yung dadating sa atin. Kaya napakabuti na ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, hallelujah, na yung iba po talaga hindi nakakahinga. Yung sa akin po talaga, mga minamahal, isang gabi lang po akong nilagnat, nakapasok na po ako kinabukasan. Hallelujah, napakabuti na ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah, ako din po ay
napupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah, dahil sa patnubay niya po sa akin. Hallelujah. Nasa 1 month na po yata ako dito sa San Carlos, ngunit hindi ko po namamalayan na gano'n na po pala katagal. Napakabuti na ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah, dahil dati andyan po yung doubt ko na lumipat dito, ngunit na-realize ko po yung hallelujah na may plano ang ating pinakamamahal na Panginoon sa lahat ng bagay. Hallelujah. Kaya, hallelujah, nagpapasalamat ako na binibigyan niya po ako ng courage sa panibago pong buhay ko po dito po sa dako ng San Carlos. Hallelujah. Dahil sa totoo po, first time ko po na mapalayo ng ibang lugar po. Hallelujah. Kung sa Manila po, marami naman po akong kakilala. Ngunit dito po, as in, wala po talaga akong kamag-anak. Ngunit, alam ko po, nakasama ko po ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. Kaya, hallelujah. Andiyan din po na nagpapasalamat po ako, hallelujah, sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, sa pag-iingat niya po sa aking mga beloved, mga kapatid. Hallelujah, bagamat kami po ay layo-layo, pag-iingat niya po sa aking kapatid na nasa dako po ng South Korea. Ang aking beloved mother din po ay nasa ibang lugar. Hallelujah. Nagpapasalamat po ako na pinag-iingatan po kami patuloy ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Nagpapasalamat din po ako. Hallelujah. Nung pagbalik ko po ng Nueva Ecija po noon after ng lockdown, before pong, hallelujah, ako po ay nag-resign sa dako ng trabaho ko po sa Maynila. Yung huling sahod ko po, mga minamahal, that time, sabi ko, bahala na po ang pinakamamahal na Panginoon Jesus. Ako po ay may pinangako po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Nung ginawa ko po yan, mga minamahal, hallelujah, tunay po na di po ako pinabayaan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. Ako po ay na-hire po agad sa isang school pagbalik ko po ng Nueva Ecija, mga minamahal. Tapos po, yung ATM ko po, kasi may nakuha na po ako sa dati kong company, yung pinag-resignan ko po, mga minamahal. Nagulat po ako, hallelujah, ilang months pa po yung lumipas, na-hired na po ako sa school. Andyan po na, mayroon pa rin po akong nare-receive na pera po na kompleto po sa ATM ko, na parang sahod din po sa dati ko pong trabaho. Kaya napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoon. Tunay po yung hallelujah, namangha din po ako sa ginawa ng ating pinakamamahal na Panginoon dahil talagang wala na po ako noon. Huling sahod ko na po yun. Ngayon, napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Nagtatrabaho na po ako sa bago, may nare-receive pa po ako from my previous job. Kaya napakabuti at tapat ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Hallelujah. Sa ultimo, sa maliit na halaga, hindi po tayo pababayaan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. Napatunayan ko po yan, mga minamahal. Hallelujah. Nung nag-aaral pa lang po ako, mga minamahal, kahit po piso, hindi po tayo pagkukulangin ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Ma-share ko lang po, dati-rati po nung ako'y nag-aaral, saktuhan lang po aking baon. Habang ako po'y naglalakad, nakakita po ako ng piso sa daan, mga minamahal. Pagpulot ko po, naalala ko po yung sabi ng aking beloved father, hallelujah. Sabi niya, pag nalaglag na daw yung mga palay po sa may bukid, hindi na daw po dapat yung pinupulot dahil para daw po yun sa mga ibon. Sabi pa nga po niya sa akin, hindi daw ba ako nagbasa ng Bible? Hallelujah. Ayan po mga minamahal na binitawan ko po yung piso. Sabi ko po, hindi para sa akin to, may nakalaan para doon sa piso na yon. Alam niyo po mga minamahal, pagdating ko po ng school, nakalimutan ko po pala yung project ko sa bahay. Pagbalik ko po ng bahay, babalik na po sana ako ng school ulit. Ngunit kulang po ng piso yung aking pamasahe. Binalikan ko po mga minamahal, bigla ko pong naalala yung piso. Yun po pala ay para sa akin talaga. Hallelujah. Napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoon na kahit po sa mahaliit na bagay,
mapupunan niya at alam niya yung kailangan natin. Hallelujah. Kaya ako po ay nagpupuri at nagpapasalamat sa lahat ng mga pag-iingat niya po, kabutihan, pati po sa karamdaman. Hallelujah. Bata pa lang po ako, ang nakalakihan ko na po pag may sakit. Nililehans lang po ako ng aking beloved Father dahil ang atin daw pong dakilang manggagamot ay ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. Lahat po ng pag-iingat, hallelujah, pagpapagaling, lahat po ng pag-provide. Hallelujah. Pinapasalamatan ko po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. At bilang, hallelujah, ako nga po ay may vow sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus na ako po ay mag-aalay. Hallelujah. Tuwing ako po ay magpapatutuo ng overnight, ako po ay mag-aalay ng awit sa ating pinakamamahal Praise the na Lord. Panginoon Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Aking ibibigay, aking ibibigay, O Diyos, gamitin mo, aking ibibigay. O Jesus, aking ibibigay. O Diyos, gamitin mo, narito ang buhay ko. Iniaalay ko sa iyo ang nais ko maramdaman kung ano ang kalooban mo. Aking ibibigay, O Jesus, buhay ko'y ibibigay. O Diyos, gamitin mo, aking ibibigay. O Jesus, buhay ko'y ibibigay. O Diyos, gamitin mo ang puso ko at buhay ko. Buong-buong inihahandog sa iyo ang lahat ng pangarap ko, dalangin ko na pagpalain mo. Aking ibibigay, O Jesus, buhay ko'y ibibigay. O Diyos, gamitin mo, buhay ko'y ibibigay. O Jesus, buhay ko'y ibibigay. O Diyos, gamitin mo, narito ang puso ko. Iniaalay
ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. God bless sa pinagpalapatungian at papuring awiting nalay ating para lang sa ating malapay noon. God bless sa ating beloved Sister Jenny Katatwin. Amen. At tayo po mga minamahal ay magpapatuloy sa pagiging mabuhay pinagpalang patutuo kung handa na po ating pong beloved brother John Carlo Rosario. Amen. At na pong ibinibigay ang buong pagkakataon sa kanila at sundan sila ating pong beloved Sister Mirasol de Vera. Amen. Amen. Praise the Lord po. Ang pinamatas na pagpupuri, pagluluwati, patakila ay sa ating pinakamahal, Panginoon po lamang. Amen. Praise the Lord. Dobleng paggalang, pagbati sa ating minamahal ginagalang Pastor Wilder Estrada Almeda. Aganin din po sa mga di malimutang aral at turo ng ating beloved sister Pastor Lina C. Almeda. Aganin din po sa mga aganin po sa buong beloved family, beloved elders, beloved pastoral workers sa inyong po minamahal kapatiran. Ako pinapapa po ng isang pagpalang madaling araw po sa ating lahat. Ako'y napapuri, napapasalamat sa ating pinakalpang Isus. Ako'y nabigyang muli ng pagkakataon upang ipayang ginawang kabutihan sa aking buhay. Ako'y napapuri, napapasalamat sa ating pinakalpang Isus. Way back March 21, ako'y nagkaranas ng kaso. 10 days, wala pong pagkain. Yan po na wala, nangilo, nangina. Yan po na ako'y nag-desisyon na magpatingin po sa mangilap ko may pilay ba o wala yung aking likod na minamahal niya po na ako'y pagtapos po ng pangilap na minamahal niya po na may pilay po yung aking likod na minamahal niya po na wala pa rin pong kagalingan, nandiyan pa rin po yung lag na minamahal. Sabi ko sa sarili ko, bakit kayo ito nararanasan ko dahil gusto ng pinakalpang Isus na bumalik pa ako sa pagdalo minamahal niya po na ayun po minamahal. April 4, 2021, Holy Supper po yan ako'y nagsisisi, napupuri sa ating pinakalpang Isus yung po na after preaching Elias niya po na yung aking trangkaso na 10 days tampong pinagaling na pinakamahal po yung Isus po lamang. Praise the Lord, man. Ako din po ay tumanggap ng bautismo sa tubig sa pangalang ating pinakalpang Isus niya po na yung aking pilay po sa aking likod ay stand pong pinanggaling ng pinakalpang Isus. Amen. Kaya Praise the Lord. lubos-lubos kayong pinapasalamatan sa ating pinakalpang Isus na ginawang kagalingan sa aking po. Tapos pusong napupuri sa pasalamat sa ating pinakalpang Isus niya po na last Wednesday ng hapon na minamahal niya po na demo teaching ko po minamahal niya po na bago po ako magturo minamahal niya po na ako'y nanalangin sa ating pinakalpang Isus niya po na hindi po madaling magturo minamahal niya po na pero nandiyan po yung effort and sacrifice ko minamahal niya po na hindi ko po ni-expect na ako'y matatapos minamahal niya po at may magandang feedback po yung aking instructor minamahal niya po na puslus ko yung pinapasalamatan sa ating pinakalpang Isus sa ginawa sa di ako pinabayaan sa aking pagtuturo minamahal niya po na sa pagkabahay niya po na ako sinapupuri sa ating pinakalpang Isus na po na patuloy na paprovide ng pangailangan sa pang-araw-araw, sa po na paprovide ng knowledge, wisdom, and understanding sa aking pag-aaral. Kaya labos-labos ko yung pinapasalatan sa ating pinakalpang Isus sa hindi kami pinapabayaan na ganin din po sa aking pag-aaral. Kaya labos-labos ko yung pinapasalatan sa ating pinakalpang Isus na mga di po karapat dapat, ngunit ako'y patuloy na kinabagan bilang mga wikot sa kanyang banarasan. Kaya hanggang dito lang po ang kapulinan sa pasalamat ay sa ating pinakalpang Isus po lamang. Amen. Palagpagan po natin ang ating Diyos sa buhay. God bless sa pinagpalang patunay ating pong beloved brother John Carlo Rosario. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon sa paggabay din at pagpapala sa ating mahal na kapatid. Amen. At tayo po minamahal ay tuloy-tuloy na ating pong binibigay ang pataw sa ating pong beloved sister Mirasol de Vera. Amen. Ating pong pakinggan kung paano sila pinagpala ng ating mahal na Panginoon. Sundan sila ating pong beloved brother Edward Padua. Amen. Amen. Praise the Lord. Ang pinakamantaas na papuri, pagluluwalhati para po sa ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Jesus Praise the Lord. Lord. Ako po ay nagpapaabot ng dobleng paggalang sa ating ginagalang mahal na Pastor Wilder Estrada Almeda. Ganon din po sa mga hindi malilimutang turo at aral ng ating ginagalang Assistant Pastor Lina C. Almeda. Sa lahat po ng mga beloved children, sa lahat po ng elders na kapiling natin ngayon, sa beloved pastoral workers, sa atin pong lahat, ako po ay nagpapaabot ng isang magandang madaling araw na po sa atin lahat. Ako po ay nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus dahil muli akong nabigyan ng pagkakataon
para muling sariwain at papurihan ang ating pinakamamahal na Panginoong Sus sa ginawa niya sa aking buhay. Ma-share ko lamang mga minamahal, ang inyong abang likod mga minamahal, nakakilala ako sa gawaing Jesus Miracle Crusade International Ministry dahil sa aking mahal na lola, mga minamahal. Bata pa lang ako, mga minamahal, kasama na ako ng aking beloved lola sa may dako pa ng Bonifacio, mga minamahal. Dahil lumaki ako sa lola, mga minamahal, nalabis-labis kong ipinapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Sus dahil sa murang edad kasama na ako. Pero nung medyo gumraduate ako ng grade 6, mga minamahal, ako'y kinuha ng aking mga magulang. Nung time na yun, mga minamahal, ang aking mga magulang, mainit ding naglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoong Sus, mga minamahal, dahil naranasan din namin, mga minamahal, yung dumalo sa may Amoranto or sa Cuneta Astrodome, mga minamahal, na kahit na siksikan sa pag-uwi, mga minamahal, talagang nakakatuwa, mga minamahal, na sa murang edad na kasama mo yung mga magulang mong naglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoong Sus. Pero sabi nga sa laging sinasabi sa pulpito, mga minamahal, na walang Kristiyanong hindi dumadaan sa panlalamig, mga minamahal. Dahil nung nalamig ang aking mga magulang, kasama kami na hindi na rin dumalo. Napakahirap ang mabuhay na hindi ka dumadalo, mga minamahal, dahil halos ang inyong abang likod, mga minamahal, halos 20 years, mga minamahal, na yung pagdalo, mga minamahal, isang beses lang sa isang taon, o minsan halos 2 to 3 years, mga minamahal, hindi ako nakakadalo, mga minamahal. Pero napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoong Sus dahil sa haba-haba, sa tagal, mga minamahal, ng panahon, muli akong nakabalik sa gawain ng ating pinakamamahal na Panginoong Sus. Amen. Praise the Lord. Ma-share ko lamang, mga minamahal, ang inyong abang likod, mga minamahal, nung hindi pa ako nakakabalik sa gawain ulit ng ating pinakamamahal na Panginoong Sus, nagkaroon ako, mga minamahal, ng karamdaman na hindi siya ganun kadali, mga minamahal, dahil ang inyong abang lingkod halos every month, mga minamahal, nagbibleed ako, mga minamahal. 3 buwan yun, mga minamahal, na sunod-sunod, mga minamahal, na sa isang buwan, mga minamahal, ang bleeding ko, mga minamahal, is 3 weeks, mga minamahal. Then sa buwan na yun, mga minamahal, 1 linggo lang na mawawala. Tapos sa susunod, mga minamahal, meron ulit. Nung time na yun, mga minamahal, ang ibang likod, may hawak akong financial that time, mga minamahal, pero sa madaling sabi, pina-check up ko yun, mga minamahal, hanggang sa humihinto dahil dun sa pinapainom nila sa aking gamot, mga minamahal. Hanggang na-biopsy din. Tapos, dahil sa iniinom kong gamot, kaya siya huminto. Kaya medyo nawala. Tapos, paglipas ng ilang taon, mga minamahal, 5 years yata, mga minamahal, bumalik siya. Pero ang kabutihan ng ating pinakamamahal na Panginoong Sus, dahil nung bumalik yung aking pagbibleed, mga minamahal, yun na yung panahong nakabalik ako sa gawain ng ating pinakamamahal na Panginoong Sus. Sa madaling sabi, mga minamahal, kung yung nakaraan, 3 weeks akong nagbibleed, nung bumalik siya, mga minamahal, halos buong buwan, mga minamahal. Ang tanging pahinga lang, mga minamahal, oras lang, pero sa susunod, mga minamahal, malakas ulit. Mga minamahal, nasubukan ko, mga minamahal, bilang mga kinahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoong Sus bilang mga awit. Mga minamahal, na nasubukan kong umaawit kami, mga minamahal, pagkatapos noon talagang makikita ko or talagang ang lakas, mga minamahal, dumating sa punto na yung aking BP, mga minamahal, dahil hindi na ako halos makatayo, makalakad, mga minamahal, dahil sa sobrang daming dugo na aking nilalabas, mga minamahal. Halos mahilo-hilo ako, mga minamahal, na ang BP ko, ang mga minamahal, is 98/45, mga minamahal. Pero napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoong Sus dahil
Mula nung bumalik yung pagbibleed ko, mga minamahal, hindi ko yun, mga minamahal, ginamitan ng gamot, mga minamahal, dahil ang sabi ko sa sarili ko, kahit magpagamot ako ngayong panahon, mga minamahal, kung talagang mamamatay ako at kukunin ako ng mahal na Panginoon, wala akong magagawa. Gaano man karami yung perang meron ako, hindi pa rin yun sapat. Sabi ko sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Kaya talagang pinanghawakan ko na ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus ang dakilang manggagamot, mga minamahal, sa gawain ito ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Amen. Sa kahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus, mga minamahal, hanggang sa ngayon, mga minamahal, nakatayo pa rin ako sa inyong harapan, na patuloy na pinagagaling ng ating Amen. pinakamamahal Praise na the Lord. Panginoong Isus, na walang anumang ginagamit na gamot, mga minamahal, kahit yung ferrous sulfate, mga minamahal, hindi ko yun ginamitan, mga minamahal. Tanging ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus ang nagbibigay ng kagalingan sa inyong abang lingkod. Kaya ang lahat ng kapurihan, pasasalamat para sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus po lamang. Amen. Praise the Lord. Puri nating malapay nun. God bless sa pinagpalang patuloy ating bubless, Sister Mirasol de Vera. At tunay nga po, mga minamahal, na ang ating Diyos na pinaglingkod, mga minamahal, ay Diyos na talagang sa atin po, mga minamahal, na dumarating sa pagkakataon po, mga minamahal, na tayo ay naghihina sa ating pong pananampalataya sa malapay noon. At dumarating po yung pagkakataon na talagang unti-unti na po tayong hindi na po nakadadalo sa gawin malapay noon. Ay ang malapay noon po, kailanman mga minamahal, ay hindi nagsawa na gumawa ng paraan upang tayo po ay muling makasama ng ating malapanginoon. Amen? Na talagang ganun na lamang tayong inaalala ng malapanginoon, ganun lamang tayong iniibig ng malapanginoon, siya'y lagi nasasabik sa ating muling babalik sa kanya, mga minamahal, sapagkat alam ng Diyos, mga minamahal, na wala tayong mapapala, mga minamahal, kung tayo ay mahiwalay sa kanya, mga minamahal. At ang kaaway ng Diyos, mga minamahal, ay laging nandoon, na walang ibang inaabangan, mga minamahal, kundi ang mga Kristiyano ay lumayo sa paglilingkod sa presensya ng malapanginoon, dahil isang tiyak na bagay, mga minamahal, ay talagang doon po unti-unti, mga minamahal, na sabi nga ng Biblia, kung noon tayo ay maaring may simpleng karamdaman lang, subalit kung tayo, mga minamahal, ay talagang nanghina at nalabig sa paglingkod sa Panginoon, ay maaring hindi na lang maging simple ang muling karamdaman, maaring pang itong madoble, triple, mga minamahal, at higit pa malubha. At maaring ang pinakamasaklap na bagay po, mga minamahal, ay mawala ang kaligtasan na regalo ng malapanginoon. Kaya gayon na lamang tayo laging inaalala ng malapanginoon. Kaya sa bawat isa ating mga minamahal na talagang sa habag ng malapanginoon, muling makabalik sa paglingkod sa Kanya, ay dapat lang po natin yan na ipagpasalamat sa malapanginoon, sapagkat sa bilyong-bilyong tao sa mundo, mga minamahal, imagine, isa tayo sa laging inaalala, iniisip ng malapanginoon. Pagpalain ng malapanginoon, mga minamahal, yung mga tao rin na ginagamit niya mismo, mga minamahal, upang mag-remind po sa atin kung gaano kabuti ang ating pinakamamalapayon. Kaya napakahalaga rin, mga minamahal, yung ating pag-follow up din sa ating mga kapatid po, mga minamahal, na bihira natin na silang makasama sa paglingkod sa malapanginoon. Kapag atin sila talagang ipinapalo, mga minamahal, doon nila din nararamdaman yung pag-ibig ng mahal na Panginoon. Amen? Palakpakan po natin minsan ang pangating mahal na Panginoon. Lahat magsabi ng Praise the Lord! Amen. Praise the Lord. At dahil po muna, mga minamahal, ay magpuri, umawit sa ating mahal na Panginoon, ating ibagbag ating pong inaantok na diwa. Amen. Praise the Lord. Upang marami po pong mga patuto ating pong mapakinggan, mga minamahal. Amen. O kay sarap umawit, awiting magkalangit, puso mo'y umiindak sa tuwa, sa galak, ligaya. Pagkat damang-dama mo sa iyong inaawit, nagbubunyi pati anghel sa langit sa tuwa, sa galak, ligaya. Mga awiting makalangit, ibang ligaya sa'yo'y hatid, na di kaya tumbasan. Anumang awiting makasalibutan, ang buhay ng lubot ay nagdurusa.
Ngunit ngayon masigla at masaya, magmula nang si Jesus ay makilala. La, puso mo'y umiindak sa tuwa, sila ligaya. Praise the Lord, hallelujah. Mga awiting magkalangin, ibang ligaya sa'yo'y hatid, na di kayang tuklasan. Ano bang awiting magsalutan, ang buhay namin doon ay nag-uusap. Ngunit ngayon masaya at masaya, magmula na si Jesus ay makilala. O si Jesus ay darating na, dapat kita. Praise the Lord, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Sa pagkakakit ang tungo, sabihin natin sa iba, upang sila ay maghanda, upang sila ay marusahan doon sa malaking hukuman. O si Jesus ay darating na, kapatid ka na. Praise the Lord, hallelujah. Sa pagkakakit ang tungo, sabihin natin sa iba, upang sila ay maghanda, upang sila hindi parusahan doon sa malaking hukuman. O si Jesus ay darating na, kapatid at kakalaba, kasalanan ay iwas. Praise the Lord! Hallelujah! Hallelujah! Sabihin natin sa iba, upang sila ay maghanda, upang sila ay parusahan doon sa malaking hukuman. This is the day that the Lord has made, that the Lord has made. We will rejoice and be glad in it, and be glad in it. For this is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it. This is the day that the Lord has made. This is the day that the Lord has made, that the Lord has made. Oh, let us rejoice and be glad in it, and be glad in it. For this is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it. This is the day that the Lord has made. Ang araw na ito ay gawa ng Diyos, ay gawa ng Diyos. Tayo'y magsaya at purihin siya, at purihin siya. Ang araw na ito ay gawa ng Diyos, tayo'y magsaya at purihin siya. Ang araw na ito ay gawa ng Diyos. Ang araw na ito ay gawa ng Diyos, ay gawa ng Diyos. Tayo'y magsaya at purihin siya. Ang araw na ito ay gawa ng Diyos, tayo'y magsaya at purihin siya. Ang araw na ito ay gawa ng Diyos, ay gawa ng Diyos, ay gawa ng Diyos. Praise the Lord, amen. Purihin ang ating mahal na Panginoon. At tayo pong mga minamahal ay magpatuloy sa pag-inamang buhay at pinagpalang patotoo, amen. Kung handa na po ating pong beloved Brother Edward Padua, amen. Atin naman pong ibinibigay ang pong pagkataon sa kanila. Atin pong pakinggan kung paano sila pinagpalang ating malapay noon. Sundan sila ating pong beloved Sister Miriam Reyes, amen. Amen, praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupurit, paglulahati, pagdakilay para lamang sa ating pinakamamahal. Amen, praise the Lord. lamang. Ako po nagpapabot ng dubling paggalang at bati sa ating minamahal at ginagalang na Pastor Will Estrada Almeda. Noon din po sa di malilimutang aral turo ng ating beloved Assistant Pastor Linus Almeda. Noon din po sa buong Almeda family, sa ating
beloved pastor workers, sa inyong mga minamahal na kapatiran, baguhan mo na ako po nagpapabot po ng magandang gabi po sa inyong mga minamahal. Nang wala pa po kami sa gawain, itong mga minamahal, yan po mga minamahal na tunay nga po yung amang lingkod mga minamahal ay mayroong karamdamang asma mga minamahal na mula pagkabata mga minamahal, taglay ko na yung karamdaman yan mga minamahal. Yan nga po mga minamahal na at ibang mga gamot po ang aking natik mga minamahal, ngunit wala pa rin itong kagalingan, ngunit pansamantala lamang mga minamahal, ngunit dyan po mga minamahal na yan po yung aking beloved dito sa laman mga minamahal, siya po yung unang nakakilala sa gawain itong mga minamahal, tunay nga po mga minamahal na yan po yung sila po yung nag-share sa amin mga minamahal, wala po kaming ginawa mga minamahal, kundi ito yung aming pinaunlakan mga minamahal, tunay nga po mga minamahal na kami po yung dumalo mga minamahal dyan po sa dakong linggayin mga minamahal, tunay nga po mga minamahal na dyan sa pagdalo mga minamahal, sa aming pagdalo mga minamahal, tunay nga po mga minamahal na pagkatapos po ng gawain mga minamahal, yun po yung mga minamahal na yung bautismo sa tubig mga minamahal, tunay nga po mga minamahal na wala akong ginawa mga minamahal, kundi ako po yung nagpabautismo mga minamahal na tinanggap ko pong ating pinakamamahal pang Isus bilang Diyos at tagapagligtas ng aking buhay mga minamahal. Tunay nga po mga minamahal na pagkatapos po ng bautismo sa tubig mga minamahal, yung karamdamang asma mga minamahal, yung pinagaling ng ating pinakamamahal na pang Isus. Hallelujah. Thank you so much, Lord Jesus. Ako po nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal pang Isus. Inyo po mga minamahal na dyan sa patuloy na pagdalo mga minamahal, sa pagtatapat mga minamahal. Tunay nga po mga minamahal na yung trabaho po mga minamahal, hindi ko yan hinanap mga minamahal. Tunay nga po yung trabaho po yung naghanap dyan, lumapit sa akin mga minamahal. Tunay nga po minamahal na kung nag-umpisa sa maliit na sahod, yan po minamahal na unti-unti, yan po itinaas ng ating pinakamamahal na Pag-Isus. Hallelujah. Ako po nagpapasalamat sa ating pinakamamahal Pag-Isus. Po mga minamahal, dyan po sa pag-iingat mga minamahal, sa aking pagpasok mga minamahal, sa pag-uwi mga minamahal. Tunay nga po mga minamahal, yan po mga minamahal na patuloy na pinag-iingatan ng ating pinakamamahal Pag-Isus. Kung pinagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal Pag-Isus, yan po mga minamahal yung mga himala na gawa ng ating pinakamamahal Pag-Isus. Tunay nga po ang minamahal na yan po mga minamahal yung karawan na aking tita sa laman mga minamahal na yan po mga minamahal na mga aking buong family mga minamahal. Sila po'y dumako ng dakong Marikina mga minamahal na yan po mga minamahal, lulan po sila ng jeep mga minamahal. Tunay nga po mga minamahal na sa kanilang pagpunta mga minamahal, yan po yung kasiyahan mga minamahal. Tunay nga po mga minamahal na sa kanilang pag-uwi mga minamahal. Tunay nga po mga minamahal na di po nila alam mga minamahal na sila po yung madidisgrasya mga minamahal dyan po sa dako ng Tarlac mga minamahal. Tunay nga po mga minamahal na yung jeep na kanilang sinasakyan mga minamahal, yan po mga minamahal ay umikot po ng 5 beses mga minamahal. Tunay nga po mga minamahal na gumulang po yan mga minamahal. Yan po mga minamahal po yung titignan mga minamahal na tunay nga po mga minamahal na para po itong niyuping lata mga minamahal, ngunit yan po yung aking beloved lolo mga minamahal. Sila po yung nakapag-rebuke ng hallelujah, praise the Lord mga minamahal. Tunay nga po mga minamahal na sila po yung pinag-ingatan ng ating pinakamamahal pang Isus, hallelujah. Yan po nagalos lamang po kanilang natamo mga minamahal, hallelujah. Po yung nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal pang Isus. Yan po mga minamahal na hindi man karapat dapat mga minamahal na ginagamit ang iyong balingkod bilang isang mga awit sa kanyang banal na hubasan. Po yung nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal pang Isus. Yung mga minamahal sa mga pagpapalang pisikal, pinansyal, at higit sa lahat sa pagpapalang espiritual. Hanggang dito na lamang po ang lahat ng pagpupulit, pagdadakil at paglulati ay para lamang sa ating pinakamamahal pang Isus po lamang. Praise the Lord. Buhay na palakpak sa ating pinakamamahal pa rin si Kristo. God bless, mahal na kapatid, sa pinagpalang buhay na patutuo. Alam niyo po yung karamdamang asma mga minamahal. Talaga pong wala na pong gagalingan ito mga minamahal. Doon po sa aking pinagtatrabahoan mga minamahal, doon lahat na may mga asma doon mga minamahal, ay talaga pong nangamatay po sila mga minamahal. Dahil yung asma talaga mga minamahal, wala pong kagalingan yan mga minamahal. Nung pinagaling nga din po ako ng mahal na pa yun sa aking asma mga minamahal, 1995 mga minamahal, nakilala ko mahal na pa noon. 1995 pinagaling din po ako mga minamahal. Bali 17 years na aking itong nagdusa po ako talaga mga minamahal. Kaya nung pinagaling po ako ng mahal na Panginoon, humayo po ako ng humayo. Nung humayo po ako mga minamahal, yung may mga asma, mga minamahal, binalik-balikan ko sila mga minamahal. Kinukumbunsi ko na ang Diyos nagpapagaling sa ministeryong ito mga minamahal. Hindi po sila tumalima, mga minamahal, sila din po lahat ay nangamatay mga minamahal.
Sa ating Diyos, mga minamahal, katulad po ng ating mahal na kapatid, mga minamahal, siya po'y kinabagan din po ng ating pinakamamahal na Panginoon. Hindi lang kinabagan, pinilit tinirang upang magmana ng kaligtasan at buhay na walang hanggan, mga minamahal. Yun po yung kanyang karamdaman, mga minamahal, na wala pong kagalingan. Mga minamahal, in God, with God, nothing shall be impossible, mga minamahal. Lahat ng bagay ay pangyayari sa ating pinakamamahal na Panginoon si Kristo. Kaya po, mapalad po ang ating mahal na kapatid, mga pinagaling po yung kanyang asma, mga minamahal. Hanggang sa nagpatuloy po siya ng patuloy, wala po siyang trabaho, binigyan po siya ng trabaho, pangako ng mahal pa rin gagawin niya tayong ulo, hindi buntot, mga minamahal. Kaya yung kapatid po natin, mga minamahal, mula sa mababa, itinaas ng ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo. Sapagkat pangako nga po ng ating pinakamamahal na Panginoon, mga mahal natin sa buhay, katulad po ng patutuo niya, mga minamahal, yung pong nadisgrasya po na mga mahal niya sa buhay. Yung patutuo niya, imposible po talagang walang mamatay doon. Sabi niya po, umikot ng 4 na bisis. At tapos yung sasakyan na parang lata po, mga minamahal na yunupi, mga minamahal. Kaya po napakapalad po natin, mga minamahal. Ang Diyos sa araw-araw, mga minamahal, iniingatan po tayo, nililigtas tayo ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya nakita po ng ating mahal na kapatid, mga minamahal, ang kabutihan ng mahal na Panginoon, yung mga dakilang tanda na hindi natin mawari, mga minamahal na kapangyarihan ng ating mahal na Panginoon. Nagpatuloy po ang ating mahal na kapatid, mga minamahal. Doon po, mga pinagpalang ating mahal na kapatid, siya po yung nagpagamit na rin po sa ating pinakamamahal na Panginoon si Kristo. Napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoon si Kristo. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon si Kristo. Alaya mo na pang mabati, kapantulutan po ng ating beloved ordained preacher, mga minamahal, una sa lahat sa ating dakilang Diyos na buhay. Ang pinakamataas ang pagpupuri, paliwalhati, pasamba, pasasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon si Kristo po lamang. Dubli pagalang din po, respeto sa ating minamahal, ginagalang ating beloved Honorable Pastor Wildy Estrada Almeida. And we always remember and cherish the blessed memories and teaching ng ating beloved Honorable Assistant Pastor Lina C. Almeida na kinabubuhay po natin sa pananampalataya. Ganon din po sa kanilang mga anak, mga manugang po sa kanilang beloved family. Magandang umaga po, mga minamahal. Sa ating mga beloved workers po, mga minamahal, sa pangangasiwa po ng ating beloved ordained preachers, katuwang po ang kanyang mahal na anak. Mga minamahal, sa ating mga minamahal na manggagawa kabalikat po, mga minasampo ng kanilang mahal sa buhay. Magandang umaga po sa ating mga beloved elders po na kasama natin, mga minamahal. Sa inyo po, mga minamahal kong mga kapatid sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Ganun din po, mga minamahal sa bisita, kung mayroon po, welcome po kasi gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry sa panguna po ng ating beloved Honorable Pastor Wildy Estrada Almeida, beloved Assistant Pastor Linis Almeida. Ganun din po sa ating mga webcast viewers po, mga minamahal, through Facebook live streaming sa YouTube, mga followers po natin. Minamahal, magandang umaga po. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Bali, tuloy-tuloy na po tayo. Mga minamahal, tinatawagan po na po ang ating beloved Sister Maria Mries po. Mga minamahal, sundan po siya ng ating beloved Brother Rumiel Moranti. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, paglalulhati at pagdakilay sa ating pinakamamahal na Jesus po lamang. Amen. Ako din po ay nagpapabot ng dobleng paggalang at pagbati sa ating minamahal at ginagalang na Pastor Wildy Estrada Almeida. And we always cherish the blessed memories and teachings of our dearly beloved Assistant Pastor Lino C. Almeida. At ganoon din po sa buong beloved Almeida family, sa lahat ng ating beloved pastoral workers at sa inyong mga beloved kapatiran, isang mapagpalang madaling araw na po sa ating lahat. Hallelujah. Praise the Lord. Ako din po ay nagpupuri na papasalamat sa ating pinakamamahal na Jesus sapagkat last week lamang po ako po ay nagkaroon ng trangka sa mga minamahal at aking pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Jesus sapagkat kanyang pinanumbalik ang aking kalakasan, mga minamahal. Talagang andyan po na talagang ako'y nagsumamo sa ating pinakamamahal na Jesus na ako ay kanyang pagalingin, mga minamahal, at ako ay kanyang hindi binigo, ako ay kanyang talagang lubos na pinagaling, mga minamahal. Talagang kanyang pinanumbalik ng aking kalakasan, mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord. At
ako din po ay nagpupuri ng papasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, sapagkat nung ako ay muli niyang kinabagan muli kapaglingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, talagang andyan po na yung mga dati-dati kong mga gawain na hindi kaayaya sa harapan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, talagang andyan po na talagang ito ay inalis lahat ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. Talagang andyan po na ang iabalin ko talagang lubusang binago ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Kung Praise the Lord. dati-dati po mga minamahal na hindi ko kaya magsuot ng may kabanalan, mga minamahal. Ngunit ngayon mga minamahal, sa kahabagan lamang ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. Talagang ayabalin ko talagang natuto ng magsuot na may kabanalan, mga minamahal. At kung dati-dati din po mga minamahal, talagang ayaw balikod, napakaraming bisyo mga minamahal. Talagang, alam nyo, ganitong oras po mga minamahal, talagang kasama ko pa ang aking mga talagang kaibigan sa sanlibutan, mga minamahal, na nagkakasayahan sa labas, mga minamahal. Ngunit, nung ako ay muling naglingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon, talagang ang mga gawain yan, mga minamahal, talagang yan ay inalis ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. Praise the Lord. At kung dati-dati din po mga minamahal, talagang walang kapayapaan sa aking buhay, mga minamahal. Andyan po na napakagulo, mga minamahal. Ngunit ngayon minamahal, talagang pinalitan ng kapayapaan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Praise the Lord. Hallelujah. Thank you so much. At ako din po ay nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. Aking muling sariwain, mga minamahal, ang ginawang himala ng ating pinakamamahal na Panginoon sa aking buhay, mga minamahal. Way back 2010 po, mga minamahal, nung ako po ay na-diagnose na meron po akong thyroid cancer, mga minamahal. At ang sabi ng aking doktor, mga minamahal, 2 taon na lamang daw po ang itatagal ng aking buhay, mga minamahal. Bilang tao po, mga minamahal, talagang ayong ambanin ko talaga andyan na pinanghinaan po ng loob, mga minamahal, sapagkat nung time na yun, mga minamahal, talagang napakabata ko pa, mga minamahal, at napakaliliit pa ng aking mga beloved babies, mga minamahal. Talagang iniisip ko, mga minamahal, na kung ako ay kukunin na ng ating pinakamamahal na Panginoon nung panahon ng mga panahong yan, mga minamahal, talagang nakakaawa po ang aking mga beloved babies, sapagkat talagang yung panganay ko ay grade elementary pa lamang po, mga minamahal. Hallelujah. Ngunit sa kabagal lang po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, talagang pinaisip ng ating pinakamamahal na Panginoon na ako ay muling dumalo sa gawaing ito, mga minamahal. At andyan po na talagang ako po ay muling nanumbalik sa ating pinakamamahal na Panginoon, sa unat panalangin po na ating dearly beloved Pastor Wildy Estrada Almeda. Andyan po na talagang yung karamdaman ng abal lingkod, mga minamahal, talagang ito ay unti-unti pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. Kung iisipin ko po, mga minamahal, nung mga panahong yan, mga minamahal, talagang sapagkat yung kapag once na nagalaw yung tumor, mga minamahal, ang sabi ng aking mga kakakilala, mga minamahal, sapagkat ito ay aking pinabiopsy, mga minamahal, true needle aspiration, mga minamahal. Sabi nila po, once na nasaktan po yung tumor, mga minamahal, lalo po itong mas mapapabilis yung pagkalat ng cancer cells, mga minamahal. Nung time na yan, mga minamahal, bagamat may hawak-hawak po akong financial, minamahal, para sa pagpapa-opera, mga minamahal. Ngunit hindi ko po ito tinuloy, mga minamahal, sapagkat naalala ko po yung mga patotoo dito sa harap, mga minamahal, na naririnig ko na yung mga wala ng lunas na karamdaman, mga minamahal, ay pinapagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. At akin po yung pinanghawakan, mga minamahal. Hallelujah. At
andyan po na sa patuloy lamang po na pagdalo sa banal na gawain ng ating pinakamamahal na Jesus, at sa patuloy lamang po na paghingi ng kahabagan sa ating pinakamamahal na Jesus. Hallelujah. Sa una dalangin po ng ating beloved Pastor Wildy Estrada Almeda, andyan po na yung karamdaman ko mga mahal, talagang ito ay lubusang pinagaling ng ating pinakamamahal na Jesus. Hallelujah. Kaya hindi po ako magsasawa na pasalamatan yan sa ating pinakamamahal na Jesus. Hallelujah. Akin din pong pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Jesus. Hallelujah. Sa patuloy niya po na pagbibigay ng kalakasan, kalusugan sa akin at sa aking buong sambayan. Andyan po na akin din pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Jesus ang pag-iingat niya sa amin sa araw-araw at sa lahat-lahat po ng mga biyaya na pagpala na pinagkakaloob niya sa amin mga minamahal. At andyan din po na ako pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Jesus sa pagpapalang physical, financial, material at higit sa lahat sa pagpapalang spiritual. Kaya hanggang dito na lang po lahat ng kapurihan, pasasalamat ay sa ating pinakamamahal na Jesus. Praise the Lord, praise the Lord. Buhay na palakpak sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. God bless, mahal na kapatid, sa pinagpalang buhay na patutuo. Nung makilala po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo, mga minamahal, hindi na lang tayo ang nabubuhay sa sarili natin, mga minamahal. Kaya ngayon patutuo ng ating mahal na kapatid, dati-dati wala po siyang kabanalan, mga minamahal, sapagkat ang nabubuhay na po sa atin mula nung tinanggap natin ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo, binis natin mahal na Panginoon, sumunod tayo sa nagpagbawatismo po tayo sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Yun na po nanaan na po sa atin, mga minamahal, yung kabanalan ng ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Kaya po nakita po natin, mga minamahal, siya po binago ng ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Binanal po siya, mga minamahal, sapagkat ang Diyos natin nga po, mga minamahal, ay banal. At ang pangako na mahal na Panginoon, kung patuloy po tayo maglilingkod, mga minamahal, pararamihin niya po ang ating araw dito sa lupa, mga minamahal. Ang ating buhay, mga minamahal, ay pangako na mahal na Panginoon na dadagdagan niya po ayon sa kanyang banal na kalooban nawa hanggang sa pagbabalik ng ating pinakamamahal na Panginoon. Dito po sa Kawikaan, mga minamahal, sinasabi ng banal na kasulatan sa 9:11 po, mga minamahal, sapagkat sa pamamagitan ko ay dadami ang iyong mga kaarawan at ang taon ng iyong buhay ay magsisidami. For by me the days will multiplied and the years of thy life shall be increased. Yan po yung pangako ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya anumang karamdaman na nabanggit ng ating mahal na kapatid, mga minamahal, na nagkaroon po siya ng matinding karamdaman, siya po tinaningan, mga minamahal. Yun po yung pangako na mahal na Panginoon na siya ang magpapagaling lahat ng ating karamdaman. Anumang uri ng ating karamdaman yan, mga minamahal, pagagalingin ng mahal na Panginoon. Habang magmula na nakilala ng ating mahal na kapatid, ng ating mahal na Panginoon, hanggang sa mga oras na ito, mga minamahal, ang biyaya ng pangako ng mahal na Panginoon ay sumasagana sa ating kapatid, mga minamahal, mga biyaya, pagpapala, pag-iingat, gabay at patnubay niya, kapayapaan, kagalakan, ipinangako ng mahal na Panginoon yan sa ating mga minamahal. So patuloy lang po tayo, mga minamahal, magpakainit sa paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Matatanggap po natin lahat ng pinangako ng mahal na Panginoon. Purihin po ang ating pinakamamahal na Panginoon bilang ganti po, mga minamahal, sa kabutihan ng Diyos na hindi po natin mababayaran. Siya po yung nagpagamit bilang Finest Generation Choir, mga minamahal. Yan po ang dapat po natin gawain, mga minamahal. Ayon sa ninanasan ng ating puso, mga minamahal, mararamdaman po natin yan, mga minamahal, kung saan po tayo tinawag ng mahal na Panginoon. Doon po, mga minamahal, tumalima po tayo upang lubos tayong kalugdan pagpalain ng ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Isdal po. Tuloy-tuloy na po tayo, mga minamalaking tinatawagan na po ang ating beloved Brother Romel Moranti po, mga minamahal. Sundan po siya ng ating beloved Sister Abigail Villaros. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati at pagdakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord.
Ako'y nagpapaabot ng dobling paggalang at pagbati sa ating minamahal at iginagalang na Pastor Wildy Almeida at ganoon din po sa mga di malilimutang aral at turo ng ating beloved assistant Pastor Lina C. Almeida at ganoon din po sa buong beloved Almeida family, sa ating beloved pastoral workers, beloved elders po na ating kapiling po ngayon, at sa inyo rin po mga minamahal na kapatiran. Magandang madaling araw na po sa ating lahat. Praise the Lord. Ako po ay nagpapasalamat po sa mahal na Panginoon sa pagbabago po ng aking buhay na dati-dati po ay napakagulo po ng aking buhay. Wala po akong kapayapaan. Ang aking mga magulang ko po ay namumura ko po sila. At ganoon din po ang aking mahal ko pong ganoon din po ang aking asawa ko po ay grabe din po kami mag-away. Umaabot po sa punto na nasasampal ko po ang aking asawa ko. At grabe din po akong uminom ng alak noon. At ngunit isang araw po ay mayroon pong nag-share po sa akin ng mga kabutihan po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At sa patuloy na pag-share po sa akin ay sa pagkakataon pong iyon, ako po ay dumalo at nagpabautismo po sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Alam niyo po mga minamahal, mula nung ako po ay nabautismohan po, nagkaroon po ako ng katahimikan at kaginhawaan. At ang aking mga gawa ko pong mga hindi kaaya-aya, yun po ay inalis po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. Ako po ay nagpupurit, nagpapasalamat po sa mahal na Panginoon sa pagbabago po ng aking buhay. At ipinapasalamat ko din po nung ako po ay problemado po sa gagastusin ko po sa panganak po ng aking mahal ko pong asawa, ay ako po ay nanalangin at nagpuri po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Salamat po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Yung aking panalangin ko pong yun po ay tinugon po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At yun po ay aking pinapasalamat ko po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At ipinapasalamat ko din po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Minsan po ay nakakaranas din po kami po ng buong pamilya ko po minsan po ay wala na pong mailuto po na aming kakainin po namin. Ngunit ako po ay nananalangin sa mahal na Panginoon, at ang mahal na Panginoon po ay hindi po kami pinababayaan. Amen. Kaya yun po ay pinapasalamat ko din po sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Ganon din po, pinapasalamat ko din po sa mahal na Panginoon. Minsan po ay may mga dinadapuan din po sila ng mga karamdaman, ng mga lagnat. At salamat po sa mahal na Panginoon na sila po ay malakas at hindi po sila hindi na po umabot sa madala ko po sila sa hospital. Kaya ito po ay pinapasalamat ko po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kaya hanggang dito na lang po ang pagpapasalamat at pagpaparangal ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus ko lang po. Amen po. Buhay na palakpak muli sa ating pinakamamahal na Panginoong Kristo. God bless, mahal na kapatid, sa pinagpalang buhay na patutuo. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Totoo po ang sabi ng banal na kasulatan sa pangalawang Corintos 5:17. If any man be in Christ, he is a new creature. All things pass away, behold, all become new. If any man be in Christ,
nung sumakanya na po, mga minamahal, ang mahal na Panginoon, nagpatutuo po na siya na po, mga minamahal, ay bagong nilalang, mga minamahal. Kaya po si Kristo po nagbago sa atin. If any man be in Christ, o sino man taon nasa mahal na Panginoon, siya na po yung nagbago sa atin, umanaan po ang mahal na Panginoon sa atin sa patuloy po natin ang pagganap ng kalooban ng Panginoon, yung pagpapatuloy natin sa paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon si Kristo. Dapat patuloy po tayo maglingkod upang manahan mga minamahal ang banal na Espiritu Santo. Yun po yung magbibigay sa atin ng kapayapaan, kagalakan, mga minamahal. Kaya yung Espiritu Santo dapat wag po natin pigatiin mga minamahal sa pamamagitan po ng paggawa po ng hindi kalooban na mahal na Panginoon. Kaya ang ating mahal na kapatid, mga minamahal, siya ay lubos na pinagpala at pinagpala po mga minamahal yung ating kapatid na nag-share po sa kanya, mga minamahal, sapagkat nasa book of remembrance po yung mga bunga natin, mga minamahal, hindi po mawawala yun, mga minamahal. At ang bunga ng ating mahal na kapatid na nagpatutuo po, mga minamahal, naniniwala po ako, mga minamahal, na tayo magsisipagbunga at magsisipagbunga, mga minat, yung magiging bunga natin magsisipagbunga pa, mga minamahal, upang pang malubos po, mga minamahal, ang kagalakan natin sa ating mahal, lalo-lalo na po ang ating pinakamamahal na Panginoon. Sapagkat dyan po nga tayo tinawag, mga minamahal, hindi lang sa siyam na bunga ng Espiritu Santo na hanahan sa atin yung mga gawa po natin sa kalooban ng malapin. Bunga yan, mga minamahal, at yung mga paghayo po ng pagbubunga ng yung pagdadala po natin ng mga kaluwas sa paanan ng mahal na Panginoon. Yan po yung lubos na kinalulugdan ng mahal na Panginoon. Yan yun po yung mga tunay ng anak ng mahal na Panginoon. Nung nagsipagbubunga po sila, mga minamahal. Yan po yung tunay talaga na hinahanap ng ating pinakamamahal sa bawat isa po sa atin na tayo magsipagbunga ito. Kasi ito na po yung panahon, mga minamahal, na lahat po nakakilala sa mahal na Panginoon, hindi po may lilingid talaga mula sa mahal na Panginoon sa lahat. Mga minamahal na tinawag ng mahal na Panginoon, sila pinagsipagbunga, mga minamahal, sapagkat ang panahon nga po ay malapit na, mga minamahal. Tumayo po tayo, mga minamahal. Bali, samahan po natin ang ating mga beloved children's choir, mga minamahal. Si Jesus ay darating na, kapatid, handa ka na ba? Kasalanan ay wasin, sapagkat langit ang puno. Sarili natin sa iba, upang sila ay magpunta. Pag sila ay di parusa, huwag sa pag-iuman. Jesus ay darating na. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Let us welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan Outreach, the beloved Children's Choir. Amen. Praise the Lord.
children's choir sa papuring awit, alay sa ating dakilang Diyos na buhay. Alam niyo po mga minamahal, yan po yung tinuro sa atin ng ating mga magulang po natin sa mahal na Panginoon, yung kahinaan ng ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo. Yung mga papuring awit mula sa mga children's choir, sa lahat tayo mga minamahal. Sapagat dito nalulugod ang mahal na Panginoon katulad po ni Haring David, mga minamahal mo lang. Bata pa lang siya, mga minapupuri, mga minamahal, hanggang siya ay napuspos ng mahabang buhay, mga minamahal. Hindi siya nagbago, nagpupuri sa ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo. Yan, sabi ng mahal na Panginoon, bumaba ka sa lupa, sabihin mo sa iyong beloved pastor, nalulugod ako sa inyong ginagawa. Kaya tingnan niyo po yung mga panalangin natin, mga minamahal, tinutugon tayo ng ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo. Anong mga problema, karamdaman, saan man tayo sa panganib, mga minamahal, sapagkat sinabi nga po ng mahal na Panginoon, bumaba ka sa lupa, sabihin mo sa iyong pastor, nalulugod ako sa inyong ginagawa. Kaya lugod na lugod po sa atin ng ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo. Kaya salamat po sa ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo at tinira ang bansang Pilipinas. Dito niya inilagay ang tunay na banal niyang propeta sa huling araw na ito na pinagpalat nilang isan ating minamahal na magulang natin sa mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo. Please dahil po rin po ang ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo. Tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Aking tinatawagan na po ang ating beloved Sister Abigail Villaros po, mga minamahal. Sundan po siya ng ating beloved Brother Pedro Rosario. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Pinakamataas na pagpuri, pagsabat, pagdakila, ay tangi sa ating pinakamamahal, Panginoon po lamang. Amen. Praise Dableng the Lord. pagalang po sa ating ginagalang minamahal, Pastor Willie Sadalmeda. At patuloy po nating inaalala mga banal na turo't aral na iniwan po sa atin ng ating Assistant Pastor Linesel, beloved Assistant Pastor Linesel Meda. At ako rin po'y bumabati sa buong beloved Almeda children, sa atin pong beloved ordained preachers, sa atin pong beloved pastoral workers, at sa inyo pong mga minamahal ay sa mapagpalang hating gabi na po sa ating lahat. Ako po'y nagpupuri ng papasalamat sa ating pinakamamahal ping Jesus sa pagkakataon na akin siyang muling mapasalamatan sa mga kabutiang ginawa niya po sa aming buhay dahil malala ko lamang po yung kagalingan na ipinagkalob niya po sa aming beloved na kapatid na andyan po na yan po ay nasagasaan mga minamahal ng tricycle noon. Nung araw na yun mga minamahal, Sabado po noon mga minamahal, kami po kasama ang aking beloved father ay nandito pa po sa ating pastoral house dahil practice pa po ng choir mga minamahal ng mga time na yun. Nang magulat po kami, biglang dumating ang aming beloved tatay at ipinarating po yung balita na nasagasaan nga po yung aming beloved na kapatid. Doon po mga minamahal, dali-dali po silang sumunod sa ospital mga minamahal. At doon po sa ospital mga minamahal, nalaman na napuruhan po yung kanyang ulo mga minamahal. Excuse me po sa mga kumakain. Yan po ay nag-cause sa kanya mga minamahal upang magsuka na po ng dugo mga minamahal. Andyan din po yung panghihina ng kanyang physical na pangangatawan at yung kawalan na ganang kumain mga minamahal. At nung mga time na yun mga minamahal, dahil Sabado, hapon po nun mga binamahal, bumalik po kami dito sa pastoral house upang mag-stay in at mag-alay ng pag-aayuno sa ating pinakamamahal ping Jesus, kasama po ang ibang mga kapatid ko po mga minamahal. Andiyan na nanalangin na nagpuri sa ating pinakamamahal ping Jesus. Nagpaabot rin po kami ng prayer request dito po sa ating pastoral house. At sa kahabagan natin pinakamamahal ping Jesus, sa napagluhod at dalangin nating ginagalang minamahal na Pastor Willie Sadalmeda. Andiyan po na yung unti-unting kalakasan, kagalingan na pinagkakalob niya po sa ating pinagkakalob niya po sa beloved na kapatid, pinagpapasalamat ko po yan. Praise At the Lord. pinagpapasalamat ko Hallelujah. rin po mga minamahal dahil after 1 week lamang mga minamahal, andyan na nakalabas rin po siya ng ospital. Talagang pinagpapasalamat ko po yan sa ating pinakamamahal ping Jesus. At Praise ako rin the po yung nagpupuri nagpapasalamat sa ating pinakamamahal ping Jesus sa patuloy niyang pong pag-iingat sa aming beloved mother na dyan na nasa ibang bansa, dyan yung patuloy na kalakasan na pinagkakalob po na ating pinakamamahal ping Jesus sa kanya pong pagtatrabaho. At ako rin po yung nagpupuri nagpapasalamat sa ating pinakamamahal ping Jesus sa pag-iingat niya po sa aming beloved kuya, andyan na
sa kanya pong pagbiyahe papunta pong Maynila para sa kanyang pagtatrabaho. Andiyan na malulhati, ligtas po siyang pinarating natin pinakamamahal Pisos. Kaya pinagpapasalamat ko po yan at ako rin po nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal Bingsus sa patuloy niya pong pag-provide ng aming pangangailangan sa aming buong pamilya, sa patuloy na kalakasan na pinagkakalob niya po sa amin at sa aming pong pag-aaral. Andiyan po yung wisdom, knowledge, and understanding na pinagkakalob niya po sa aming magkakapatid. Pinagpapasalamat ko po yan. At ako rin po yung nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal Pingsus sa kanyang kahabagan na patuloy na gamitin sa kanyang banalubasan. Hanggang dito na lamang po ang pinakamataas sa pagpuri, pagsabat, pagdakila. Itangin sa ating pinakamamahal Pingsus po lamang. Amen. Praise the Lord. Palakpakan mo natin pinakamamahal ng Panginoon. Let's begin to praise the Lord. Amen. Praise the Lord. God bless po sa ating mga kapatid, ating beloved Sister Abigail Villaros sa pinagpalang buhay na patutuong yan. Hallelujah. Tunay napakabuti ng ating Diyos na pinaglilingkuran na patuloy na nag-iingat lagi sa ating manamahal, maging talagang sa ating mga mahal sa buhay na nandun maging sa ibang bansa manamahal, talagang walang malayong distansya sa ating dakilang Diyos. Hallelujah. Kasi sa pamagitan ng pananalangin manamahal, lahat ng bagay na yan ay tinutugon ng ating dakilang Diyos. Yung mga ating panalangin na ikabuti ng ating mamahal sa buhay kahit sa mga lugar yan, lupalop ng mundo manamahal, talagang hindi madidistansyahan ang pagpapala ng ating dakilang Diyos. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah, maging sa mga patuloy na pagpapala, talagang mabiyat pagpapala, talagang nakalaan sa kanyang mga pinili, at talagang tunay na minamahal na talagang ang ating Diyos ay napakadakilang Diyos, at Diyos ng pagpapala na talagang grabing mag-ingat. Imagine, grabing aksidente, disgrasya, ngunit ang kamay ng Diyos ay talagang nandun naman mahal, talagang grabing magpapagpalang Diyos. Hallelujah. At grabing nag-iingat. Talagang tayo ay nakasiguro mahal sa grabing pagpapalang yan at patuloy piniprovide sa atin ng pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Muli mahal, ang pinakamataas na pagpupuri, paglalahati, pagsamba, pagdadakila ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. At sa kapahintulutan po natin, beloved ordained preacher, Kuya Boboy Nier, ako po taos-pusong nagpapaabot ng dobleng paggalang po sa ating beloved honorable pastor, Wildis Almeda, at ganoon din sa pag-alala sa mga turot aral ng ating beloved assistant pastor, Lina Almeda, at ganoon din ako bumabati sa kanilang beloved children, sa ating beloved elders po, nakapiling po natin ngayon. And praise the Lord sa ating mga minamahal na kapatiran, maging sa ating mga webcast viewers, sa ating mga YouTube followers, hallelujah. Isang magandang madaling araw na po sa inyong lahat. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. At patuloy po tayo makinig manamahal ng mga buhay na patotoo. Tunay po manamahal na talaga ito'y grabing pagpapala ng Diyos. Talagang dito tayo makakapulot ng mga grabing pagtitiwala, pananampalataya manamahal. Ito rin talaga ay pagkaing spiritual manamahal na talagang ating lamnamin lagi manamahal. Talagang grabing mga pagpapala ito, na grabing kalakasan sa ating manamahal, sa ating paglilingkod. Tunay minamahal na napakarami ng pagsubok na dumarating sa mga buhay ng Kristiyano. Ito ang isang mga magagamit natin, ito ang isang sandata natin minamahal na talagang dapat tayo makapakinig ng mga patotoo upang tayo tumatag at tumibay minamahal sa ating pananampalataya at pagtitiwala sa ating nakilang Diyos. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. At tuloy-tuloy na po tayo minamahal at sa ating mga pagbabahagi ng buhay na patotoo. At atin na po minibigay buong pagkakataon sa ating mahal na kapatid, ating beloved brother Pedro Rosario. And praise the Lord. At sundan po siya ng ating beloved sister Trixie Bigaong. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagliwalhati at pagdakila ay sa ating pong pinakamamahal na Panginoon po lang. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Ako po yung nagpapabot ng duling paggalang at pagbati sa ating minamahal at ginagalang na Pastor Wildis Almeda at ganoon din po sa mga di malilimutan na aral at turo ng ating beloved assistant pastor Linus Almeda. Ganoon din po sa buong beloved Almeda family, sa ating pong pastoral worker, sa pangunguna po ng ating mga sayawa po ng ating beloved din teacher, Babor Bubunin, katuwang po ang kanyang beloved sister Vines, Year, hallelujah. At yan, ganun po sa inyo din po mga minamahal na kapatiran. Magandang madaling araw po sa ating pong lahat, hallelujah.
And praise the Lord. Ako po'y nagpupuri, nagpapasalawat po sa pinakamamahal na Panginoon Jesus sa tunay po na ang mahal na Panginoon Jesus talagang andyan po ang hindi natatawaran po ang kanyang kabaitan sa ating pong lahat. Hallelujah. Dahil po, nung araw po na hindi pa po kami nakakilala sa mahal na Panginoon Jesus, talagang andyan po ang mga gawain na hindi kaayaya sa ating pong harapan ng pinakamamahal na Panginoon Jesus. Ngunit salamat po at kami po'y kinahabagan ng malapang Jesus na aming pong siyang makilala sa pamagitan po lamang ng panonood po sa TV. Hallelujah. Ang aking may bahay, siya po ang unang nakasumpong sa pag-tune in niya sa TV. Tama-tama po noon, nung kanyang isip yung aming TV, nangangaral po ang mahal na beloved Pastor Wildy Estrada Almeida. Hallelujah. Sa kanya pong pangangaral ng Ebanghelyong Kanagtasan, tunay po ang aking baybay, tinawag po niya ako na halika, sabihin niyo po niya akin na tingnan mo itong si beloved Honorable Pastor Wildy Estrada Almeida, talagang kapag siya po'y nangangaral talagang may forever at ebidensya. Hallelujah. Dahil po, nung amin ko siyang masumpungan yung kanyang pangangaral, talagang andyan po ang kagalakan sa aking puso't isipan na amin pong matunghayan ang gawain pong ito. Hallelujah. Tama-tama po, year 99 po noon, unang linggo ng January. Hallelujah. Ay, hindi po pala siyang January. Merkulis po noon. Hallelujah. Kami po'y nagalak po na hanapin ang ating pong gawain. Hallelujah. Diyan po sa may Lukban. Hallelujah. Sa pagsapit mo sa aming pintuhan, hallelujah, diyan po pala nakatayo po si Brother Andino Kakutani. Kami po'y pinapasok sa loob, hallelujah. Tama-tama po, nag-aawitan po ng joyful at pagkatapos ng joyful, solemn, hallelujah, hindi ko rin po namalayan na ako po'y nakakasabay po sa ating pong pag-aawitan ng joyful. Hallelujah. Tunay po sa aking pagsubaybay, hallelujah, talagang ang ating mga kapatiran talagang galak-galak na po silang magpuri sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus, na aking mga para po silang nakukuryente, hallelujah, at umiiyak, hallelujah. Kaya pagkatapos po ng gawain, muli kami nilapitan ng ating brother under the contact kung po magbabautismo. Tunay po, wala akong alinlangan po. Kami po'y nagpabautismo. Tinanggap po namin ang kapangyarihan ng pinakamamahal na Panginoon sa tubig. Hallelujah. At paglubog ko po sa tubig at pagkahawag ng diyan po ang kagalakan sa aking puso at isipan na ako po'y binago ng aking pinakamamahal na Panginoon Jesus sa aking mga bisyo, maging sa aking karamdaman. Tunay po sa patuloy na 3 beses na pagdalo, hindi ko rin po namalaya na aking mga bisyo, maging sa aking karamdaman, ay tunay po na inalis at binago ako ng pinakamamahal. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Kaya maraming salamat po sa mahal na Panginoon Jesus na tunay po aking mga anak din po nung araw, talagang malilit pa po yan. Sila rin po'y sakitin. Hallelujah. At sa amin pong pagdalo ng 3 beses sa buong linggo, hallelujah. Sa amin pong pagdalo ng linggo, hallelujah. Pagkatapos po ng gawin, pag-uwi po namin sa bahay, hallelujah, amin po silang nililehans po, hallelujah. Talagang tunay po ang mahal na Panginoon Diyos, hindi po nagkakait.
talagang napakabait po ang pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Dahil po, aking Amen. mga anak na yan talagang yung kanilang sakitin na, hallelujah, talagang pinagaling po sila ng pinakamamahal na Panginoon. Kaya maraming salamat po sa Amen. mga Praise the Lord. Hallelujah. at maging sa pag-iingat sa akin. Dahil po yung aking minamaneho yung tricycle po ngayon, hallelujah, dahil po hindi na po ako nakakapagmaneho ng 4 wheels, hallelujah, dahil po yung aking mata talagang andyan po medyo pagsapit po ng madilim na po, talagang mahina po yung aking mata, hallelujah. Kaya salamat po sa mahal na Panginoon at ako po inaingatan ng mahal na Panginoon sa aking pagmaneho ng tricycle na yan, hallelujah. Ang aking nararating lang ganyan po sa Dagupan, tapos sa Bayambang, hallelujah. Kaya salamat po sa mahal ng maging sa Hordanita po, hallelujah. Kaya salamat po sa mahal na Panginoon sa pag-iingat, hallelujah. Maging sa aking may bahay, andyan po ang kalakasan na binibigay ng mahal na Panginoon sa Kanya, hallelujah. Tutunay po, ang aking mga anak na sa ngayon talagang andyan po minsan, nagkakasakit po sila, kaya sabi ko sa mahal na Panginoon Diyos, mahal na Panginoon Jesus, sabi ko, sana po aking mga anak na yan na malalaki na nandyan po sa kanilang mga trabaho, ingatan mo po sila. Sabi ko sa mahal na Panginoon Jesus, hallelujah. Kaya hindi nagkakaita ng mahal na Panginoon Jesus, hallelujah. Talagang tunay po. Yung mga sakitin po sila sa aking mga anak niyan, talagang sila po pinagaling din po ng pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. Kaya maraming salamat po sa mahal na Panginoon Jesus sa lahat ng biyayang pinagkakalob sa amin na aming pinoprovide ng mga Panginoon Jesus, ang aming mga pangailangan, pang-araw-araw. Hallelujah. Talagang andyan po ang mahal na Panginoon Jesus na nagbibigay po sa amin ng ang lakas. Hallelujah. Kaya salamat po sa mahal na Panginoon Jesus sa lahat ng biyayang pinagkakalob sa amin. Hallelujah. Magmula sa physical, financial, higit sa lahat sa pagpapalang spiritual. Kaya hanggang dito na lang po ang lahat po ng papuri, pagdadakila, pagsamba sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. God bless po sa ating mahal na kapatid, ating beloved Tate Pedro Rosario sa pinagpalang buhay na patutong yan. Hallelujah. Maging sa patuloy na talagang nandyan ang grabing pagpapala ng ating pinakamamahal na Panginoon sa ating beloved Tatay. Hallelujah. Andun may namahal ang mga bisyo na talagang talagang halos nagiugalin natin yung minamahal nung tayo hindi pa nakakilala sa ating pinakamamahal na Panginoon. Talagang yan ang mga pilit natin binabago minamahal, ngunit talagang hindi magawa talaga ng tao. Na talagang pagkalipas lamang isang linggo, isang buwan, bumabalik na naman. Isang patunay minamahal na talagang kahit sa ating sarili lamang, talagang hindi natin mapapalaya ang ating sarili. Maliban na lang ang Diyos na buhay. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Tunay man na mahal na talagang grabe, mga kapayapaan na pinagkakalob sa atin, pinakamamahal na Panginoon. Ito yung mga talagang hindi natin mabayaran, kundi ito yung ating magawan lamang natin ng grabing pasalamat sa Diyos. Dahil salamat sa pinakamamahal na Panginoon, dahil tayo binigyan ng magandang buhay. Hindi man tayo kayaman, grabing mayaman, ngunit grabe ang kapayapaan na nagmumula sa ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Minsan pa ho tayo, bago ibigay mo pagkakataon sa ating mga kapatid na magbabagi ng buhay na patuto, minsan pa ho tayong tumayo at magpuri sa ating dakilang Diyos. Amen. Praise the Lord. Ang aking puso'y may kagalakan sa paglilingkod sa ating Panginoon. May kagalakan, nag-aawitan sa kamangha-mangha-mangha niyang gawa. Siya'y nangakong babalik. Lingkod sa ating Panginoon, may kagalakan, nag-aawitan sa kamangha-mangha-mangha niyang gawa. Hallelujah. Siya'y nangakong babalik dito upang tayo'y kukunin at dadalhin niya sa kaharian, sa kalaitan,
kailanpaman. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Espiritu ng Diyos nasa puso ko, magpuri katulad ni David. Espiritu ng Diyos nasa puso ko, magpuri katulad ni David. Magpuri sa Diyos, magpuri sa Diyos, magpuri katulad ni David. Magpuri sa Diyos, magpuri sa Diyos, magpuri katulad ni David. Espiritu ng Diyos nasa puso ko, umawit katulad ni David. Espiritu ng Diyos nasa puso ko, umawit katulad ni David. Umawit sa Diyos, umawit sa Diyos, umawit katulad ni David. Umawit sa Diyos, umawit sa Diyos, umawit katulad ni David. Espiritu ng Diyos nasa puso ko, umiyaw katulad ni David. Hallelujah! Espiritu ng Diyos sa puso ko, umiyaw katulad ni David. Umiyaw sa Diyos, umiyaw sa Diyos, umiyaw ng papuri sa Diyos. Umiyaw sa Diyos, umiyaw sa Diyos, umiyaw ng papuri sa Diyos. Magkaingay tayong may kagalakan, lahat ng tinubos ay magdiwang. Magpuri sa banal niyang harapan, ganap ng ating kaligtasan. Hosana, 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 umawit ng kapurit magsaya. Aling pulunin, kisap mata, sa uling pagtunog ng trompeta. Pagtunog ng trompeta, sa pagtunog ng trompeta, si Jesus ay darating na. Si Jesus ang Panginoon, ang hari ng lahat. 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 Magkaingay tayong may kagalakan, lahat ng tinubos ay magdiwang. Magpuri sa banal niyang harapan, ganap na ang ating kaligtasan. Hosana, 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 umawit ng papurit magsaya. Tayo'y kukunin, isap mata, sa uling pagtunog ng trompeta. Tunog ng trompeta, sa pagtunog ng trompeta, si Jesus ay darating na. Si Jesus ang Panginoon, ang hari ng lahat. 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 Palakpakan mo natin pinagmamahal ng Panginoon. Lahat sumigaw na praise the Lord. Amen, praise the Lord. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Amen, praise the Lord. Manatili na po tayong isipin na mahal. At atin na po binibigyan ang buong pagkakataon sa ating mahal na kapatid, ating beloved Sister Trixon Bigaong. At sundan po siya ng ating beloved brother Janjan Aquino. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupurit, pagluluwalhati ay nauukol lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Kung Lord. po yung nagpapaabot ng dobleng paggalang sa ating iginagalang at minamahal na Pastor Wildy Estrada Almeda, and we will always cherish and remember the blessed memories and teachings of our dearly assistant Pastor Lina C. Almeda. Ganon din po sa buong Almeda children, sa ating po mga beloved workers at sa ating po mga beloved elders, sa inyo po mga beloved kapatid at sa, maging sa mga
live webcast viewers. Ako po'y bumabati po na isang mapagpalang madaling araw na po sa ating lahat. Tunay nga po muli, nagpupurit, nagpapasalamat po ako sa ginintoang pagkakataon na ito na maibahagi ko muli ang mga kamangha-mangha at kabutihang ginawa ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus sa aming buhay. Tunay nga po, sariwain ko lang po, bata pa lamang din po ako nang madapuan po ako ng karamdaman ko pong asthma. Tunay nga po na sa tuwing sinusumpong po ako niyan, dumarating sa punto na nangingitim na po ang aking bibig, pati po ang aking mga kuko dahil po sa kakulangan ng oxygen sa aking katawan. Tunay nga po na sa kagustuhan din po ng aking mga magulang na ako po'y gumaling. Tunay nga po na lahat din po ng mga doktor na sinasabi po nila na makakapagpagaling sa akin, nilapitan na rin po namin yan. Lahat din po ng mga gamot na pinapatake sa akin, andyan na tinik ko na rin po, ininom ko na po lahat. Ngunit andyan lamang po yung pansamantala lamang po na ginhawaan na nadarama ko po dahil pag umiinom po ako ng gamot, andyan na magbibilang lamang po kami ng ilang minuto, andyan na sinusumpong na naman po ako ng karamdaman ko pong asthma. Ganyan po yung naramdaman ko po dati. Ngunit nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus dahil tunay na hindi po maikli ang kanyang banal na kamay dahil isa rin po ang iyong balingkod na mabahaginan po ng kanyang mga kabutihan. Praise the Lord. Nga po Hallelujah. nang malaman po namin na meron po palang gawain po dito sa may San Carlos City na meron po palang Diyos na nagpapagaling po dito sa may Right, amen. kongregasyong ito. Tunay nga po na hindi po kami nag-atubiling subukan lang po ito sa isang beses. Tunay nga po sa isang beses na po yan. Andiyan lamang po ako bilang bata. Nakaupo lamang po ako, nagmamasid-masid sa mga kapatiran na nagpupuri hanggang sa kahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Yung isang beses na po yan, nasundan pa po ng pangalawa, ng pangatlo, at hanggang din po sa nagtuloy-tuloy na po. At isa rin po yung balingkod na mabautismahan din po sa banal na pangalan, sa tubig sa banal na pangalan na ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Tunay nga po, nagpupurit, nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus dahil hindi ko po namamalayan na sa bawat pagdalo po pala namin na yan, tunay nga pong unti-unti na pong inalis ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus yung Praise the karamdaman Lord. ko pong Hallelujah. asthma. Tunay nga po na magmula po ng amin siyang tanggapin sa aming buhay. Tunay nga po na hindi ko na po yan naramdaman, kaya lubos ko po yan pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. At pinapasalamatan ko rin po ang ating pinakamamahal na Panginoon Hesus sa kagalingan din po ng aking beloved mother. Tunay nga po na ang aking beloved mother po ay tinubuan po ng bukol po sa kanya pong breast na andyan na pasintabi po sa mga kumakain. Andyan na may lumalabas din po diyang liquid, may nana na rin po at dugo. Tunay nga po na kinailangan na pong operahan ang aking beloved mother dahil kung hindi man po sila maoperahan, maaaring ito'y mabulok at maaaring ito'y maging sanhi po ng kanyang kamatayan. Ngunit patuloy kaming nanampalataya sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus na hindi niya po kami bibiguin. Tunay nga po na a week before po ng operation ng aking beloved mother, muli pong sumangguni po ang aking beloved father sa doktor na muling magsagawa ng test sa aking beloved mother. Tunay nga po na habang nagsasagawa ng test sa aking beloved mother, andyan na patuloy kami nagpupuri sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus, nagsusumamo, humihingi ng kapatawaran sa aming mga pagkakasala. Tunay nga po, buhay ang Diyos na ating pinaglilingkuran Right, sa amen. kongregasyong Praise the Lord. ito Hallelujah. dahil tunay nga po, napakadakila ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus dahil nagulat na lamang po kami na ang pagkalabas pa lamang po ng doktor na yan, na i-anunsyo niya po sa amin na hindi na po pala kinakailangan operahan na aking beloved mother Praise sa the mga Lord. oras na Hallelujah. yun dahil yung bukol po pala na nakikita po nila dati, hindi na po nila makita ng mga oras na yun. Tunay nga po, tinunaw ng ating pinakamamahal Praise na the Lord. Panginoon Hesus. Hallelujah, hallelujah. Yung bukol na yan, lupos ko po yan, pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus na sa tulong at habag ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus, andyan nakasama pa rin po namin ang aming beloved mother na patuloy na naglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Kaya lubos ko po yan pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus at pinapasalamatan ko rin po ang ating pinakamamahal na Panginoon Hesus dahil sa pagbabago niya rin po ng aming buhay. Tunay nga po, hindi po sa pagbababa sa aking beloved father. Tunay nga po, bago po kami makakilala sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus, isa rin po siya sa mga talamak na manginginom. Nandyan po na
sa mga dumarating po na mga special na okasyon, andyan hindi po namin siya nakakasama dahil andun po siya sa barkada niya po umiinom. Ngunit nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Jesus. Tunay nga po na matagpuan po namin ating pinakamamahal na Jesus sa pamamagitan ng kongregasyong ito. Tunay nga po na yung pag-inom po ng alak na aking beloved Father, tunay nga po andyan ng pagbabago niya po na pinagkalab sa aking beloved Father. Kaya lubos ko po yung Praise the Lord. pinapasalamatan Hallelujah, sa ating pinakamamahal na Jesus. At patuloy ko rin po pinapasalamatan na ating pinakamamahal na Jesus. Tunay nga po sa matatapos na naman po linggong ito na patuloy niya pong kinahabagan, patuloy niya pong kinakahabagan ng bawat isa po sa atin. Tunay nga po, nagpapasalamat po ako sa pag-iingat niya po sa aming pagpasok, sa aming pag-uwi. Kaya lubos ko po yan pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Jesus. Pinapasalamatan ko po ang lahat ng mga pagpapalang yan, magmula sa pagpapalang financial, material, physical, at lalo tigit po sa pagpapalang spiritual na hindi man po karapat-dapat. Andiyan na patuloy na kinakahabagan na ating pinakamamahal na Jesus upang magamit po ang iyong malingkod at aking beloved ate sa kanya pong banal na ubasan bilang mga awit. Kaya't hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan, pasasalamat ay nauuko lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Praise the Lord. Palakpak mo na ito yung mga mahal na Panginoon. Kulang na palakpak yan para sa buhay na Diyos. Amen. Praise the Lord. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. God bless po mahal na kapatid para sa ating beloved Sister Jackson Bigaong sa pinagpalang buhay na patutungan. Hallelujah. Tunay na grabing himala ng Diyos. Hallelujah. Tunay nga ng ating Diyos ay Diyos ng himala na talagang hindi matapos-tapos ang mga himala sa patuloy nating paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Tunay na grabe, mahal, yung mga grabing karamdaman ng ating mahal na kapatid, yung asthma, manamahal, at grabing pag-iingat ng ating dakilang Diyos sa kanilang mahal na ina, cancer, manamahal. Talagang napakahirap po niya. Nakakita na rin po ako ng ganyan na cancer sa breast, manamahal. Dahil yung dating boss ko po dati, yung kapatid na may ganyan, manamahal, talagang grabe, manamahal. Kahabag-habag dahil mga lumalabas yung mga lymph node, manamahal. Talagang napakahirap na sitwasyon, manamahal. Ngunit salamat sa ating dakilang Diyos natin nasumpungan sa ministeryong ito at tunay na napakabuti ng Diyos natin nakilala. Hallelujah. At sa grabe na rin panalangin ng ating beloved Honorable Pastor Manmahal, dahil sa patuloy nilang panalangin pagsumamo, maging sa ating mga minamahal na manggagawan, talagang walang sawang dumadalangin para sa atin. Kaya tayo lubos na pinagpala ng ating dakilang Diyos. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. At talagang yan ang isang sikreto minamahal na talagang sa ating paglilingkod na ito minamahal na talagang grabe. Hindi kagaya minamahal sa ibang ministeryo na talagang wala lang minamahal na talagang minsang parang kanya-kanya na lang. Ngunit dito minamahal, grabing pagmamalasakit na minamahal. Madaling araw pa lang minamahal, tayo pinapanalangin na inaprotektahan ng ating pinakamamahal Panginoon, pagalingin sa mga karamdaman. Talagang dito lamang yung masumpungan sa gawain ng pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan mo natin ang pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. At tunay po minamahal yung mga himalang yan talagang grabe. Talagang nandun minamahal talagang kung ating titignan, napaka-imposible minamahal. Ngunit sa ating dakilang Diyos, walang imposible. Lahat ng bagay ay posible sa ating dakilang Diyos. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. At atin na rin pong binibigay ang pagkakataon sa ating mahal na kapatid, ating beloved brother Jan Aquino. Amen. Praise the Lord. At sundan po siya ng ating beloved sister Christine Cualquera. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Bago pa natin pinagpatas sa pupuri, paglati, pagdadakila, ay sa ating pinakamalapay Jesus, ang double honor, dumagalang po sa Pastor Willie Saralameda, sa mga pag-aalala nung tuloy tingin ng San Pastor Lina Silvete and President, whole family of Almeida children, sa ating mga beloved elders, sa ating mga beloved workers and praise God, at sa lahat po maminamahal ng nakantabay po maminamahal sa ating webcast, maminamahal bagay sa Facebook page, maminamahal sa YouTube, maminamahal. Magandang Luzon, Visayas, Mindanao, hanggang sa ibayang dagat, magandang oras po dyan. At magandang umaga na po rin ng ating pinakamalapit praise God na ako po maminamahal ay nabigyan pagkakataon, maminamahal. Lamang pasalamatan ng ating pinakamalapit praise God na rin maminamahal na may bagong patutunan na binigay natin pinakamalapit praise God na ito maminamahal na nung nakarang linggo, maminamahal. Talagang alam niyo no, yung ibang linggo ng praise God. Ang trabaho ko ay construction, maminamahal. Ay mahirap yung maging mason, maminamahal. Dahil lalo na yung part na nagpapalitada kami, maminamahal. Na talagang tindrang kaso yung abang lingkod, maminamahal. Bagamat may banal na gawain, maminamahal.
talagang ang iyong abang lingkod ay nanalangin na lang sa ating pinakamamalapay Jesus. Nung linggo, maminumhal, aminin ko talagang inaapoy po ako ng lagnat, maminumhal, hanggang sa mabot po ng Monday. Umuwi po ako sa bahay, talagang grabe maminumhal. Pinanalangin ko na lang sa ating pinakamamalapay Jesus. Sabi ko, pagdating ng Wednesday, pinahawakan ko ang aking pananampalataya. Pagdating ng Wednesday, maminumhal, pagagalingan nga ako ng ating pinakamamalapay. First God, hindi pa po umabot ng Wednesday, maminumhal. Pagdating ng Martes, pinagaling na kagad ako ng ating Praise the Lord. pinakamamalapay. Hallelujah, hallelujah. Wala pong ginamit na gamot, maminumhal. Salamat sa ating pinakamamalapay. First God, nariyan maminumhal na tinuturuan tayo ng ating pinakamamalapay Jesus kung paano tayo muli na manalangin sa Kanya. First God, magpuri, maminumhal, na talagang nandoon maminumhal sa ating pagpupuri, maminumhal na ituto talagang maminumhal. May kapangyarihan ang ating pinakamamalapay. Right, amen. Praise God. Nandoon maminumhal, bagamat di ko nakapagtrabaho, maminumhal. Talagang pag ang Diyos ay kumilos, maminumhal. Bagamat di ka nakapagtrabaho, maminumhal. Nandoon maminumhal, hindi ko na naalala na mayroon pong nakahiram sa akin na pera sa dako kasi umuwi po ako nung Monday. Nung Martes, maminumhal, tamang-tama, pinagaling na ako nating pinakamamalapay Jesus. Bumunta ako ng bayan, maminumhal, para bumili ng aking pang-recovery na breaking, maminumhal. Bumili po ako bumili po ako ng bangus, maminumhal. Meron pong maminumhal na kahiram sa akin ng financial, pera, maminumhal. Kapatiran din po natin sa dako ng Lingayen, maminumhal. Hindi ko na yun, kumbaga, hindi ko na, parang binaliwala ko na yun. Kumbaga parang tulong na lang sa kanya, maminumhal. Nandun talagang pinagpilitan niya ating mga kapatid na sabi niya, kunin mo para sa susunod, makahiram muli ako, sabi niya. Salamat sa ating pinakamamalapay sa First God na talagang bagamat hindi ako nakapagtrabaho ng ilang araw, maminumhal, ay talaga nandun ang ating pinakamamalapay Jesus. Siya talaga yung nag-provide, maminumhal. In First God na ating panangangailangan. Purihin ang ating pinakamamalapay Jesus sa lahat maminumhal na kalakasan yung pinagkakalob ng ating pinakamamalapay. Bagamat minsan, dumarating yung nagkakaroon tayo ng karamdaman, maminumhal dahil tao lamang tayo. In First God, nagkakasakit minsan, maminumhal, na talaga nandun naman ang katugunan, maminumhal ng ating mga panalangin ay tinutugon ng ating pinakamamahal sa unat panalangin na ating ginagalang mga pastor. Praise God, nandun maminumhal, tinuruan tayo maminumhal kung paano tayo tumawag sa ating pinakasalamat, sa ating pinakamamahal. Praise God, at purihin ang ating pinakamamahal. Praise God, na way back, maminumhal, nang di pa po nakakilala sa balang gawain ito. Praise God, balikan ko lang po maminumhal na ang buhay na patutuo, maminumhal. Isa po ako maminumhal na drug addict, maminumhal, gumagamit po ako maminumhal na yung pagmamariwana, yung pinagbabawal na gamot na talaga nandun, maminumhal na dyan po, maminumhal, talagang nasira yung aking buhay, maminumhal. Sa murang edad ko, dahil elementary pa lang ako, grade 5 pa lang, natutunan akong gumamit na yung pinagbabawal na gamot hanggang sa umabot po may naging high school ako. Nagbuo po kami manual ng fraternity, maminumhal, na talagang nandoon maminumhal, kabalikat yung sinatawag na hirap o sarap, talagang grabe maminumhal. Pag mayroong pumapasok sa amin, talagang maabot po sa paddling talagang 3 months maminumhal bago siya makapasa, maminumhal. May parang pagsusulit, maminumhal, na talagang pag di siya nakapasa, ay quit siya, maminumhal, di siya may membro sa amin, maminumhal. Grabe, maminumhal, hanggang sa mabot sa punto, maminumhal. Yung aming grupo, maminumhal, ay maging kilala yan, maminumhal, kilala dito sa Pangasinan yan, maminumhal. Dahil napabilang po kami sa brothers ng Husun, maminumhal, na talagang salamat sa ating pinakamamalapay Jesus. Dahil member po kami ng blood, maminumhal, na talagang nandoon, maminumhal, salamat sa ating pinakamamalapay si Praise God. Nandoon, maminumhal, nung ako'y makakilala sa banal gawain ito, Praise God. Nandoon, maminumhal, lahat ng mga bagay na inalis ng ating pinakamamalapay si Praise God. Praise the Lord, na talagang, alam niyo naman, pag fraternity, maminumhal, lalo na pag nakikilala na yung fraternity, tapos matataas na yung mga nakapasok, maminumhal, nandoon maminumhal na nagkasulubong kami dahil pag tumiwalag ka sa grupo na inaanibang ko noon, maminumhal, papatayin kanila, maminumhal. Pero nagpapasalamat ako sa ating pinakamamalapay si Praise God. Nandoon maminumhal nung nasalubong ko, maminumhal yung aking presidente, yung mataas sa amin, maminumhal yung founder, maminumhal. Na nandoon na nakita niya na naka-long sleeve, naka-necktie ako dahil sa kabaguhan ko sa ating pinakamainit po ako sa paglilingkod. May dala pa po akong Bible, maminumhal. Na nandoon maminumhal na sabi niya sa akin,
Jan, dahil ang tawag sa akin Jan talaga, maminumahal. Maganda na yung napasukan mo, sabi niya. Pag tumiwalag ka dyan, talagang tutuloyan ka namin, sabi nila, maminumahal. Salamat sa ating pinakamamalabayan si Praise God. Praise the Na Lord, nandun, hallelujah. bagamat tumiwalag ako sa kanilang grupo, maminumahal, pinabayaan na lang yung abang lingkod. Salamat sa ating pinakamamalabayan si Praise God. Na nandun, maminumahal, na salamat sa ating pinakamamalabayan Jesus. Kung walang kapangyarihan ng ating Diyos na ating pinaglilingkuran, maminumahal, maaaring ngayong bang lingkod, maminumahal, hindi nyo na makikita dito sa San Carlos City, maminumahal. Maaaring sa mga oras doon, patay na ako, maminumahal. Pero totoo talagang Diyos natin ay buhay at nagbabago ng buhay, maminumahal, at laging nagpoprotekta sa atin. Amen. Salamat Praise sa the ating Lord, pinakamamalabayan si Praise God. Kaya lahat ng kapurihan po sa salamat ay sa ating pinakamamalabayan sa lamang Praise God. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Palakpakan mo natin ating pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. God bless po sa ating mahal na kapatid, ating beloved brother Jan Aquino. Sa pinagpalang buhay na patutong yan. Ito na isang grabe na namang pagpapala ng ating pinakamamahal na Panginoon sa ating mahal na kapatid. Hallelujah. Imagine mo na mahal, member siya ng isang fraternity mo na mahal na talagang diyan man mahal talagang, yan ay talagang hindi rin ikabubuti, yan ay ikapapahamak. Salamat sa ating dakilang Diyos. At dahil talagang ating dakilang Diyos ay grabe mag-ingat sa atin. At grabe mga pagpapala ang ating nakamtan buhat nang tayo makakilala sa Kanya talaga. Ito ay isang grabing, sabi nga natin, pinakamamahal Panginoon na tayo lumapit sa Kanya at tayo pagpapahingahin. Dahil sabi nga po ng aklat ng ikalawang kronika, dito po sa 7:14, na kung ang aking bayan na tinawag sa pamagitan ng aking pangalan ay magpakumbaba at dumalangin at hanapin ang aking muka at talikuran ang kanilang masamang mga lakad, aking ang didinggin sa langit at ipapatawad ko ang kanilang kasalanan at pagagalingin ko ang kanilang lupain. Palakpakan mo natin pinakamamahal ng Panginoon. Hallelujah. At tunay talaga mga pangako ng Diyos, manamahal sa ating mga buhay na nandun, manamahal talagang kung tayo lumapit sa Diyos, manamahal talagang tayo lubos sa pagpapalain ng ating pinakamamahal Panginoon, maging tayo lilinisin ng ating dakilang Diyos, hindi lamang maging sa ating mga karamdaman, patuloy tayong pagagalingin ng ating dakilang Diyos. Lalo na manamahal, lagi na uuso na naman yung mga kung ano-ano mga karamdaman, manamahal talagang napakahirap kung sa sitwasyon na tayo wala sa paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon. Isang dakilang bagay na lamang dahil tayo nakapaglilingkod sa ating dakilang Diyos. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. At tunay po manamahal na talagang libre na lahat at magiging gamot at lalo na tigit sa lahat manamahal, yung mga pag-ingat lagi sa anumang mga disgrasya, mga anumang kapahamakan manamahal na pwede mangyari sa atin. Protektado at protektado tayo ng ating dakilang Diyos. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. At tuloy-tuloy na po tayo mahal. At yun po binibigyan buong pagkakataon sa ating mahal na kapatid, ating beloved Sister Christine Cualquera. At sundan po siya ng ating beloved brother Arman Rondillos. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas sa pagbati at paglahati sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus po lamang. Ako rin po'y buhabati po ng magandang umaga na po sa ating pong beloved and honorable Pastor Wildy Estrada Almeda, and we always cherish the blessed memories and teachings of our dearly beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda. Binabati ko rin po ang kanila pong beloved children at sa ating pong mga beloved pastoral workers, sa inyo pong mga beloved kapatiran, baguhan man po datihan. Muli ako po ibabati po ng magandang maganda po sa ating lahat. Nagpapasalamat po ako sa mahal na Panginoong Yesus sa patuloy po na kalakasan na pinagkakaloob niya po sa akin sa mga oras na ito dahil po way back po nung bata pa po ko andyan na ang inyong abang lingkod ay sobrang sakitin po. Alam niyo po mga minamahal, kada po pinapacheck up po ko na aking po mga magulang sa ospital, ang palaging pong findings po sa akin ay meron po akong UTI at saka po andyan po na ako po ay anemic din po. Sa mga oras na yan, yung white blood cells ko po andyan na kinakain na po yung red blood cells ko kaya sobra po akong nalulupay-pay at nangihina. Alam niyo po mga minamahal, yung doktor may binibigay po silang gamot para po itik ko daw po para ako ay gumaling. Pero iinumin ko lamang po yan pero hindi po ako instantly gumagaling, bumabalik lang din po yung karamdaman ko. Nagpapasalamat po ako sa mahal na Panginoong Yesus dahil po magmula nung ako po'y kanyang kinahabagan, nagamitin po sa kanyang banal na ubasan po. Andiyan na patuloy lamang pong naglingkod sa mahal na Panginoong Yesus. Sa himala ng mahal na Panginoong Yesus, ako po'y pinagaling ng mahal na Panginoon. Praise Kaya the Lord. Hallelujah. pinapasalamatan ko po yan at nais ko rin pong pasalamatan ng mahal na Panginoong Yesus sa pagpapagaling sa akin. Alam niyo po mga minamahal, nung college
days ko din po, andyan na hindi ko rin po inaasahan, ako po nagkaroon ng karamdaman na acute otitis interna po kung tawagin po yan, na andyan po na abnormally po nagproduce po ng nana at saka dugo po yung aking tenga. Sa mga oras na yan, andyan na sa sobrang sakit po at hindi po ako makapag-concentrate sa pag-aaral ko po, andyan po na ako po yung nagpa-check up at kumuha po ng medical certificate at yun po yung findings nila. Alam niyo po mga minamahal, pinapabalik po ako ng doktor sa hospital para magkaroon po ng mini operation at tatanggalin po nila, ayusin po nila kung ano man po yung aking nasa tenga. Alam niyo po mga minamahal, sa mga oras na yan, andyan po na pinaisip na lamang po ng mahal na Panginoon na imbis ako'y bumalik na doon po sa hospital na yon para i-take yung operation, andyan po na ako'y mag-ayuno na lamang po at sa kahabagan ng mahal na Panginoong Yesus. Alam niyo po mga minamahal, bago po ako mag-start na ayuno, andyan po na grabe po yung sakit na nararamdaman ko, sobrang nararamdaman ko pa po yung otitis po na yun na andyan po na hindi po ako makapag-concentrate sa lahat ng ginagawa ko. Pero sa himala ng mahal na Panginoong Yesus, sa unang dalangin po ng ating pong parents in the Lord, after po ng pag-aayuno na yan, andyan po na yung pananakit po ng aking tenga, andyan na inalis po yan ng ating pinakamamahal na Praise Panginoong the Lord. Yesus. Hallelujah, At sa hallelujah. himala din po ng mahal na Panginoon, natuyo din po yung tenga ko po at talagang instantly inalis ng mahal na Panginoon yung pangingirot, yung nana, tsaka yung dugo po. Kaya pinapasalamatan ko Praise po the yan Lord. sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. Sa kahabagan niya rin po, andyan po na nagpapasalamat din po ko sa mahal na Panginoong Yesus sa kagalingan din po na nung nagkaroon po ako na-diagnose po ako noong November 2021 na meron po akong tuberculosis. Andyan po na, alam niyo, hinga ko po, alam niyo po sa mga oras na yan, andyan po na ako po'y humingi ng kapatawaran sa lahat ng aking pong nagawang kasalanan sa ating mahal na Panginoong Yesus. At nagpatuloy lamang po sa paglilingkod sa mahal na Panginoong Yesus. Patuloy po na sinasagawa kung ano man po yung mga pinapangaral dito po sa banal na pulpito, kung ano po yung mga tinuturo po na ating pong beloved parents in the Lord, ating pong beloved Pastor Wildis Chara Almeda, na magsumamo lamang sa mahal na Panginoong Yesus at humingi ng kapatawaran sa lahat ng nagawa ng kasalanan. Alam niyo po mga minamahal, nung nakaraang December lamang po, December 2022, ako po'y nagpa-check up at sa himala ng mahal na Panginoong Yesus, yung dating nakikita po nila sa x-ray ko po ay hindi na po nila nakita, kaya nagpapasalamat Praise po the ko sa Lord. mahal na Hallelujah, Panginoong Yesus. At gusto pong i-assure ng doktor na talagang ako po'y pinagaling na po. Alam niyo po ako'y gumaling na po. Alam niyo po mga minamahal, gusto po nilang i-test yung saliva ko po at dalhin po doon sa hospital. At ganon din po ang aking pong ginawa. Nagbigay po ako ng sample ng test ng aking saliva na nanggagaling po sa aking baga. Andyan po na dinala po yan sa hospital. At sa pasasalamat ko sa mahal na Panginoong Yesus, sa unang dalangin po natin pong parents in the Lord, na sa himala ng mahal na Panginoong Yesus, yung result ko po, andyan po na ako po yung nag-negative po sa result na yan. Kaya sobra po ako nagpapasalamat sa mahal na Panginoong Praise Yesus the sa Lord. kagalingan na Hallelujah. yan. At yung kagalingan na yan, andyan po na nararamdaman ko po sa mga oras na yun. Dahil po alam niyo po mga minamahal, kung para dati magsasalita lamang po ako andyan, na hirap po ako at uubuhin po ako. Pero sa himala ng mahal na Panginoong Yesus, nagpapasalamat po ako sa dakilang kahabagan ng mahal na Panginoon sa mga oras na yan. Ako po'y nakatayo sa tulong at habag lamang ng mahal na Panginoong Yesus, sa kahabagan lamang ng mahal na Panginoong Yesus, na nakakapagsalita po sa mga oras na ito. At tamo-tamo ang kagalingan na nagbumula sa ating pinakamamahal na Panginoong Amen. Yesus. Praise the At Lord. nais ko rin pong pasalamatan ang pag-iingat ng ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. Nung nagkaroon po kami ng convention sa Baguio, September 2019 po yun. Alam niyo po mga minamahal, pababa na po kami sa mga oras na yun. At laking gulat ko na lamang po, pagtingin ko po sa harapan po namin, andyan po na tuloy-tuloy po yung pagragasan ng lupa. Alam niyo po mga minamahal, nung una, hindi pa po kami nagpapanik dahil po andyan po na parang relax pa yung driver. Kaya sa tingin po ng mga kasamahan ko po, andyan na okay pa, magagawan pa ng paraan. Alam niyo po, sa mga oras na yon, andyan po na, titingin po kami sa bandang likuran po namin, sunod-sunod po yung mga sasakyan pa pong na sa bandang likuran po namin. Pagtitingin naman po kami sa bandang kanan po namin, bangin po kaagad. At pagtitingin po kami sa harapan at sa bandang kaliwa po namin, tuloy-tuloy pa rin po yung pagragasan ng lupa na yan. Alam niyo po mga minamahal, nag-start na po yung
pagpapanik po sa loob ng van na po na yun, nung nakita po nila na yung lupa, hindi pa rin po humihinto sa pagragasa po, hindi pa rin humihinto yung landslide sa mga oras na yon at hindi pa rin kami makaatras at nakikita na rin po namin yung driver, nagpapanik na rin po, hindi na rin po nila alam kung anong gagawin. Alam niyo po sa mga oras na yan, andyan na, doon na po nag-start yung sobrang pagpapanik po ng mga kasamahan ko po, andyan na, umiiyak na po sila, hindi po nila alam kung sino po yung tatawagin po nila. Pero nagpapasalamat po ako sa mahal na Panginoong Hesus dahil po, andyan po na tayo, tinuruan po ng ating pong parents in the Lord. Kung tayo nasa gitna ng kagibitan, nandiyan na tumawag lamang po tayo sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at hindi niya po tayo pababayaan. Mag-rebuke lamang po tayo ng hallelujah in Jesus' name. Andyan na instantly po yung pag-iingat ng mahal na Panginoong Hesus. Alam niyo po sa mga oras na yan, ako po pumikit na lamang po, andyan na, pumikit na lamang po ako at talagang naalala po lahat ng pangangaral po na itinuturo po dito sa banal na pulpito na tumawag lamang po sa mahal na Panginoong Hesus na alam niyo po mga minamahalang yung abang lingkod ay nag-rebuke lamang po ng hallelujah in Jesus' name. Sabay na pagaya na rin po yung mga kasamaan ko po dahil hindi na rin po nila alam ang gagawin. Alam niyo po sa himala ng mahal na Panginoong Hesus, after a minute lamang po, bago dumating po yung lupa po sa aming sasakyan, andyan po na pinahinto na po ng mahal na Panginoong Hesus yung landslide. Kaya nagpapasalamat po ako sa pag-iingat ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kapurihan lamang po sa mahal na Panginoon. Lahat ng pag-iingat na po na yan at nais ko rin pong pasalamatan ng mahal na Panginoong Hesus sa pagpaprovide niya po sa amin pong pang-araw-araw na pangangailangan. Andiyan na yung dating pinatutuko na rin po na nagdi-desire po ako magkaroon pa po ng karagdagang trabaho dyan na pinrovide po ng mahal na Panginoong Hesus at nagpapasalamat po ako sa mahal na Panginoong Hesus sa patuloy po na kalakasan dahil po sa ganang sa akin, mga minamahal, alam niyo po hindi ko po yun kaya dahil sobra minsan po nakakaroon po na nararamdaman ko po yung panghihina ng pisikal na pangangatawan at grabe po yung drain ng utak ko po. Pero nagpapasalamat po ako sa mahal na Panginoong Hesus na pag tuwing humihingi po ako ng kalakasan sa mahal na Panginoong Hesus, humihingi po ako ng peace of mind. Andyan na agad-agad pinoprovide po yan nating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Alam niyo po mga minamahal, dumating po sa point talaga na sobrang na-stress po yung abang lingkod na hindi ko na po alam ang gagawin dahil po sunod-sunod po yung mga nangyayari sa paligid po. Andiyan na, nagpapasalamat po ko sa mahal na Panginoong Hesus. Andiyan na, pinaisip na lamang po niya na ako po gumising na lamang po ng madaling araw at magpuri po sa Kanya. At nagpapasalamat po ko sa mahal na Panginoong Hesus na yan. Kada after po, pagpupuri na yan, after po makipag-usap sa mahal na Panginoong Hesus, alam niyo po, mga minamahalan dyan po na yung kalakasan ng mahal na Panginoong Hesus, pinoprovide niya po sa inyong abang lingkod. Kalakasan physically, kalakasan spiritually. Tapos peace of mind din po. Nagpapasalamat po ako sa mahal na Panginoong Hesus sa patuloy po na kahabagan niya po sa inyong abang lingkod. At nagpapasalamat po ako sa mahal na Panginoong Hesus pagamat hindi po ako karapat-dapat. Nandiyan na patuloy niya po akong kinakahabagan na bilang isang mga awit at gamitin po sa Kanyang banal na ubasan. Nagpapasalamat po ako sa mahal na Panginoon sa lahat ng pagpapala, higit sa lahat sa pagpapalang spiritual bilang karagdagan po. Nais po naming alayan ng makalangit na awitin nating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Too afraid to lose. I feel qualified for what you're calling me to. But Lord, with your strength, I've got no excuse. These broken people
stop until I see him fall. I gotta stand up, step out when you call. Jesus, Jesus, I gotta sing and shout and shake the world. Don't stop until I see them fall. Gotta stand up, step out when you call. Jesus, give me faith like David in the lion's den. Give me hope like Moses in the wilderness. Give me a heart like David, Lord, be my defense, so I can face my giants with confidence. So give me faith like Daniel in the lion's den. Give me hope like Moses in the wilderness. Give me a heart like David, Lord, be my defense, so I can face my giants with confidence. I'll face my giants with confidence. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. When all I see is the battle, you see my victory. When all I see is the mountain, you see a mountain move. And as I walk through the shadow, your love surrounds me. There's nothing to fear now, for I'm safe with you. So when I fight on my knees, with my hands lifted high, oh God, the battle belongs to you, and every fear I laid at your feet. I'll sing through the night, oh God, the battle belongs to you. If you are for me, who can be against me? For Jesus there is nothing impossible for you.
You shine in the shadows. You win every battle. Nothing can stand against the power of our God. And no mighty fortress, you go before us. Nothing can stand against the power of our God. You shine in the shadow, you win every battle. Nothing can stand against the power of our God. No mighty fortress, you go before us. Nothing can stand against the power of our God. You shine in the shadow, you win every battle. Nothing can stand against the power of our God. So when I fight on my knees, my hands lifted high. Oh God, the battle belongs to you. Every fear I lay at your feet, I'll sing through the night. Oh God, the battle belongs to you. So when I fight on my knees, with my hands lifted high. Oh God, the battle belongs to you. And every fear I lay at your feet, I'll sing through the night. Oh God, the battle belongs to you. So when I fight on my knees, with my hands lifted high. Oh God, the battle belongs to you. Every fear I lay at your feet, I sing through the night. Oh God, the battle belongs to you. Dito na lamang po ang lahat ng kapurihan, pagdadakila, pasasalamat ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. God bless po mga kapatid sa ating beloved Sister Christine Colquera. Sa buhay na patotoo, maging sa pinagpalang papuring awit niyan para sa ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. At tunay po napakabuti ng ating Diyos. Hallelujah. Maging sa ating patotoo ng ating mga kapatid na grabing pag-iingat ng Diyos. Imagine, minamahal, guguho ang lupa. Minamahal, talagang matatabunan, minamahal. Ganyang kamakapangyarihan ng ating Diyos na pinaglilingkuran. At maging sa turo ng ating beloved Honorable Pastor na talagang sa oras ng kagipitan, sumigaw ka lang ng hallelujah, praise the Lord. Karakarakaan dyan lagi ang katugunan at pag-iingat ng ating dakilang Diyos. Palakpak mo natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Tunay minamahal na talagang maging sa buhay ng ating mga kapatid. Maraming pagsubok na dumating sa kanya. Grabe mga karamdaman na dumating. Ngunit muli ko naalala ang ating beloved assistant pastor sa kanyang mga turo't aral minamahal na talagang sabi niya, mga anak, pasalamatan niyo mga problema na dumarating sa inyo, yung mga karamdaman, mga problema na dumarating sa inyo dahil dyan sa mga problema yan, kayo napapalapit sa dakilang Diyos. Dahil pag ikaw may problema, may karamdaman, sisigaw ka lagi ng, mahal na Panginoon, pagalingin mo ako, mahal na Panginoon, tulungan mo ako, hallelujah. Tunay na sa mga problema daw na yan, mga problema, mga ating mga pagsubok na mahal, tayo napapalapit sa ating dakilang Diyos. Palakpakan pa natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Dahil pag grabing araw, pag lahat ay mga pagpapala, talagang hindi tayo makalapit, makatawag sa Diyos. Sapat na rin niya. Praise the Lord, hallelujah. Ngunit kapag meron daw mga pagsubok, talagang dadaing ka ng grabing hinaing sa ating dakilang Diyos, hallelujah. Talagang mapapalapit ka raw sa ating dakilang Diyos. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. At tunay po, grabing mga pagpapalat, grabing pag-iingat ng ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Amen, praise the Lord. At tuloy-tuloy pa tayo sa mga pagbabahagi po ng buhay na patotoo. Amen, praise the Lord. Sa ating mga kapatid, ating beloved coffee break. Amen, praise the Lord.
At ating po munang daw panalangin ang ating coffee break, mga mahal. And praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. O mapagpala po namin ang mga Diyos sa makapangyarihan sa lahat, sa inyo pong pinakamakapangyarihan pangalan, pinakamamahal na Panginoon. Mahal na Panginoon, kami po nagpupurit, nagpapasalamat, mahal na Panginoon, sa pribilehiyo, mahal na Panginoon, na minsan kami nakapagtipon, mahal na Panginoon, upang purihan, pasalamatan ka, mahal na Panginoon, at sa aming magdamagang pagpupuri sa iyo, mahal na Panginoon. Salamat, mahal na Panginoon, sa coffee break na yung pinagkalob sa amin, hallelujah, na talagang magsilbing nawang itong mahal na Panginoon na magsilbing ang paggising sa aming mga inantok na diwa, mahal na Panginoon. Mahal na Panginoon, namin samot panalangin din, mahal na Panginoon, sa mga pinagmula na magbiyat pagpapalang ito, hallelujah. Ibalik mo sa kanilang makalibong beses, mahal na Panginoon, patuloy mo silang pagpalain, hallelujah. Ito ang aming samot dalangin sa unang dalangin, beloved Pastor Will Estrada Almeida. In Jesus' mighty name I pray. Amen. Praise the Lord. Jesus has a table spread where the saints of God are fed. He invites his chosen people, come and dine. With his manna he will feed and supplies our every need. All this sweet to sup with Jesus all the time. Come and dine, the Master calleth, come and dine. You may feast at Jesus' table all the time. He will feed the multitude, turn the water into wine. To the hungry call it now, come and dine. The disciples came to them, thus obeying Christ's command. For the Master called unto them, come and dine. There they found their heart's desire, bread and fish upon the fire. Thus he satisfies the hungry every time. Come and dine, the Master calleth, come and dine. You may feast at Jesus' table all the time. He will feed the multitude, turn the water into wine. To the hungry call it now, come and dine. Soon the Lamb will take his bride to be ever at his side. All the hosts of heaven will assemble be. It will be a glorious sight, all the saints in spotless white, and with Jesus they will feast eternally. Come and dine, the Master calleth, come and dine. You may feast at Jesus' table all the time. He will feed the multitude, turn the water into wine. To the hungry call it now, come and dine. Jesus has a table spread where the saints of God are fed. He invites his chosen people, come and dine.
Praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Pumalakpak po muna tayo ng malakas sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. At tayo na po mga minamahal ay magpatuloy po sa ating pong pakikinig, mga pinapala at buhay na patotoo. Atin po munang banggitin muli mga minamahal. Amen. Ang mga karagdagan, mga minamahal. Amen. Mga minamahal na kapatid. Amen. Ating pong pinaghahanda, mga minamahal. Amen. Ating pong beloved Sister Ate Vines Nier, beloved Brother Norman Estrada, beloved Sister Alma Milo, beloved Brother Michael James Risuelio, beloved Sister Lourdes de Guzman, beloved Sister Corazon Juan, beloved Sister Ashley de Los Santos. Sila po mga minamahal. Amen. Ang nadagdag po mga minamahal sa ating po mga magpapasalamat sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. At tayo na po mga minamahal ay magpatuloy sa pakikinig ng mga pinagpala at buhay na patotoo. Atin pong ipinagkakalubang buong pagkakataon, dati pong beloved Brother Arman Rondillos, praise the Lord, at sundan po siya ng ating pong beloved Sister Jonilyn Milan, praise the Lord. Praise the Lord po. Pinakamataas na pagpupuri, paglulati at pagdakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen, praise the Lord. Ako po'y nagpaabot ng dubling paggalang at pagbati sa ating pinakamahal at inigalang na Pastor Wildy Estrada Almeida at ganun din po sa mga di malilimutang aral at turo ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ganun din po sa buong beloved Almeida family, sa ating beloved pastoral workers, at sa inyo rin po mga minamahal na kapatiran. Ako po'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus sa pagbago niya ng aking buhay. Dahil dati-rati pa lamang po nung nasa Siargao po ako po ay talagang may bisyong pagsisigarilyo at pag-inom ng alak. At nung ako'y nakakilala sa gawain na ito at patuloy na pagdalo, ang aking bisyo na pagsisigarilyo at pag-inom ng alak ay inaalis ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Pinasasalamatin ko din po ang ating pinakamamahal na Panginoon Hesus sa pag-ingat niya rin po sa akin araw-araw, sa mga pagpapalang patuloy na pinagkakalob niya sa akin, magmula sa financial, physical, material, at higit sa pagpapalang spiritual. Kaya hanggang dito na lang po ang papurihan, pasasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus po lamang. Amen, praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. God bless po sa ating pong beloved Brother Arman Rondillo sa kanyang pinagpala at buhay na patutuo. Amen. Ang bawat na kay Kristo, mga minamahal, ay bagong nilalang na, mga minamahal. Amen. Kaya tayo po, mga minamahal, ay magbabago at magbabago dahil sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Hindi po totoo ang sinasabi ng ilan, nasa tao daw ang pagbabago, mga minamahal. Amen. Mali po, mga minamahal. Amen. Ang tao, hindi niya kayang baguhin ang kanyang sarili, mga minamahal. Amen. Hindi niya kayang alisin yung kanyang mga bisyo, mga minamahal. Amen. Isang manginginom, mga minamahal, mga talamak sa paninigarilyo, ating beloved kapatid, mga minamahal, hindi niya kayang baguhin ang kanyang sarili. Gaya din natin noon, mga minamahal. Amen. Kapag dumarating ang New Year, mga minamahal, meron tayong New Year's resolution na tinatawag. Amen. At tayo na po ay magbabago. Amen. So, balit makalipat lamang ang 2 linggo, isang buwan, balik ulit sa dati. Amen. So, balit tayo po mga minamahal, kinahabagan ng ating dakilang Diyos, tinawag na maglingkod sa Kanya dito po sa Jesus Miracle Crusade International Ministry. Amen. Tayo po'y binagong lubos ng ating dakilang Diyos. Amen. Palakpakan po natin ng malakas ang ating po pinakamama na Panginoon Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Purihin po ang ating po pinakamama na Panginoon Jesus. Amen. Tayo po ay magsikap, mga minamahal. Amen. Na tayo po ay manatiling gising upang tayo po, mga minamahal, ay pagpalaing lubos ng ating pong pinakamama na Panginoon Jesus. Amen. Ang sabi ng ating pong pinakamama na Panginoon Jesus, huwag nating ibigin yung pagtulog, mga minamahal. Amen. Ibig sabihin, sa oras ng pananambahan, amen, mga minamahal, amen, huwag tayong matulog, mga minamahal. Amen. Sapagkat mamaya, mga minamahal, iba sa atin, mga minamahal, amen, talagang yung iba, walang gagawin. Yung iba, may trabaho pa mamaya, mga minamahal. Amen? Subalit, sabi nga po, kailangan natin magsakripisyo.
Amen. Extreme sacrifice. Yan po mga minamahal. Amen. Ang kinalulugdan ng ating dakilang Diyos. At bagamat tayo walang tulog mga minamahal, sino po bang nagbibigay ng kalakasan sa atin? Ang ating po pinakamamahal na Panginoon. Amen. Kaya tayo lamang po magtiwala sa ating po pinakamamahal na Panginoon. Amen. Ilagak natin sa ating dakilang Diyos lahat mga minamahal. Amen. Purihin po ang ating pong pinakamanalapang Diyos. Palakpakan po muna natin ng malakas ang ating pong pinakamanalapang Diyos. Everybody shout, praise the Lord! Purihin po ang ating dakilang Diyos. Tayo na po magpatuloy sa ating pong pagkikinig na pinagpalad buhay na patotoo. Ating pong ipinagkakalubang pong pagkakataon sa ating pong beloved Sister Johnny Lynn Milan. Praise the Lord. At sundan po siya ng ating pong beloved Brother Jose De Vera. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas sa pagpupuri, pagwalhati at pagdakila ay sa ating pinakamamahal na Amen. Panginoon po Praise lamang. the Lord. Ako'y napapaabot ng dobling paggalang at pagbati sa ating minamahal at ginagalang na Pastor Wildy Estrada Almeda at ganon din po sa mga di malilimutang aral at turo ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda. Ganon din po sa buong beloved Almeda family, sa ating beloved pastoral workers, sa ating beloved elders, at sa inyo rin po mga minamahal na mga kapatiran, sa ating live webcast viewer, isang mapagpalang madaling araw na po ang pinapaabot ko po sa Praise ating the lahat. Lord. Ako po ay napupurit na papasalamat po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At narito pong muli ako upang aking may pahayag ang mga kabutihan, mga himala na ginawa po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa aming buhay. Bago po ako makakilala sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, ako po ay batbat po ng mga karamdaman katulad po ng sakit po sa baga. Matagal ko po itong tinaglay mga minamahal mula pagkabata hanggang sa ako'y magkaasawa. Taglay ko po ang karamdamang ito at ito po'y aking ginamot. Ngunit hindi po ako gumaling sa gamot mga minamahal. At nadagdagan pa po ang aking karamdaman na yan. Nagkaroon din po ako ng sakit na almoranas, tonsillitis, lagi sumasakit ang aking dibdib at ang aking likod. Nagkaroon din po ako ng UTI. At ang pinakamatindi ko pong karamdaman ay yung laging sumasakit ang aking sikmura na kapag sinusumpong po ito, ako po'y laging nakahiga at ako'y nangihina. Subalit, napapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at mayroon pong isang kapatid na ginamit po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus upang ako po ay masyaran na dito raw po sa gawain ito, ang Diyos ay napapagaling at naghihimala at nagbabago po ng buhay ng tao. At sabi niya, alam mo mahal na kapatid, kapag naglingkod ka sa ating dakilang Diyos, magkakamit ka ng kaligtasan at buhay na walang hanggan. Alam niyo po maminamahal, nung ako po ay na-invite ng ating mahal na kapatid na dumalo sa gawain ito, hindi po ako nagdalawang isip maminamahal. At nung ako po ay dumalo at nagpabautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, ang aking mga karamdaman na yan ay gradually po na pinagaling po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Gayun din po pinapasalamatan ko din po ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa pagbabago din po ng aking buhay. Dahil dati-rati mga minamahal, ako po ay may taglay po ng mga bisyo katulad po ng pag-iinom po ng alak. Kung saan-saan po ako nakikipag-inuman nun, mga minamahal, nakikibarkada. At ako rin po ay natuto rin pong magsugal, tumataya sa witing. Ngunit sa kahabagan po na mahal na Panginoong Hesus nung ako po ay maglingkod na may katapatan sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, ang aking mga bisyo na yan ay unti-unti rin pong inalis po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kaya din po pinapasalamatan ko din po ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa isang himala po na ginawa niya rin po sa aking beloved husband na nung siya pa po ay nabubuhay pa, nagkaroon po siya ng sakit po na pasma, minamahal. Alam niyo po, nung time po na namasada po ang aking beloved husband at umuwi po sa amin, naligo po siya ng pagod. At nang kinabukasan po na madaling araw, hindi na po siya makalakad. Yun po pala, nagkaroon na po siya ng pasma, minamahal. At nung hindi na po niya halos makayanan ang kanyang karamdaman, sabi niya po sa akin, dalhin ko siya sa doktor. At nung dinala ko po ang aking mahal na asawa sa isang manggagamot maminamahal, doon ginamot siya, ngunit lalo pong lumala po ang kanyang karamdaman, hindi po siya gumaling. At doon ko naalala maminamahal na dalhin po siya dito, maminamahal, araw po ng Merkules. At nung kami po ay dumating dito, nakahiga na lamang siya nung sa isang kama, maminamahal ko, hindi po namin alalayan, hindi na siya totally makalakad. At nung time po na kami po ay napupuri po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, bigla siyang tumayo at nakataas po yung kanyang mga kamay. Amen. Praise the Yun Lord. po pala, naramdaman po Hallelujah. niya ang presensya po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At sinamantala ko po ang pagkakataon yun, sabi ko sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, mahal na Panginoong Hesus,
ay ipakita mo po ang himala ng palakarin mo po ang aking man asawa. Doon ko po nakita mga minamahal na totoo at buhay ang Diyos natin pinaglilingkuran sa gawa nito, mga minamahal. Dahil nung siya po'y binautismohan sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus na binitbit na laman ng ating mga kapatiran, mga minamahal, papuntang baptismal tub. At after baptism, mga minamahal, sa pangalan ni Jesus, siya po ay instant po na pinagaling at pinalakad po ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Napapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Bagamat kinuha na po siya ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus sa kanyang 8 buwan maminamahal na paglalagi dito sa lupa minamahal, dahil siya po ay tinaningan po ng doktor nung kung hindi po ako nagkakamali, March 21 po yun maminamahal. Ilang taon na po ang nakakaraan maminamahal. Tinaningan po siya ng doktor maminamahal. Subalit, nung ako po ay sumangguni po sa ating beloved ordained preacher maminamahal, nung araw na yun maminamahal, araw po ng gawain yun, siya po ay nagpadala po ng manggagawa po doon sa hospital maminamahal, at siya po ay inalihan. At sa kahabagan po ng mahal na Panginoong Jesus, siya po ay pinalakas po ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. At napapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, at dinagdagan pa po ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus ng 8 buwan po ang kanyang buhay. At sa kanyang 8 buwan na buhay na minamahal ay nakapaglingkod pa po siya na may katapatan sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Kaya napapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, bago po siya managutan po ng hininga maminamahal. Siya po ay nakapagsisi po sa kanyang mga kasalanan sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Napapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus sa lahat po ng mga biyaya at papapala na patuloy niya pong pinagkakalob niya po sa amin, mga minamahal, maging sa material, physical, at higit po ng papapalang spiritual. Ang lahat po ng papuri at pasasalamat ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Sabay-sabay po tayong pumalakpak ng malakas sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Kailangan po tayong talagang malakas yung ating pong pagpalakpak at pagsigaw upang lumayas po, mga minamahal. Amen. Ang demonyo ng antok, mga minamahal. Amen. God bless po sa ating pong beloved Sister Jonilyn Milan sa kanyang pinagpala at buhay na patutuo. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Inasabi po na aklat ng Salmo 65 sa talata ay 4, mapalad ang tao na iyong pinipili at pinalalapit mo sa iyo upang siya'y makatahan sa iyong mga looban. Kami ay mga sisiyahan sa kabutihan ng iyong bahay, ng iyong banal na templo. Amen. Ating pong beloved kapatid, mga minamahal. Amen. Punong-puno ng karamdaman. Amen. Almoranas, mga minamahal. High blood. Meron pa siyang UTI, mga minamahal. At higit sa lahat daw po, mga minamahal, mas yung malala, yung lamig sa katawan, mga minamahal. Amen. Subalit sabi nga po, mapalad ang tao na pinipili at tinatawag ng ating dakilang Diyos. Amen. Sapagkat hindi naman tayo makakalapit sa ating dakilang Diyos kung hindi tayo tinawag. Kung hindi tayo pinahintulutan makalapit, hindi tayo makakalapit. Amen? Kaya tayo po, mga minamahal, ay sinasabing mapalad na kung tayo ay pinili ng ating dakilang Diyos, lahat ng ating mga karamdaman pagagalingin sa unang dalangin ng ating pong beloved Pastor Willie Estrada Almeda. Amen? Pag tinawag tayo ng Malapay Jesus, tagapagmana tayo ng buhay na walang hanggan. Amen? Pinili, tinawag, kahit sabi nga po, mga sisiyahan tayo, mga minamahal. Hindi lamang tayo, maging yung ating mga loved ones, ililigtas ng ating dakilang Diyos. Amen? Ang kanyang loved ones, mga minamahal, yung kanyang beloved husband, amen? Meron pong karamdaman, amen? Dinala po dito, amen? Hindi makatayo. Subalit habang nagpupuri ang mga anak ng Diyos, mga minamahal, amen? Naramdaman niya ang matamis at banal na presensya ng ating dakilang Diyos. Ano sabi natin, beloved kapatid? Lumakas yung kanyang beloved husband. Amen? At pagkatapos, mga minamahal ng gawain, nagpabautismo, amen? Pinagaling ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. At tayo na po magpatuloy, mga minamahal, sa ating pong pagkikinig ng mga pinagpala at buhay na patutuo. Atin pong ipinagkakalabang pong pagkakataon sa ating pong beloved brother Justin De Vera. Praise the Lord.
At kung hindi po nakahanda ating beloved kapatid, nais ko rin po pasalamatan ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus, mga minamahal. Amen? Sapagkat ang isang ibang yung lingkod, isa. Amen? Na pinagpalang lubos ng ating dakilang Diyos. Amen? At nung Miyerkules po, mga minamahal, pagkatapos po ng ating pong pananambahan, ay naatasan po ang iyong abang lingkod na ating pong beloved ordained preacher, Kuya Bubunyar. Amen? Isa sa makasama doon po sa Bible study. Amen? Funeral service, mga minamahal. Amen? At doon po talaga, mga minamahal, pinagpala po sapagkat last night po, maraming tao, marami po, mga minamahal, amen, ang nakapakinig ng banal na salita ng ating dakilang Diyos at talagang tumanggap po, mga minamahal. Amen. Magamat meron pong mga talagang walang pakialam, mga minamahal, amen, subalit marami pa rin po ang kinahabagan ng ating dakilang Diyos tumanggap sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. At nariyan po, mga minamahal, amen, yung abang lingkod, mga minamahal, amen, ay naatasang magpaawit, mga minamahal. Amen? At pagkatapos magpaawit, mga minamahal, amen, kabagan lamang po ng malapay noon, talagang pinagpala tayo ng ating pong pinakamamalapay Jesus. May lumapit na lasing, mga minamahal. Amen? May lumapit na lasing. Akala ko, mga minamahal, kung ano na ang gagawin sa akin, mga minamahal. Yung po pala, mga minamahal, nag-request ng kanta, crying time, mga minamahal. Balit, sabi nga po, hindi natin pwedeng pagbigyan, mga minamahal. Amen. Sapagkat ito po ay awiting makasanlimutan, mga minamahal. Amen. At isa pa, meron tayong sinusunod na programa, mga minamahal. Amen. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamalang Jesus. At pagkatapos po ng Bible study, mga minamahal, namigay po kami ng leaflets, mga minamahal. Yung leaflets, mga minamahal. Alam niyo po, ang sabi ng yabang lingkod, mga minamahal, pag meron po kayong karamdaman, itapal niyo po dyan sa may parte ng karamdaman, gagaling sa unang dalangin ng aming pong beloved Pastor Wildy Estrada Almeda. Napakinggan nila, mga minamahal. Sabi na, bigyan mo ko ng isa, bigyan mo ko ng isa. Naubos yung leaflets, mga minamahal. Sabi nila, mga minamahal, sabi nila, pwede po bang iuwi ito? Pwede po, sa inyo na yan. Libre po yan, galing sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. Palakpakan po natin ang malakas ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Ang lahat ng kapurihan at pasasalamat ay tanging sa ating napakabait na pinakamamahal na Panginoon po lamang. Amen. At tayo na po'y magpatuloy, mga minamahal, sa ating pong pakikinig ng mga pinagpala at buhay na patutuo. At kung nakahanda na po ang ating pong beloved Sister Elena Pibinito, praise the Lord. Atin na pong pinagkakalawang pong pagkakataon sa ating pong beloved kapatid. Atin pong pakinggan, mga minamahal, ang kanyang pong pasalamat sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus at sundan po ng ating pong beloved brother Peddy Castillo. Amen. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, paglulahati at pagdakila sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang. Amen. Praise the Ako Lord. din po nagpapaabot ng dobleng paggalang at pagbati sa ating minamahal at ginagalang na Pastor Wildy Estrada Almeda. At ganun din po sa mga di malilimutang aral at turo ng ating beloved assistant Pastor Lina C. Almeda at sa buong beloved Almeda families, sa ating beloved pastoral workers, at sa inyo rin po mga minamahal na kapatiran, datihan man o baguhan. Isang mapagpalang umaga na po sa inyong lahat. Amen. Praise the Lord. Ako po nagpapurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Diyan po mga minamahal, ma-share ko lamang po. Year 2019 po mga minamahal, andyan po na kakatapos lang po namin kasal ng aking beloved husband po nun, mga minamahal. At andyan po talaga, after po kaming kinasal ng beloved husband ko po, mga minamahal, andyan po na nag-decide po kaming mag-work po sa dako po ng Bulacan po nun, mga minamahal. Andyan po, mga minamahal, nandun na po kami sa Bulacan po, mga minamahal. Andyan po talaga na nakapag-apply po ako bilang lady guard po, mga minamahal. At andyan din po yung beloved husband ko, mga minamahal. Nasa the same mall lang po kami, mga minamahal. Diyan po talaga nung
Ilang months po yung lumipas mga minamahal habang nag-work po kami doon mga minamahal. Andyan po talaga na pinagkalooban na po kami ng baby mga minamahal. First baby po namin mga minamahal. Andyan po mga minamahal nung nabuntis po ako mga minamahal. Andyan po talaga na first month pa lamang po mga minamahal. Sobrang selan ko po sa pagbubundis mga minamahal. Diyan po talaga na every time na kumakain po ako mga minamahal, diyan po talaga na sinusukap ko po yan mga minamahal. Excuse me po sa mga kumakain. Talagang diyan talaga na hindi ko po yan maipalob mga minamahal sa aking tiyan mga minamahal. Andyan po talaga na sa first month ko po mga minamahal, sobrang selan ko mga minamahal hanggang umabot po ng 4 months ko mga minamahal. Ganun pa din po mga minamahal. Patuloy na ganun yung nararamdaman ko mga minamahal. Talagang sobrang selan ko po mga minamahal dahil andyan po mga minamahal. Buntis po ako ng mga minamahal. Bilang lady guard po mga minamahal, talagang sobrang hirap po talaga ng aming trabaho mga minamahal dahil bilang lady guard po mga minamahal, kailangan mo pang mag-training po mga minamahal. Naranasan ko po yung mga training mga minamahal na sobrang hirap po mga minamahal. Andyan po talaga nung pagkatapos ko mag-training mga minamahal, andyan po talaga na ayan po mga minamahal, nabuntis po ako. Pero andyan po talaga na nung nag-work po talaga ako mga minamahal, andyan talaga na 12 hours po akong nakatayo sa duty ko mga minamahal. Diyan po talaga na kuminsan sa bangko po kami mga minamahal. Talagang andyan po talaga na nakatakong din po ako mga minamahal. Yung uniform ko mga minamahal, sobrang bigat din po mga minamahal. Talagang andyan po talaga na pasaway po ako mga minamahal sa mga oras na yun mga minamahal dahil andyan po talaga na alam nyo din po yung mga uniform ng lady guard mga minamahal. Andyan po talaga na nung mga oras na yung mga minamahal, andyan din po na halos din po kami nakakadalo mga minamahal. Kung minsan mga minamahal, Sunday lamang po mga minamahal. Pero talagang andyan na hindi po talaga kami nakakadalo sa mga oras na yun mga minamahal. Andyan mga minamahal, nagpatuloy po yung ganong sitwasyon ko mga minamahal. Hanggang sa yung hindi ko na po talaga makayanan mga minamahal na mag-work po mga minamahal. Andyan po na nag-decide po akong mag-resign mga minamahal. At andyan po talaga na pinapunta po namin yung mahal kong ina doon mga minamahal. Pumasyal po doon sa dako ng Bulacan mga minamahal. Andyan po mga minamahal nung pagkapunta po ng mahal kong ina doon mga minamahal. Hindi po talaga namin inaasahan na yung pagpunta po nila doon mga minamahal, andyan po talaga na hindi po talaga nakaplano ang lahat mga minamahal. Nag-resign po ako mga minamahal. Andyan po talaga na ilang araw din po yung lumipas mga minamahal. Nagsara din po yung pinagtatrabaho ng asawa ko mga minamahal. At andyan na nag-decide po yung company nila mga minamahal na ilipat po nila yung beloved husband ko po dito sa dako po ng Dagupan mga minamahal. Nandyan po talaga na hindi na po kami nagdalawang isip na umuwi dito po sa dako ng San Carlos mga minamahal dahil talagang andyan na po na gumagawa na po ng kaparaanan ng ating pinakamamahal na Panginoon para makauwi na po kami dito mga minamahal. Andyan po mga minamahal nung nakauwi na po kami dito sa dako ng San Carlos mga minamahal. 5 months ko po noon mga minamahal. Doon na po nag-umpisa mga minamahal yung dumating po yung isang araw mga minamahal na talagang di ko na po makayanan po yung sakit na nararamdaman ko mga minamahal. Sobrang sakit po ng tiyan ko mga minamahal. Hindi ko po maintindihan po talaga yung sakit na yun mga minamahal. At pabalik-balik po ako sa CR mga minamahal. Sinabi ko po yun sa beloved husband ko po mga minamahal na sa una pa lang na naramdaman ko yung mga minamahal, naramdaman ko na din po mga minamahal na talagang hindi ko na po maramdaman po yung heartbeat ng baby ko mga minamahal. At andyan na
Napagalitan pa ako ng beloved husband ko noon, mga minamahal, nung sinabi kong wala ng heartbeat yung baby natin. Sabi ko, mga minamahal, sabi niya, hindi ka doktor, magpa-check up ka, sabi niya sa akin, mga minamahal. Diyan po talaga, nagpa-check up po ako noon, mga minamahal. Nagpasama po ako sa beloved mama ko, mga minamahal. Diyan po nagpunta lamang po kami sa center po sa may bayan po. Nung nagpa-check up po kami diyan, mga minamahal, at pagka-check up po ng doktor sa akin, ang sinabi lamang po sa akin ay baka nalilipasan daw po ako ng gutom, mga minamahal. Pero ang sabi ko, mga minamahal, sinabi ko po sa doktor na on time akong kumain, at ang sabi, dyan po na niristahan po kaagad ako ng gamot, mga minamahal. Dyan po na hindi po namin binili ng beloved mama ko po yun, mga minamahal. Talagang umuwi na po kami sa bahay po namin. Nung pagka-uwi po namin sa bahay, mga minamahal, ilang oras pa lamang po yung lumipas, mga minamahal. Andyan na, nag-spotting po ako, mga minamahal. Dyan po nung nag-spotting po ako, mga minamahal, talagang dyan po talaga na kinakabahan na po ako, mga minamahal, dahil may nagsasabi po sa akin, mga minamahal, pag nag-spotting ka, mga minamahal, talagang delikado, mga minamahal, baka makunan daw po ako, mga minamahal. Pero ang sabi po ng mahal kong hanggat hindi pa daw ako nakakaramdam ng pananakit ng balakang, mga minamahal, andyan na safe pa daw pa yung baby ko, mga minamahal. Andyan po, mga minamahal, nag-spotting po ako, mga minamahal, napunta po kami kaagad sa Bulingid Hospital, mga minamahal. At nung pagka-check up po sa akin ng nurse, mga minamahal, nung pagka-check up po sa baby ko, mga minamahal, andyan po talaga na hindi po nila mahanap po yung heartbeat ng baby ko. Andyan na, ang nirekomenda po lang sa amin ng nurse, mga minamahal, ay magpa-ultrasound daw po ako, mga minamahal, at balik na daw po ako kinaumagahan, mga minamahal. Andyan po, mga minamahal, umuwi din po kami ng beloved mama ko, mga minamahal. At andyan, mga minamahal, pagkalipas lamang din po ng ilang oras, mga minamahal, andyan na nag-umpisa na pong sumakit yung balakang ko, mga minamahal. Andyan talaga na every hour po, mga minamahal, andyan po talaga na pasakit po ng pasakit yan, mga minamahal. Talagang hanggang sa hindi ko na po makayanan, mga minamahal, hanggang sa sinugod na po ako sa Bulingid Hospital, mga minamahal. Nung pagkapunta po namin, mga minamahal, doon, ang sabi ng nurse sa akin, bakit andito ka na naman, pinapabalik pa kita bukas, sabi po niya sa akin. Sabi ko doon sa nurse, mga minamahal, talagang manganganak na po ako, sobrang sakit na po yung balakang ko, sabi ko, mga minamahal. Diyan po talaga na pinahiga po nila ako kaagad, mga minamahal, at tinignan po ako, mga minamahal. Pagka-check po sa akin, mga minamahal, andyan na, sabi po ng nurse, mga minamahal, manganganak na daw po ako, mga minamahal, pero andyan daw po na wala na daw po yung baby ko, mga minamahal. Andyan, mga minamahal, nung pagkasabi po ng nurse sa akin, nung mga minamahal, talagang, andyan po talaga na umiyak po ako, mga minamahal. Andyan talaga na halos, hindi ko na po alam kung ano po yung gagawin, mga minamahal. Talagang bilang isang tao, mga minamahal, talagang panghihinaan ka ng loob, mga minamahal. Pero talagang dyan na nalangin po ako sa pinakamamahal na Jesus. Talagang sa mga oras na yun, mga minamahal, nung sinabi po nilang wala na po yung baby ko, mga minamahal, hintay po nila yung doktor na titingin po sa akin, mga minamahal. Nung sinabi po nilang patay po yung baby ko, mga minamahal, andyan talaga na nabubulok na daw po yun, mga minamahal. 3 days na daw po nabubulok yung baby ko, mga minamahal. Andyan po talaga na, ang sabi po ng doktor, kailangan na daw pong maalis agad dahil medyo delikado na daw po kasi 3 days na daw po nabubulok po yung baby ko, mga minamahal. Andyan po talaga nagpapasalamat po ako sa pinakamamahal na Jesus. Bagamat andyan po talaga na nawalan po ako ng baby, mga minamahal. Pero andyan po yung pag-iingat ng ating pinakamamahal na Jesus po sa akin. Andyan po talaga na hindi po ako nalasan, mga minamahal. At nung sinabi po nung sinabi po ng doktor, mga minamahal, na kailangan daw pong maalis, andyan po talaga na nanalangin po ako sa ating pinakamamahal na Jesus na wag na akong mahirapang ilabas yun, mga minamahal. Andyan talaga na nung pagkatapos ko pong nanalangin, mga minamahal, andyan po talaga na
nung pagkaihi ko po, mga minamahal, sabay labas ng baby na yan, mga minamahal. Talaga andyan po talaga na hindi na po ako nahirapang ilabas po yung baby, mga minamahal. Kaya talagang andyan po yung salamat ko po sa ating pinakamamahal na Jesus. At nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Jesus dahil after ko pong may labas po yung baby na yan, mga minamahal, pinagpahinga po nila ako ng 8 hours po, mga minamahal. At iraraspa daw po ako, mga minamahal. At andyan po talaga na, ang sabi po ng mga loved ones ko po, mga minamahal, pag naraspa ka ba daw po, mga minamahal, andyan na madali ka na lang daw pong mabubuntis agad, mga minamahal. Andyan po talaga nung nagparaspa po ako, mga minamahal, hanggang sa makauwi, hanggang sa makapagpahinga po ako, mga minamahal, sa aming tahanan. Andyan po na lumipas din po yung ilang buwan, mga minamahal. Andyan po talaga na pinagkaluban muli kami ng ating pinakamamahal na Panginoon ng baby, mga minamahal. Praise the Lord. Thank Pero you andyan so po, much, minamahal, Lord nung Jesus. sa pangalawang baby ko po na yan, mga minamahal, talagang andyan po talaga yung dumating mo ulit na pagsubok sa akin, mga minamahal, dahil sa second baby ko, mga minamahal, hindi man po ako maselan sa pagkain, mga minamahal, pero andyan po sa unang buwan pa lamang po, mga minamahal, andyan po talaga na nalalabasan po ko ng dugo, mga minamahal, andyan po talaga na hindi lang po konti, mga minamahal, talagang andyan talaga na madami pong dugo yung lumalabas po sa akin, mga minamahal, every time na umihi po ako, mga minamahal, talagang andyan po, mga minamahal, na sa mga oras na yun, mga minamahal, talagang andyan po talaga na kinausap ko po yung mga beloved mama ko, mga minamahal, talagang kung mawawalan ulit ako ng baby, mga minamahal, talagang dyan na hindi ko na kakayanin, mga minamahal. Ang sabi ko po yun sinabi ko po yun sa mahal kong ina, mga minamahal. Ang sabi po ng mahal kong ina sa akin, mga minamahal, andyan na manalangin ka sa ating pinakamamahal na Jesus. Magsisi ka sa mga kasalanan mo. Sabi po ng mahal kong ina sa akin, mga minamahal. Andyan po yung mga minamahal. Nagpatuloy po yung ganong sitwasyon ko, mga minamahal, hanggang sa 4 months ko po, mga minamahal. Talagang dinudugod po ako, mga minamahal. Talagang andyan din po, mga minamahal. Nung 4 months ko po noon, mga minamahal, nung pagka-check up po ng doktor sa akin, mga minamahal, talagang nung pagkatingin po sa akin, mga minamahal, andyan na may namumuong dugo din po na sa katabi po ng baby ko, mga minamahal. Medyo malaki na daw po yun, mga minamahal, at kailangan din daw pong maalis po yun, mga minamahal, dahil andyan na. At ang sabi po ng doktor sa akin, mga minamahal, tatapatin na kita 50-50 na mabuhay ulit yung baby mo, baka makunan ka ulit. Sabi po ng doktor sa akin, mga minamahal. Talaga andyan po na mga minamahal na wala na, andyan po talaga na umiyak na po ako sa ating pinakamamahal na Jesus. Pero andyan po talaga na nanalig po ako sa ating pinakamamahal na Jesus sa mga oras na yun, mga minamahal. Diyan po ng pag-uwi ko po sa bahay, mga minamahal, hindi ko po yun sinabi sa beloved husband ko dahil yung beloved husband ko po noon, mga minamahal, nag-work po siya sa dako ng Isabela, mga minamahal, at talagang, diyan po, mga minamahal, pagkasabi ko po sa beloved mama ko, kamusta yung check-up mo, sabi po ng beloved mama ko, andyan na, sabi po ng doktor sa akin, may chance daw po akong makunan ulit, sabi ko po, mga minamahal, talagang andyan na, magtiwala ka lamang sa ating pinakamamahal na Jesus. Magburit, magsisi ka sa dyan talaga na ganun po yung ginawa ko, mga minamahal. Nagpuri sa umaga hanggang sa gabi, mga minamahal. Nagsisi sa ating pinakamamahal na Jesus sa mga kasalanan ko, mga minamahal. Andyan po, mga minamahal, 5 months ko po noon, mga minamahal. Bumalik po kami sa OB, mga minamahal. Nagpa-check up po muli ako, mga minamahal. Bago po kami umalis, mga minamahal, andyan na nanalangin po muna ako sa ating pinakamamahal na Jesus. At andyan talaga na-claim ko, mga minamahal, na wala na po yung namumong dugo, mga minamahal. Andyan po nung pagkadating po namin sa OB, mga minamahal, nung check up na po ako, andyan na, wala na po akong ibang tinanong, mga minamahal, kung
kamusta na po yung baby ko, kamusta yung namumong dugo. Sabi ko, mami minamahal sa doktor. Andyan na, sabi po ng doktor sa akin, wala na yung namumong dugo. Sabi Praise po, the Lord. minamahal. Hallelujah. Andyan po talaga na instant po yung tinunaw ng ating pinakamamahal na pa Jesus. At nagpapasalamat din po ko, mami minamahal, dahil pagkaraan din po ng ilang araw, mga minamahal. Andyan po talaga na unti-unti na din pong uminto po yung pagdurugo ko, mga minamahal, hanggang sa maging normal po yung pagbubuntis ko po, mga minamahal. Talagang dyan po talaga napakadakila na ating pinakamamahal na pa Jesus. At talagang dyan po, mga minamahal, napatuloy po yung hanggang sa pag-okay ng baby ko, pagbubuntis ko, mga minamahal, hanggang sa mag 9 months po ako, mga minamahal. Andyan po talaga na hanggang sa may panganak ko po yun, mga minamahal, nang walang problema po, mga minamahal. Amen. Normal ko pong Hallelujah. pinanganak yung baby ko, mga minamahal. Andyan po na, bilang isang tao din po, mga minamahal, bang pinagbubuntis ko po yung baby ko, mga minamahal. Andyan talaga na tumanim din po sa isipan ko, mga minamahal, baka dahil sa sobrang dami po ng dugo na lumabas po sa akin, mga minamahal, napapaisip po ako, mga minamahal, baka yung baby ko, mga minamahal, baka may mangyaring masama, mga minamahal, baka may kulang, mga ganun, napapaisip po ako sa mga ganun. Pero talagang andyan talaga na pinag-ingatan po natin, pinakamamahal na po yung baby ko, mga minamahal, talaga nilabas ko po yung normal, mga minamahal, walang Praise problema, the mga Lord. minamahal. Hallelujah. Talagang dyan po yung pasasalamat ko sa ating pinakamamahal na pa Jesus. At talagang napapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na pa Jesus, dahil hindi lang po isa yung pinagkaloob po sa akin ng ating pinakamamahal na pa Jesus na baby, mga minamahal. Andyan po na pinagkalooban po kami ng 2 baby, mga minamahal. Praise the Lord. Andyan po na sa mga oras na ito, mga minamahal, talaga andyan na malusog po sila, mga minamahal. Andyan talaga na hindi po sila sakitin, mga minamahal. Kaya andyan po talaga yung pasasalamat ko sa ating pinakamamahal na pa Jesus. At nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na pa Jesus sa pag-ingat niya po sa beloved husband ko po sa kanyang pagtatrabaho, mga minamahal. At andyan din po, mga minamahal, napapasalamat din po ako sa kalakasang taglay po ng aking beloved na mga minamahal. At bago po ako magtapos, kami po yung mag-aalay ng mga makalangit na awitin. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus.
may kahirapan. Di mo ako pinababayaan. Kaya naman ang buhay ko iaalay sa'yo. Dumating man ang unos, ako pa rin ay hawak mo. Dumating man ang dilim, mga pagsubok may nasa akin, pangako mo'y laging ako'y iyong hawak-hawak pa rin. Ang puso ko'y humihikbi sa damhati at sakit. Ito'y aking titiisin hanggang sa'yo pagbabalik. Ang buhay kong ito ay nasa iyong mga kamay. Panghawakan mo, Ama, baka ako'y mapahiwalay. Palakarin mo ako na may takot sa'yo at iyong alalayan. Ang bawat hakbang mo, dumating man ang dilim, mga pagsubok may nasa akin, pangako mo'y laging ako, iyong hawak-hawak pa rin. Ang puso ko'y humihikbi sa dalamhati at sakit. Ito'y aking titiisin hanggang sa'yo pagbabalik. Dumating man ang dilim, mga pagsubok may nasa akin, pangako mo'y laging ako'y iyong hawak-hawak pa rin. Ang puso ko'y humihikbi sa dalamhati at sakit. Ito'y aking titiisin hanggang sa'yo pagbabalik. Dumating man ang dilim, mga pagsubok may nasa akin, pangako mo'y lagi ako, iyong hawak-hawak pa rin. Ang puso ko'y humihikbi sa dalamhati at sakit. Ito'y aking titiisin hanggang sa'yo pagbabalik. Ito'y aking titiisin hanggang sa'yo pagbabalik. Dito naman po ang lahat ng kapurihan, pasasalamat ay sa ating pinakamamahal na Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Sabay-sabay po tayong pumalakpak ng malakas, mga minamahal. Sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. God bless po sa ating pong beloved sister Elena Pibinito sa kanyang pinagpalad buhay na patotoo at maging sa papuring awitin, alay po sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Napakabuti po ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus sa bawat buhay natin, mga minamahal. Amen. Kaya nga sinasabing tayo'y mapalad. Amen. Hindi po swerte.
mga minamahal. Amen. Hindi tayo binunot, mga minamahal, na inilagay sa raffle draw at binunot, mga minamahal, kung sinong mapili, siya ang maglilingkod sa ating dakilang Diyos. Hindi po, mga minamahal. Amen. Sapagkat before the foundation of the world, mga minamahal, bago pa itatag ang sanlibutan, pinili na tayo ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. Palakpakan po natin ang malakas ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. At dito na po, mga minamahal, nagtatapos ang ating pong pakikinig ng mga pinagpala at buhay na patotoo. Sa mga hindi po nabigyan ng pagkakataon, mga minamahal, meron pa naman sa linggo, mga minamahal, sa susunod, mga minamahal, ay magpalista po tayo, mga minamahal. Amen. Kaya ang lahat ng kapurihan at pasasalamat ay tanging sa ating pong pinakamamahal na Panginoon po lamang. Amen. At habang naghahanda po, mga minamahal, ang ating pong mga beloved choir, tayo po, mga minamahal, ay tumayo at tayo po umawit muna sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. Upang ating po munang maipagpag yung ating inaantok na diwa, mga minamahal. Amen. Si Jesus ay darating na, kapatid, handa ka na ba? Kasalanan ay iwaksi, sapagkat langit ang tulong, sabihin natin sa iba, upang sila ay maghanda, upang sila ay usahan, doon sa malaking hukuman. Si Jesus ay darating na. Amen. Praise the Lord. Kapatid, handa ka na ba? Kasalanan ay iwaksi, sapagkat langit ang tugon. Sabihin natin sa iba, upang sila ay maghanda, upang sila ay di parusahan, doon sa malaking hukuman. We come to glorify His name. We come to glorify His name. We come to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name. We come to glorify His name. We come to glorify His name. We come to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name. We come to praise Him. We come to praise Him. We come to praise our coming King. We come to praise Him. We come to praise Him. We come to praise our coming King. Oh, glory, hallelujah, it's our coming King. Oh, Jesus Christ, and He's our King. Glory, hallelujah, it's our coming King. Oh, Jesus Christ, our Lord. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Tayo lamang po, mga minamahal, amen, ay makiisa. Ating pong samahan, mga minamahal, ang ating pong mga pinagpalang mga awit para po sa kanilang papuring awitin, alay po sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan Outreach, beloved Jesus Finest Generation Choir. Praise the Lord.
Ulitin ka, mga Panginoon. Bigyan at mapagpalang Diyos. Aming napakabait at pinagmamahal na Panginoon Jesus. Isanan pa sa umagang ito, nasama-sama kaming mga anak, dumudulog sa trono ng iyong biyaya at sa kalangitan upang humingi ng kapatawaran sa lahat na aming nagawang mga pagkakamali at mga pagkakasala. Patawarin mo kami, mahal na Panginoon, aming mga pagsasalangsang sa lahat ng iyong mga kautusan. Hindi namin nababantayan aming mga sarili, mga unguarded moments. Hindi namin nababantayan. Tulungan mo kami, mahal na Panginoon. Kailangan ka namin. Yung napakatamis na presensya ang palagi namin inasam-asam. Kaya sa umagang ito, minsanan pa, mahal na Panginoon, ibuhos mo sa aming kaligitnaan ng napakatamis na presensya. Sa pagkalahatang panalangin naming dearly beloved Pastor Will Estrada Almeda, hagihini ang lahat in the mighty name of Jesus, aming sinasaway, madiling lahat ng kasaot, antok kasaot ko si Jesus. Patuloy natin itas ang ating mga kamay. Let us worship the Lord. Hallelujah. Now I see I've turned away from you. My way was easier. Your way was true. Foolish me failed me to follow. I found a wider road, but I lost you. Where are you now that I've lost my way? I know you're here, but I can't see your face. Where do I go? I've gone astray. I need you, Lord. Where are you now? Now I see I've turned away from you. My way was easier. Your way was true. Foolish me failed me to follow. I found a wider road, but I lost you. Where are you?
mercy on me, O God, according to your steadfast love, according to your abundant mercy. Blot out my transgressions. Wash me thoroughly from my iniquities. Cleanse me from my sins. Create in me a clean heart, O God, and put a new and right spirit within me. Cast me not away from thy presence, and take not your Holy Spirit from me. Restore unto me the joy of your salvation, and uphold me with your willing spirit. Where are you now that I've lost mine? I know you're here, but I can't see your face. Where do I go? I've gone astray. I need you, Lord. Where are you now? Where are you now? Where are you now? Praise the Lord, God bless you. Beloved Jesus by this generation choir. Purihin natin malaman. When the trumpet the Lord shall sound, and time shall be no more, and the morning brings eternal bright and fair. When the sea of earth shall gather over the land, when the roll is called up yonder, I'll be there. When the roll is called up yonder, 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 I'll be there. On the bright and cloudly morning, when the day and Christ shall rise, glory of his resurrection share. When his chosen ones shall gather under homes beyond the sky, and the roll is called up yonder, I'll be there. When the roll is called up yonder, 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 I'll be there. Let us labor to the Master from the dawn till setting sun. Let's talk of his wondrous love and gave. When all of his life is over and our work on earth is done, and the roll is called up yonder, I'll be there. When the roll is called up yonder, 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 I'll be there. Standing on the promises of Christ my King, through eternal ages let his praises ring. Glory in the highest I will shout and sing, standing on the promises of God. Standing, standing, standing on the promises of God my Savior. Standing, standing, standing on the promises of God. Standing on the promise that we cannot fail. When the howling storms of doubt and fear assail, when the evil is standing on the promises of God. Standing, standing, standing
standing on the promises of God, my Savior. Standing, standing, standing in the promises of God. Standing on the promises I now can see. Perfect present cleansing in the blood for me. Standing in the liberty where Christ makes free. Standing on the promises of God. Standing, standing, standing on the promises of God, my Savior. Standing, standing, standing on the promises of God. Standing on the promises of Christ the Lord, bound to Him eternally by love's strong cord, overcoming daily with the Spirit's word. Standing on the promises of God. Glory! Standing, standing, standing on the promises of God, my Savior. Standing, standing, standing on the promises of God. Standing on the promises I cannot fall. Listening every moment to the Spirit's call. Resting in my Savior as my all in all. Standing on the promises of God. Standing, standing, standing on the promises of God, my Savior. Standing, standing, standing on the promises of God. Oh, so ever surely mean it me, surely mean it me, oh, surely mean it me. Oh, so ever surely mean it me, oh, so ever mean it me. I am happy today and the sun shines bright, the clouds have been rolled away. For the Savior said, whosoever will be, come with Him to stay. Oh, so ever surely mean it me, oh, surely mean it me, oh, surely mean it me. Oh, so ever surely mean it me, oh, so ever mean it me. All my hopes have been raised, of His praise, His glory has filled my soul. I believe up the sin and free, His blood has made me whole. Oh, so ever surely meant it be, oh, surely meant it be, oh, surely meant it be. Oh, so ever surely meant it be, oh, so ever meant it be. Oh, what wondrous love, oh, what grace divine, Jesus, you died for me. I was lost in sin, for the world I paid, but now I am set free. Glory! Oh, whosoever surely meant it be, oh, surely meant it be, oh, surely meant it be. Oh, so ever meant it be, oh, so ever meant it be. When we all get together, what a day of rejoicing that will be. When we all sing Jesus, we'll sing and shout the victory. Sing the wondrous love of Jesus, sing His mercy and His grace. In the mansion bright and blazing, He'll prepare for us a place. We all get to heaven. What a day of rejoicing that will be. When we all say Jesus, we'll sing and shout the victory. We will reach pathway till we breathe the sky. But when troubling days are over, not a shadow, not a sign, all get to heaven. What a day of rejoicing that will be. When we all say Jesus,
Well, sing and shout the victory. Let us be them true and faithful, trusting, serving every day. Just one glimpse of Him in glory. Well, He toils of life repay. If we all get to heaven, what a day of rejoicing that will be. When we all say Jesus, well, sing and shout a victory. In my life there rings a melody, there rings a melody with heaven's harmony. In my life there rings a melody, there rings a melody of love. In my life there rings a melody, there rings a melody, there heaven's harmony. Oh, in my life there rings a melody, there rings a melody of love. Oh, deeper, deeper, deeper when I pray, when I pray. Higher, higher, higher every day, every day. And wiser, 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 blessed Lord, in the praise You's holy word. Oh, deeper, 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 yet I pray, yet I pray. Oh, higher, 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 every day, every day. Oh, wiser, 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 blessed Lord, in His praise You's holy word. Oh, deeper, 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 yet I pray, yet I pray. And higher, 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 every day, every day. And wiser, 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 blessed Lord, in the praise You's holy word. Hallelujah, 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 hallelujah. Palakpakan po natin ang ating malapay ng Jesus, maminamahal. Everybody shout, praise the Lord! Purihin ang ating malapay noon at medyo ginigising lang po ng ibang lingkod tayo maminamahal dahil medyo pati yung ating pagpupuri nagwiwindang-windang na at tayong naman ay nandito sa ating overnight prayer. So, pilitin po natin na ating matanganan o ating mapagtagumpayan ang buong magdamag dahil tayo ngay nagpupuyat at ang katumbas nga dito maminamahal, sabi nga ng ating dearly beloved Evangelist Pastor Wildy Estrada Almeda, ang kapangyarihan mong matanggap ay 3 araw na pag-aayuno. Amen? Amen? Kung hindi mo tutulugan, pero kung mula nung dumating tayo, tulog na tayo, abay ibang usapan po yun, maminamahal. Kaya itong nalalabing oras ay atin pong ilaan para atin na pong pakinggan ang lahat pa ng mga natitirang yugto ng ating pananambahan. Amen? Pag sinabing overnight prayer, tayo po'y nagpupuyat, maminamahal. Itong pagpupuyat na ito ay inuutos ng ating mahal na Panginoon dahil hindi natin alam kailan siya magbabalik. It's either in the morning, at midnight, amen? Amen? In the afternoon, o maaari pong nandyan sa, sabi nga, sa port watch. Itong port watch, maminamahal, ito pong huling oras na ito, mula alas 4 hanggang alas 6. At natin na po ito na pag-aralan, kaya atin po talagang pagsikapan. Isang mapagpalang umaga ang aking pinapaabot sa lahat ng ating minamahal, iniibig ng mga kapatiran, ating kapiling sa umagang ito, dito po sa outreach ng San Carlos City, Pangasinan. Amen. Palakpakan muna natin ang ating mahal na Panginoon. Pagpalain po tayo ng ating Diyos na buhay. God bless you po, ating beloved Jesus Finest Generation Choir at sa ating mga instrumentalist. At atin pong pinapabot ang pagbati na may pagmamahal sa ating dearly beloved and honorable pastor, Wildy Estrada Almeda, and we always remember and cherish the blessed memories and teachings ng ating beloved Mama Dear, Assistant Pastor Lina C. Almeda, at sa kanilang butihing mga anak, mga apo at mga manugang, at ganun din sa ating mga pastoral workers, beloved elders, at sa ating minamahal iniibig ng mga webcast viewers sa YouTube at Facebook. Ngunit ang pinakamataas sa papuri, pagsamba, paglulakati ay ating ipinapaabot sa ating nag-iisang Diyos, ang ating napakabait at pinakamamahal na Panginoong Jesucristo. Praise the Lord. Talking about giving our tithes and offering, maminamahal, it involves, ito po ay talagang maraming aspeto na dapat po nating isalang-alang na pag-uusapan. Dahil maraming mga Kristiyano na binabaliwala ito, kaya iba po yung ating kasama kapag Miyerkules, iba rin ang ating kasama pag Biyernes, at iba rin ang ating mga kasama pag Linggo. Ibig sabihin, hindi sila consistent.
Ang tanong doon, maminamahal, ba't nagbibigay naman? Bakit talagang iba yung nakatuka ng Miyerkules, iba yung nag-overnight, iba yung linggo? Alam niyo po, itong pagbibigay na ito ng ating kasampung bahagi at handog, maminamahal, ay talagang bunga ito ng Espiritu Santo na ating inaasam-asam sa tuwing tayo po'y nagkakatipon. At kinakailangang aralin ito at paniwalaan, amen, amen, dahil kung hindi maminamahal, paulit-ulit man itong ipaliwanag, yun lamang nakikinig at gumagawa ang pinagpapala. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Dito po sa aklat ng San Mateo, Kabanatang 7, talatang 9 hanggang 11, ganito po ang ating nababasa. O anong tao sa inyo ang kung siya'y hingan ng tinapay ng kanyang anak, ay bato ang ibibigay? O kung hingan siya ng isda, ay bibigyan niya ng ahas? Kung kayo nga, bagaman masama, ay marunong mangagbigay ng mabubuting kaloob sa inyong mga anak, gaano pa kaya ang inyong Ama na nasa langit na nagbibigay ng mabubuting bagay sa mga nagsisihingi sa Kanya? Palakpakan muna natin ang ating mahal na Panginoon. Bakit ang ating binasa ay para yatang malayo sa tema ng pagbibigay? Alam niyo, maminamahal, ito pong binasa nating talata ay halimbawa ito na sa isang pamilya, bilang ama, bilang ina, nakita naman natin kung humihingi yung ating mga anak, kung anong ating binibigay. Ito yung ginawang halimbawa dito sa talata nating binasa. Unang-unang sabi rito, maminamahal, mayroon bang mga magulang na kapag humihingi ang kanilang anak, maminamahal, ng mabuting kaloob, o humingi ito, maminamahal, ng unang-una, sinabi tinapay, pagkatapos hindi na ibibigay, ang kanyang ibibigay, bato? Kapag ito'y humihingi, maminamahal, hallelujah, ng sinabi rito, isda, bibigyan ba niya ng ahas? Wala yatang magulang na magbibigay ng ganon. Amen. Palakpakan muna natin ng ating mahal na Panginoon. Ang sabi ng Biblia, gaano pa daw kung ang ating mahal na Panginoon, alisin na natin yan daw. Gaano pa kaya kung ang mahal na Panginoon ang ating hingan? Bibigyan kaya tayo ng mga hindi magagandang bagay? Yung kahirapan, yung karamdaman, yung mga problema, yung mga suliranin? Amen? Mayroon pong ibig sabihin dito, maminamahal, ng ating mahal na Panginoon. Minsan na mga Kristiyano, kahit alam na nila ang pagbibigay ay susi ng pagpapala, binabaliwala nila. Nag-uutos ang mahal na Panginoon na humingi ka. Hihingi tayo. Hihingi tayo ng trabaho para, mahal na Panginoon, mabuhay ang pamilya ko at ako'y makapagbibigay ng mga party mo. Lahat ng aking mga masumpungan, mayroon kang kabahagi palagi, ibibigay ko ang para sa iyo. Ang maraming Kristiyano ngayon, maminamahal, kapag humihingi, sabi nga rito, humihingi lang na akala mo, bali walang paghingi, parang wala bang kwenta. Amen? Mayroon pong humihingi daw na they are begging. Yung bang talagang tao sa puso. Yung nagsusumamo. Amen? Mahal na Panginoon, ibig kong magamit sa iyong banal na ubasan sa parte ng pagbibigay. Kaya tulungan mo ako. Yung hindi po hingi na kumbaga nagdidiman pa, mahal na Panginoon, bigyan mo ko ng maayos na trabaho dahil kapag nagtrabaho na ako, makapagbigay naman ako sa iyo. Para bang akala mo ang mahal na Panginoon ay pari-pari lang? Ang sabi rito, maminamahal, alalahanin natin na kinakailangan bilang mga magulang, minsan maminamahal ang ating mga anak kapag hindi marunong yan maglambing, kapag hingi lang ng hingi yan na hindi inaayos yung kanyang paghingi, lalo na maraming bayaran, maraming gastusan, abay hindi papansinin yan ng mga magulang. Palakpakan muna natin ang ating mahal na Panginoon. Ganon din ang ating mahal na Panginoon. Bagamat mayaman siyang Diyos, lahat ay kaya nang ibibigay,
Pero ang hinihingi mo ay para lang sa iyong luxurious life. Amen. Kapag nakasumpong ka ng biyaya, nakalimutan mo na yung parte ng mahal na Panginoon at una mo nang binibili, cellphone, mga palamuti sa sarili mo, lahat ng kailangan mo, bayarin, lahat. Inuuna mo lahat. Eh, yun mo minamahal ang isang problema sa isang Kristiyano. Palakpakan muna natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Kapag tayo daw maminamahal ay humihingi, nagsusumamo ka, tao sa puso, may sinseridad. Amen. Amen. Tulad daw po ang minamahal ang paghingi ng isang bata. Ang bata maminamahal kapag kailangan talaga niya, minsan ang mga magulang sinasayawan, inaatik-atikan, amen. Talagang ikaw talaga'y, kumbaga sa kumbinsido na yung anak mo talaga'y kailangan niya yung kanyang hinihingi. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. At kapag daw tayo ay humingi, kinakailangan daw na mayroong pananampalataya na paghingi. Hindi yung parabagang humingi ka nga, pero yun ang sinasabi ko, parang baliwala lang, lipad hangin, parang walang kwenta na paghingi. Ang gusto ng ating mahal na Panginoon ay yung humingi ka na may kasamang pananampalataya. Ano ba yung pananampalataya? Alam po natin yan. Kapanatagan ng mga bagay na hindi mo nakikita, ngunit inyong pinaniniwalaan, natanggapin ninyo yung inyong hinihingi, ibibigay yan ng mahal na Panginoon. Amen? Amen? Everybody shout, praise the Lord! Lalo na kapag ito ay like child faith na paghingi. Katulad ng isang bata, may kasamang paglalambing. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Kaya nga ang sabi rito, ating itaas ang basa sa 7 at 8 sa Matthew Kabanatang 7. Sinabi rito, magsihingi kayo at kayo bibigyan. Magsihanap kayo at kayo mga kasumpong. Tumuktok kayo at kayo'y bubuksan. Sapagkat ang bawat humihingi ay tumatanggap at ang humahanap ay makasusumpong at ang tumutuktok ay binubuksan. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Wala pong pagtanggi ang ating mahal na Panginoon. At para po tayo talaga ay pakikinggan ng mahal na Panginoon sa ating inihingi, na gusto nating pagpalain tayo, maminamahal, lakipan daw po natin ito ng sinseridad. Amen. Lakipan daw po natin ito ng katulad ng bata na pananampalataya, na kapag ito ay hindi mabibigyan, minsan nagtatampo yung bata. Pero tayo, huwag tayong magtampo sa mahal na Panginoon. Amen. Amen. Everybody shout, praise the Lord. Antayin natin kung anong ibabalik naman, kailan ibibigay ng mahal na Panginoon, kung ano po ang kaparaanan niya na siya'y magbabalik sa ating katapatan, dahil maraming bagay po ang pagbabalik ng ating mahal na Panginoon. Nakita naman ninyo, narinig naman natin yung mga patutuo. Tingnan niyo po yung mga patutuo ng mga kapatid natin. Dahil sila'y talagang may pananampalataya habang sila'y nagbibigay, sila maminamahal ay nagbibigay maminamahal na talagang sincero at hindi lamang palipad hangin. Ang sabi po maminamahal ng mga patutuo nila, tingnan niyo po, madidisgrasya na, pero ang pag-iingat ng malapain nandoon, nagpapauna sa mga anghel. Amen. Amen. Yun pong mga matatabunan na ng rumaragasa na flood flow, hindi biro po yan, matatabunan ka talaga kung talagang oras mo na, pero nagpipigil ang mahal na Panginoon na gumawa ng mga paraanan. Mga anghel ang nagpipigil diyan at iniingatan ang kanyang mga anak. Yun po yung binabalik ng mahal na Panginoon sa atin. Bagamat hindi yan binabalik in terms of money, pero yung kalusugan mo, kalakasan mo, yung proteksyon sa'yo, mababangga ka na, nakasakay ka sa bus, nakasakay ka ng sarili mong sasakyan, iniingatan ka ng mahal na Panginoon. Amen? Bunga yan ng iyong pagtatapat. Ang Diyos ay nag-iingat sa iyo. Ang lahat ay nagkaroon na ng karamdaman, nagkakubid na, pero ikaw, kahabagan ng mahal na Panginoon, iniingatan, nagkakubid man, pinagagaling, karakadaka. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Kaya, dapat nating ikonsidera itong mga bagay na ito, maminamahal. Talagang maliwanag po itong mga salitang ito na dapat intindihin ng mga Kristiyano. Amen.
Dahil lagi nga tayong nakakarinig na magbigay ka lang tapos ikay pagpapalain. Dahil pangako yan naman ng Panginoon. Marami na pong nagtatanong, nagsasabi, ibigay naman ako ng bigay, ba't hindi ako pinagpapala? Ang tanong po dito, tama bang pagbibigay? Mayroon pong panuntunan, mayroon pong pamantayan. Amen. Ang hinihiling ng ating mahal na Panginoon, sinabi po ng Malakay, chapter 3, verse 8 and 9, tayo daw ay magnanakaw kung hindi tayo nagbibigay ng ikasampung bahagi at handog. Dalawa po, hindi po ikasampung bahagi lamang, hindi po handog lamang. Kaya hindi na po pwede yung bunot ka lang ng bunot. Kung anong mabubunot, kung kumakalansing yan, ibibigay mo. Dahil mayroon ng panuntunan, mayroon ng pamantayan. Kapag ikaw ay kumikita ng gaano man kalaki, gaano man kaliit, ang 20% po diyan para sa gawain ng malapayan. Pag-aari yan ng ating malapanginoon. Palakpakan muna natin ang ating Diyos na buhay. Wag tayo pong mag-alinlangan, wag tayo pong magdadalawang isip dahil hindi po sa Diyos ang pag-aalinlangan at pagdadalawang isip. Amen. Amen. Minsan natutukso ka, gamitin mo muna. Napakaliit ng alang ng ibinibigay mo dahil 20% lang. Porya doon sa nagbibigay na ng 30%, 40%, kalahati na. Pero ikaw hindi pa nga naabot yung pamantayan na 20%, nangihinayang na. Amen? Amen? Praise the Lord. Praise the Lord. Dapat bang minamahal, huwag tayong manghinayang. Dahil hindi naman ibang tao ang makinabang kung nagbibigay siya ng may katapatan. Ikaw naman na nagbibigay ng may katapatan, ang aani. Siyempre po, ikaw na nagtatanim, iba ba naman talaga mag-aani. Ang pagbibigay ng ikasampung bahagi tandog na may katapatan ay pagtatanim po yan. Pagdideposito po yan ng mga kayamanan mo sa langit. Amen. Amen. Anytime, sabi nga ng ating napapakinggan, anytime pwede kang mag-withdraw. Withdraw ka ng withdraw, talagang ibibigay sa iyo ng Panginoon. Paano ka mag-withdraw? Tingnan niyo po yung mga Kristiyano na mga matatapat. Nagbibigay ng ikasampung bahagi tandog na may katapatan. Isang luhod lang, mahal na Panginoon, mayroon akong malaking problema. Yung aking trabaho ay medyo hindi maayos. Tulungan mo ako. Dahil matapat ka, gagawa ng paraan ng mahal na Panginoon para yung trabaho mo maayos. Amen. Negosyo mo maayos. Mahina na ang kita, mahal na Panginoon ang gagawa ng paraan para talagang itataas at iaangat yung pagninegosyo mo, paghahanap buhay mo. Pangingimpliyo mo, palakpakan po natin ng ating malapayan, hindi ka na natili doon sa ibaba. Kung hindi mo ginagawa yung pagbibigay ng may katapatan, hindi lamang ilalagay ka sa baba, mawawala at mawawala ka pa unti-unti. Dahil ang ibig ng mahal na Panginoon sa atin, para wag tayong mawala, magbigay tayo ng may katapatan dahil may kaugnayan po yan sa ating kaligtasan. Sa totoo lang po, maliwanag yung 3 John 1:2, Beloved, I wish above all things that thou mayest prosper and be in health, even as thy soul prospereth. Triple blessing matatanggap mo. Amen. Amen. Kapag hindi ka magbigay, iniisip mo lang, magbibigay na naman, mawawala na naman ako. Sino may sabing mawawalan ka? Yung ibinibigay mo, hindi mo pag-aariyan ng mahal na Panginoon. Amen. Amen. Paano ka mawalan? Mawawalan ka talaga dahil hindi ka nagbibigay. Bakit yung mga basurira natin mga kapatiran sa Metro Manila, nagtanda sila, tinatandaan nila, ginagawa nila yung kanilang pinikikinggan. Pabalik-balik na lang sila sa Amerika. Pabalik-balik na lang sila sa London. Nagpapala ang ating mahal na Panginoon. Amen. Amen. Praise the Lord. Kung tayo po minamahal ay talagang hindi kumbinsido dito, ibig sabihin, hindi ka pa kumbinsido na ikaw ay akyat sa langit. Yung ating mahal na kapatid, minamahal diyan sa Butuan City, talagang kumbinsido siya pagkaligtas niya. Kaya nga, lagi nating naririnig niyo yung pangangaral na may naunang nahuhuli, may nahuhuling nauuna na. Dahil yung ating kapatid doon, minamahal, hindi na siya bumili ng gamot. Yung pera niya ay ibinigay na lang sa gawain ng mahal na Panginoon. Dahil mayroon siyang pananampalataya, amen,
hinihingi niya sa ating mahal na Panginoon na pagagalingin siya, nagtaka yung kanyang mga loved ones, kanyang mga anak na nagbibigay ng maintenance niya. Wala na siyang maintenance dahil nasumpungan daw niyang pinakamagaling na manggagamot ang ating mahal na Panginoon. Totoo naman. Sinabi mismo ng mahal na Panginoon, I will rebuke all the devourer for your sake. Amen? Amen? Ibig sabihin, pag nire-rebuke ng mahal na Panginoon, mayroon bang manatiling mga karamdaman sa katawan mo? Kahirapan? Wala. Dahil kayang-kaya ng Diyos. Suplayan ang iyong pangangailangan. Sa pisikal na katawan, palusugin ka. Bulsa mo, pakapalin. Lahat, paminamahal na kailangan mo, idaragdag ng ating Diyos na buhay. Palakpakan natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya, kinakailangan po, maminamahal na tayo, magre-response na po rito. Para ang ating pong pagsamba, hindi na pawindang-windang. Makikita ngayong Biyernes, sa susunod na Biyernes, wala na. Makikita ngayong Miyerkules, sa sunod na Miyerkules, wala na. Linggo na lang. Minsan, hindi na makikita sa linggo. Holy Supper na lang. Minsan, hindi na makikita sa Holy Supper. Anniversaries na lang. Mga special occasion na lang. Aba, maminamahal, hindi lumalamig ang impyerno. At yan ang bunga ng ating pagbibigay na hindi tayo matapat. Pero kung matapat ka, maminamahal, kayang-kaya ng Diyos punuan ang iyong pangangailangan. Gagawin kang ulo, hindi ka gawing buntot. Amen. Sisiksikin, liligligin, apawan ka na masaganang pagpapala. O vertikan ka pa ng mga pagpapala. Kayo mga kapatid natin na pinagpapala, sabi nila maminamahal, bonus na lang sa amin. Ang mahalaga sa amin, naintindihan namin na kapag nagtapat ka, nagbigay ka ng may katapatan, ang Diyos nang bahala sa amin. Amen? Amen? Praise the Lord! Nakalagpas na tayo ng 4 na taon na pandemic. May panibago namang pandemic darating. Paano kaya kung hindi tayo naging matapat? Baka sa susunod, tatamaan ka na ng pandemic na yan. Kaya, tuloy-tuloy, maging consistent tayo. Huwag nating bawasan. Dagdagan pa natin. Yung ating in-explain last Sunday, maminamahal, na kinakailangan sobra-sobra pa, higit pa sa sapat. Dahil ang ating Diyos ay higit sa sapat pag nagbibigay. Ibinabalik niya sa atin kung paano tayo maging matapat sa ating pagbibigay. Hindi yan tao. Diyos yan na nagmamay-ari ng langit at lupa. Lahat paminamahal. Sabi nga niya, ang pilak at ginto ay akin. Amen. Amen. Kaya niyang magpayaman at kaya rin niyang magpadukha. Kaya kinakailangan maminamahal, sundin na natin. Consistent. Tuloy-tuloy. Hindi po, ngayon hindi nagtapat, bukas magtapat. Hindi na magtapat, bukas magtapat. Huwag tayong manghinayang, panghihinayang yan. Ang panghinayang ay hindi sa Diyos. Kaya mula ngayon maminamahal, tandaan po natin palagi, kailan pa tayo mag-umpisa. Dapat, kung narinig mo ngayon ang panawagan, sabi nga rito maminamahal, hallelujah, sa ating pong binasang unang mga talata, kapag tumutok-tok ka, bubuksan ka na malapit, pag humingi ka, bibigyan ka. Amen? Amen? Praise the Lord! Yung problema natin, maminamahal, minsan iniisip natin, alam naman na malapay yung pangailangan ko, kahit hindi na ako hihingi, kinakailangan pa rin natin, maminamahal na humingi. Dahil, ano ang prueba? Dahil ba kailangan mo, magantay na lang tayo para tayo siwang tamad. Amen? Nganganga na lang, abutin na lang yung bayabas, nganganga na lang, inaantay na mahulog. Hindi na pinipitas ang bayabas. Kinakailangan naman pitasin niya. Gumawa naman siya. Amen? Kaya gawin na po natin ngayon karakadaka. Mag-umpisa tayo. Narinig mo ngayon, nakumbinsi ka, umpisahan mo ang pagiging matapat. At kung ikaw man ay nakahiram, ang sabi ng banal na kasulatan, dadagdagan mo pa ng another 5% yan. Kung hindi ka pa nga naging matapat sa pagbibigyan ng kabutandog, babawasan mo pa, ang dami mo ng utang. Amen. Kaya tuloy, nagre-reflect sa atin. Hangkit tayo rin ay maraming utang. May utang ka sa mahal na Panginoon, ngayon may utang ka pa kay Bombay. May utang ka pa para mabuhay ka. Bakit? Dahil inuutangan mo ang mahal na Panginoon eh. Hindi natin mauutakan ang mahal na Panginoon. Kitang-kita ng ating Diyos na buhay. Sa lahat ng ating mga tinatangkilik, lahat ng ating mga tinatanggap, may kaparte po. 10 bahagi tandog, ibigay mo para pagpalain ka, pasaganain tayo ng ating mahal na Panginoon. Narito po
ating beloved Elder Brother Saldi de Guzman upang ipanalangin na po ang ating pagkakaloob. Yan ba paspasan ng ating mahal na Panginoon? Praise the Lord. Hallelujah.